Bienvenidos a Madrid. ¡Eso no! We are here. No confiaron, pero mira, no. Llego con los míos y la grada explota. Le di la razón al que me quiso ver bien. No soñé en mi habitación y ahora primera me ven. No te hablo del avión, vine por mi cinturón. Voy a hacer que recuerden mi nombre.
again, what is up, ladies and gentlemen? Welcome nga pala sa VALORANT Challengers SEA. Kami nga pala the mods at your service. And of course, ayaw nung mic ko, bes. Ayaw niya, nakausap ako, no? Kailangan ko pa siyang hawakan. Biglang bumaba. Oh? Yup. Yeah. And with that, no, kita na nga naman natin, syempre, andito lahat ng mga players nga natin, like what you've said sa Southeast Asia. Syempre, nandito rin yung mga tropa nga natin from the Philippines as well. Nandito ang Kadiliman, nandito rin ang NAOS, and syempre, ang Oasis Gaming. Well, yung ibang team nga natin dito, syempre, nakapasok din last year pa dun sa ating Premier Qualifiers. And with that, Bessie, syempre, save the best for last kasi balita ko yung NAOS Esports, last game later on. And kahit ano-ano pang mga channels, gusto nyo kami nilanood, big shoutouts nga pala. Ay, follow na rin si Taylor kung gusto nyo, ito na rin siya. Pero yun no, pagdating nga dito, Bessie, no, I mean, syempre, to the fact na the best of the best nga ng mga challengers teams ngayon maglalaban nga dito, of course, this is literally way back, siguro, 3 years ago or 4 years ago noong 2021, 2022 kasi ito yung format nga back then. Nagsisimula tayo sa Challengers PH at pagkatapos naman nun, merong VCT then pagkatapos nga nun, Bessie, darating pa tayo dun sa panahon na magkakaroon pa nga ng LCQ, di ba? Pero ngayon, wala na. Pero syempre, with this, sa stage 2, sa susunod, siguro mga sa next 2 months, doon yung chance na makapasok nga ng mga teams nga natin from Challengers, makakalaban nga nila yung mga franchise teams sa Pacific, or not just that, syempre, malay mo, meron pa chance na makapunta pa sa Champions. Pero yun nga, Bessie, check muna natin kung ano ba yung format nga ngayon dito sa VALORANT Challengers Southeast Asia. Hi, hello. Hi guys. I was just grabbing some snacks. What did I miss? VCT Challengers SEA 2026. Of course I know about that. Chat, y'all can't possibly think that I would miss the news on VCT Challengers SEA 2026, right? No, why won't you guys believe me? Okay, you know what? Let me convince you by explaining about the tournament format. Welcome to VCT Challengers Southeast Asia 2026, where rising contenders battle for their path to champions. Here is everything that you need to know. In 2026, VCT Challengers SEA features 2 splits, Split 1 and Split 2, running from January through July. The journey begins with 5 open qualifiers across the region: Indonesia, Thailand, Vietnam, Philippines, and the rest of SEA. From each qualifier, the top 8 teams will secure their place in the regional tournament. The top 4 teams from Split 1 regional tournaments will automatically retain their spot in Split 2 regional tournaments, while the bottom 4 teams will have to return to the open qualifiers. This brings us one step closer to discovering Southeast Asia's next great challenger. Wow, so many qualifiers and even more teams fighting to become challengers this year. But hold on, we're just getting started. Let's keep on going. The 8 teams will continue their path in the regional tournaments with a double elimination format. The top 2 teams from each regional tournaments and top 2 teams from Premier will advance to VCT Challengers SEA 2026, making it 12 teams in total. There are 2 phases in VCT Challengers SEA, group stage and playoffs. In group stage, each team will compete in a group stage format, 4 groups of 3, where they will face each team in their group once. In the event of a 3-way tie, map and round differential will be used to determine which team takes the first place and advances. The remaining 2 teams will then do a tiebreaker match to determine second place and who advances. Every match matters. Only the first and second place teams move on to the playoffs, while third place is eliminated.
This season marks our biggest year yet, with more matches, more competition, and even more high-stakes moments. Hey, you're hearing all of this from me for the first time, right? Well, there are still a few surprises in store. The 8 teams that qualify for the playoff will go through a double elimination format where the best team will claim the title. And now, here's the big announcement you've been waiting for. The champions of Split 2 will secure a place in VCT Pacific Stage 2 play-ins. Meanwhile, the runner-up and the team with the highest total of Challengers points across Split 1 and Split 2 will earn another opportunity through the last chance qualifier. It's gonna be a long, long journey. So what are you waiting for? This is your path to champions. Where's my phone? Oh! Yun nga. Yup. And syempre, which is apparently yung Southeast Asia group stage nga, no? Pagkatapos naman ng Southeast Asia playoffs. Tulad nga ng sabi nga ni Lavandula, dalawa lang yung mag-a-advance nga sa ating mga group stage papunta nga sa ating playoffs, which is apparently double elimination. And ayun, I mean, if ever gonna check out din, Bessie, no? Malaki rin yung mga pinaglalabanan nga nila dito na pera. Kasi balita ko meron $50,000 at kung ano-ano pa. At lalong-lalo na, yung top 4 teams nga natin ngayong Split 1, syempre mapupunta sa regional tournaments. And yung bottom 4 teams is mapupunta sa open qualifiers. Ito yung nangyari back then nung nung Challengers PH. Ito yon. Yung top 4 teams natin sa Challenger PH is napunta sa regional tournaments at yung bottom 4 babalik ulit sila sa open qualifiers wherein lalabanan nila yung hundreds and hundreds of teams para makapasok ulit dito sa ating groups. Oo, hindi, Bessie. Last year, nag-LCQ rin tayo sa Pilipinas in 2023 yun. 2023. So, nangyari pa yun sa Pilipinas so far. Pero pagpasok nga dito, syempre, meron din tayo mga point format as well. Wherein, pag papunta naman sa playoff, syempre, madadagdagan ka ng mga puntos para syempre makapunta ka rin sa last chance qualifier. Ito yung mga pinaglalabanan nga natin mga tropa para din talaga maramdaman natin kung ano ba yung feeling in order for you na makapunta rin sa champion. And pagdating dito, best, I mean, sa totoo lang, sobrang exciting din eh. Kasi napakadaming bagong teams, napakadaming lumang teams. Kasi yung first na ikakas natin ngayon na team, I mean, pinaglumahan na to ng panahon. Fancy. Yup. Yeah. Actually, napakadaming team sa totoo lang eh. I mean, tinan mo naman, Bessie, hindi tayo nilulubayan. Andito ang 4 Shurima. At alam mo naman, ang Shurima 4, prismatic augment yan. Alam mo naman, Bessie, alam mo naman, pag prismatic augment, malakas, di ba, pag nabuo mo. At tignan natin, di ba, at saka Shurima 4, napakahirap buuin yan. Kasi dapat buuin mo si Renekton. Sino pa ba? Madami pa. Si Serat.
Si Nasus at saka sino yung isa? Nakalimutan ko na pero yun na nga yun. Sa totoo lang, pagpasok naman dito syempre para sa group stage naman, of course, andyan ang Boom Esports NAOS. Ang rival din andyan, Group B, Group C, Group D. Isang group, andun yung isang Pinoy team. Group C, Group A, and Group D ang kailangan nating panoorin, Bessie. NAOS, Kadiliman, and Oasis Gaming. Group of death ko. Kung nasa ng Boom Esports, best. Oo. Kung nasa din na, sa totoo lang. Kasi, syempre, manalakas yun eh. So, kabahan na lang din talaga yung isang kalaban nga dito ng NAOS Esports. Pero yun na nga, no, I mean, pagdating nga dito ngayon sa tournament na nga to, syempre, path to champions, a path para makalaban nga natin yung mga kuya. Well, if ever naman din pag-uusapan din naman natin, itong si Papi Chulo nga, no, ng NAOS Esports, of course, nagkaroon na siya ng glimpse kung ano ba yung pakiramdam na makipaglaro nga doon sa mga players nga natin sa Pacific wherein sa global esports nga siya back then. Boom Esports as well. So pag dating naman dito, best, I mean, sobrang nakakagulat lang din eh. Kasi sino ba talaga ang magcha-champion ngayon? Of course, tatlo lang iisipin natin, Bessie. Kadiliman, Oasis o NAOS. Doon lang tayo mamimili. Yep. Bessie, eto na. Sobrang tagal na natin ito nakakasa dito si Yes I Can, si Frizio, Nia, Twilight, together with Bukute as well. And for the fact naman nga na sa mga kani-kanilang mga region, syempre, ito yung mga pinakamalakas nga na team no Fancy United Esports, of course. It's been probably long time na nga sila nakikita all the way from Vietnam and syempre from 555 as well. Kumbaga pagdating nga dito ngayon sa mga games na nga to, si Yes I Can, Bessie, kung napapansin mo since 2022, nandito na to sa Fancy United Esports. Hindi na nawala tong player na nga to pagdating nga dito. And the fact na nung Asia Pacific Predator League, Bessie, nakalaban nila ang Boom Esports. Andun ako mismo sa India. Sila yung nag-champion doon 2-0. Mm-hmm. Yep. Yeah. Kasi sa totoo lang itong mga Thai teams na nga to, sobrang tagal na nga rin talaga natin nakakasama, no? To the fact na tinawag nga natin silang FPS country back din in 2021, di ba? Oo, yun na nga, nag-masters na nga sa Bangkok. Masarap ang buhay sa Bangkok, ladies and gentlemen. Masaya. Masaya kami ni Taylor doon kasi syempre nakasama namin si Tens. Sila pa nun. Sila pa nun eh. Mm-hmm. Yep. For Shurima ka? Seryoso? Alam mo kung sino ako? Alam mo ba kung saan ako? Sa alter ego ko. Alam mo kung bakit?
andon si Sovano, andon si Parscofield. Dalawang Pinoy ang nasa alter ego, ladies and gentlemen. Ito ganito kalakas yung mga Pinoy, mga tol kasi syempre, kasi kung napapansin nyo, yung prod namin, taga doon sila, kung nasan yung alter ego. Wala ini-import lang tayo Wala kasi. Bakit meron pa tayo ini-import na galing sa kanila? Wala. Pero, exactly. Pero yung alter ego, Bessie, ando pa si Ray 4C. Nakasama natin yun doon, wala na. Tsaka si Lemmy Moore as well. Kumbaga, super familiar names. And if ever, kung mapupunta man sa Grand Finals itong alter ego, automatically, binuhat sila ng mga Pinoy. Matik na yun. Yeah? Yeah, it's like 2021 all over again. Wow, walang bagong mapa. Pearl Haven split yeah. I mean, yeah. Ayoko nun. Oo. Yeah, sobrang exciting na nga rin talaga, Bessie. Pero syempre, if ever kami, ano ba yung ipe-predict nga namin? So these are our predictions, ladies and gentlemen. For the side naman kay Vil FCY. For the side of Taylor, we have Fancy United Esports as well. Sa kadahilan ng sobrang taga na rin talaga ng organization nito, mas kilala namin to comparing sa 555. And syempre, ito lang Bessie, tandaan mo, we need to conserve our energies. This is a 3-series day for us. And, utang na loob, 2-0 nyo. Yun lang yan, men. 2-0. Please. Yeah? Wala pa. Yep. And pagdating naman dito, to be honest, ang pinaka-crucial lang, magdasal kayo na sana manalo yung mga Pinoy team sa first games nila. Yun na lang yun, men. Legit. Kasi pag natalo sila, wala, kakabahan na yun. Kasi they only have 2 matches. Yun lang yun, men. 2 matches for the group stage. They waited, they battled it out sa mga challengers, sa mga sarili-sarili nilang bansa. Tapos they only have 2 matches to prove themselves for them to advance in the playoffs. That's it. And you really need to make your games count nga talaga, Bessie, pagdating nga dito. Pero kung ikaw, sa tingin mo, I mean, pagdating naman dito nga sa mga tropa nga sa 555, syempre, hello nga po pala, yung nasa top right, parang nasa CR. Hindi, joke. Chill lang. Ayun na. Ay. Yeah. Malakas kumbaga pagdating nga dito sa Fancy United Esports, if ever gonna play Teho in this map right now, in terms of AOE, area of effect, talagang sobrang lawak din talaga na mahuhuli nga nito. The fact that you have that Brimstone as well, Bes, attacking with this kind of composition, men, isipin mo, yung map control na magagawa ng Fancy United Esports nga pagdating nga dito sa mapa na to. Pero, in terms of global control, andyan din naman yung 555 together with that Astra. Pero I want to talk about Fancy United Esports
Esports. Yung last game nga nilalaro nga nila na internationally ng Asia Pacific Predator League sa India. I've witnessed it live na Fancy United Esports destroyed Boom Esports doon. And the fact that Boom Esports, nandito rin. Kumbaga talagang iisa yun sa mga maps nga talaga na pwede nga natin makita. And the fact that Waves Gaming and NAOS nandun din sa tournament na yun, sadly nahulog sila. Pero going back here in this game, Fancy United Esports is the team that is likely to be the winner. Yeah. Sobrang interesting, Bessie. And yung mga nasa TikTok, boss, naririnig ko yung concern nyo. Miski ako, Bes, alam mo ba, nagdodoble boses ko? Oo, legit, man. Nagdodoble. Pwede pa-chat ka kay Idol, Bes. Thank you. Pero yun na nga pagdating nga dito ngayon, again, Zach right now, pero yung mga nanostorm grenades nga dito in order for them not to get this plant bomb going on in Twilight. Gonna catch one. Yes, I can again instead. But now, FCY destroying 5-5-5 right off the bat. Kennedy, the only man remaining on a 1v4. Paano nga nagagawin ito mga tropa? Kennedy, mawawala siya. At yun na nga, 1-0 already, and Fancy United Esports will get it. Zero right here. And the Teo already picking up 3 kills. Immediately, syempre, meron na tayong 3 ultimate orbs na pwedeng makuha para sa kanya. But here on round 2, syempre, Fancy United, they have the upper hand when it comes to the guns. And pagdating naman dito, isipin nyo naman, di ba? Pag ako tumawa ng isang iisipin nyo, na. Kasi nga, syempre, may echo, di ba? Try natin. Di ba? Yun na yun, man. Yun na yun. Once again, shoutouts nga pala sa mga nanonood live on stream. Huwag kang magalala, inaayos na ni Derek yung lahat nga ng mga pwedeng ayusin. Wala kami magagawa dyan, boss, kasi nga nagkakast kami. Pero, Hindi na namin trabaho yun. Pasensya na. Hindi na namin trabaho yan, man. I mean, ang sarap sa feeling kasi syempre, ako lang yung naririnig nyo. Si Taylor. Oo nga, hindi nyo naririnig yung sinasabi ko the entire time. Buti naman. Sige, Bes. Kung meron akong gusto sabihin sa chat, ano yun? I got you. Para sa akin, malakas ang Pinoy. Ayun, ang sabi ni Taylor, guys, is malakas daw si Vil. Yun yung sabi niya. Siya ang pinaka-pogi sa lahat ng tao sa buong mundo. Yan ang sinasabi ni Taylor. Thank you very much, Bessie, pero yun I mean, sa TikTok kasi, guys, hindi kasi namin alam kung narinig ko ba yung boses mo sa Twitch and Facebook as well. Hindi ko alam rin ata. Hindi rin. Pero sa TikTok, yun na nga yun. Hindi nga siya naman narinig. Pero with that, Bessie, napakagandang position kami ngayon from 5-5-5. They obliterated FCY in terms na nandun sa ganun. Pero yun na nga, Nia, ang pagbaon ng Kapi will get that 1v3. 2-0 already for FCY. Pero ekonomiya ng team nila, wasak! Oo. Sa 5 players dito, 4 yung natira. And actually, for 5-5-5, they've done such a good job coming into this round. Sa pistol lang na meron sila dito, nakakuha pa rin sila ng 4 na players. And muntik pa silang manalo kung tutuusin. It just so happens, syempre, gun difference mula dito sa side ng Fancy United, nandyan pa rin naman. So, 2-0 pa rin naman, pero ang kagandahan for 5-5-5, may pera sila, and ito na yung full buy nila. Sobrang init. Ito ka rin talaga na kailangan nga natin makuha. But right now, we're gonna get to see kung paano nga natin gagawin to. Lalong-lalo na sa FCY. Kasi, kumbaga, Bessie, ano lang nila to
bonus round lang nila to eh. But right now, they don't have any chance at all just to get up everything that they have right now. Meron pa naman silang mga ekonomiya. And it's the fact na yung utility nga nila, dire-diretso pa niya going in, and that is a deny coming in from Alert. Patience mula dito kay Alert. Ang nag-aantay lang din sila kung kailan yung susunod, pero nandyan din yung recon. And Surf, on the other hand, a little bit stunned, but can just go back. Nandyan naman yung smoke setup mula sa Astra. Pero Twilight, bumubuelo sila dito. Gusto nilang bumalik. Gusto nilang umatras. And maybe go for a reposition. It's still a play for Pix angle. And makikita mo, 5 halos. Or at least 4. Mainstay na pagdating dito sa B site. Nakapwesto na sila. Primed and proper mula dito sa kanilang side. 5-5 on the other hand. NAOS goes down. Pero yung iba, buhay pa sa paligid. 30 seconds left. Alam mo ba, Bes, na meron kang meron ka ng boses on stream. Ah, talaga? Hello, guys. Doble din. Oh, Doble ha. din. Doble din, men. Kaya nga, isa lang tawa ko. Ha. Oh, doble din, men. 10 seconds left. hindi na nagsalita. Oh, sorry guys, pinapahiga kasi namin ng mga boss namin sa TikTok. Ang saya kasi. Na minsan lang mangyari to guys. Pasensya na kayo. Ngayon, this is the first time na nag-live ang VCT sa Valorant Esports PH and TikTok. At ngayon, ganito pa yung nangyari. Nice one! Pero ito na. Fish show. Nag-aantay lang sila dito. Fancy United, they have the plant of the spike. And it's time running down. Yeah. Grabe naman talaga. Hindi kaya yung dalawa yung castle, naging 4 na. 3v1. Zoffy is here. He's gonna be denied by Twilight. 3-0 clean sweep coming in from FCY. And with this, kumbaga, Bessie, prediction pa lang eh. Prediksi pa lang eh. Alam naman talaga natin na mas favorable team nga rin talaga na manalo nga ngayon sila dito ngayon sa round na to. In terms of experience, and yung mga tournaments na talaga na napanalo nila, there's no thought at all, and doubt rather, na talagang sila yung may kalamangan dito. There's no thought at all. Hindi pala thought, doubt pala, doubt. Right Doubt pala. now. Sorry. Sa isip ko. Pero makikita mo pa lang yung mga players nila, yung mga flicks, ika nga, ni Nia, for example. Pati na rin na fish show dito. Pagdating sa mga pistol nila, it's a little scary. And for 5-5-5, especially dun sa naging official buy round nila, didn't really work out sa pabor nila dito. And instead, they're left with at least NAOS having a bulldog, to say the least. Iba. 4 yung caster ngayon. No. Tawa ka nga, isa pa. Ha? 4 yung caster, mga tol! Hanggang ngayon. Hindi ko alam. Nagkakasta ako, Bes eh. Okay na. Oh. Okay na. Nagkakasta ako eh. Ako yung pinag-ayos eh. Alam mo yun? But right now, medyo matagal pa si Idol. Hindi pa siya. Hindi pa niya alam kung saan siya pupunta. Pero yun na nga, pagdating naman dito ngayon mga Bessie, maganda yung positioning na meron nga dito yung 5-5-5. They have the tao onto calls together. Yung mga tao rin inside the side right now, pero nga Nia is inside the side as well. Surf getting tagged, but with this, inubos na nga nila Surf to mga tol with the 2 shots onto that shed and taking down 2. But right now, FCY destroying the heads of 5-5-5 again. Doffy all alone, Sheriff on hand, 3v1. Baka mana, Doffy. Baka man na, pero susubukan niya man na. Ang kaso nga lang, hindi mangyayari dahil si Asaiken nag-aantay lang sa kabilang dulo. It's a clean 4-0 so far. Para sa side dito ng Fancy United, they've done good diligence pagdating sa pag-check ng angles nila dito. Not only that, pero making sure na behind those smokes, hindi sila basta-basta malalaro lang din ng 5-5-5 dito. Malinis so far, coming in from Fancy United. Aside dun sa isang round kung saan muntik na silang maiko. Sorry, nakakatawa pakinggan. Narinig mo na yung tawa mo, yung hamo na doble. Yun nga. Guys, sorry. Yung mga nanonood sa ibang platform sa TikTok kayo manood, tira mo, 4 yung caster. Pero yun nga, with the sliding already, that is Doffy and NAOS. Tinry nila na palitan nga yung strat nga nila, and with this, trying to beat them na talaga sobrang aggressive like this. And ayun, nabawi naman nila kahit pa paano. This is a 3v5 already.
punished mula doon sa dalawang players. Pero for 5-5-5, so far, yung advantage na to, parati kasing kahit may man advantage sila dito, nauunahan pa rin sila ng mga flicks coming in. Syempre mula dito sa Fancy United. But Surf knows better, has to go for a reposition instead. Yung spike, di pa nila nadadala sa kahit anong site dito so far. Nasa spawn pa yan kung tutuusin. But they're looking for at least one kill. That's the kill though. Pero on the other side, Bessie, malungkot ako. bakit nawala na? Naayos na? Naayos na ni Direk yung audio. Wala na, ayoko na. Awit na to, man. Di na masaya. Pass na. Wala na, di na masaya. Di na masaya, tol. Pero yun Pero naman, bigyan shoutout sa prod namin. Bigyan shoutouts Oo. to the prod for fixing. Anyway, Yun nga, as you can see, no damage at all for the side of 555 right now. This is 2v5. And for the side of FCY, paano nga nila ito gagawin ng paraan? I mean, 2 people from B, 3 people 10 from A. seconds The best route for them is, might as well get this save na lang din. You have no idea at all kung nasa yung mga kalaban mo and not give them the economy na kailangan din nila makuha. And syempre, for the side of FCY, even though they have 5,300 and 4,500, play safe pa rin sila kahit paano. napaka-specific ah. Oh, syempre, dapat Sana sinama mo na rin yung sense. 0.237 yun. Uy, Umalis na. time out. Nag-time out agad. Ang Grabe fancy. Grabe naman to. Nanalo na isang beses yung kalaban mo? Nag-time out na kayo? Akala nyo, maaga mag-time out ang mga Pinoy. Diba? Oo, Pero ito, tapos- isang panalo pa lang, isang round pa lang. Na nawala sa kanila. Partida nakapag-save pa yung dalawa. Bessie, Vietnam to, di ba? Tama? Oh. Tigil niyo yung kape niyo. Masyadong malakas ang kabog. Kailangan kinakabahan eh. Kasi malakas kasi yung kape ng Vietnam. Bessie, ikaw, nagaling kang Vietnam. Totoo. Malakas ba talaga? Malakas talaga yung kape nila though. Legit yun. Yung 50 pesos lang. Kasi para lang siyang like literally one shot of espresso tas may konting condense lang. Yun na yun, man. Gising ka nako. talaga. 3 days. Ganito itsura mo. Iba. Pero Bessie, gusto mo bang bumalik sa Vietnam if ever? Oo naman. Alam mo, kung may dalawa akong countries na babalikan, Thailand at Vietnam yun actually. Sakto. Magkalaban Talaga? sila. Pilipinas wala. Sige. Oh, hindi na. Hayaan mo na yun. Bakit ka ba hanapin? May traffic naman sa Thailand, di ba? So, Tama, okay lang tama. din. Patay lang ang laban. meron akong gusto sabihin ng mga kataga sa Pilipinas pero wag dito. Huwag na. Wag na. Pero yun na nga, as you can see, that is NAOS. Nag-slide sa kamatayan. Ayun na nga, kumbaga, kunat ang kapitang alay na ito. Literal na inalay ni NAOS yung sarili niya sa kalaban. Hindi Bessie. ko alam kung anong plano niya doon, Bes. Pero ito yung plano nila. Gusto nilang mag-push agad-agad. Apat sa kanila dito. Binabaril lang mula or behind that smoke. And for 555, so far it's been working out. There's only one more player remaining to kill. Pero hindi pa nila nagagawa. Bo cute. Nasa loob ng smoke and they finally found it. I mean, ito kumbaga yung ginawa nga ni NAOS kanina, men, alay yun. Kumbaga, they tried na pumasok dito and denied NAOS. Pero yung tunay na trap is nasa loob ng site. One enemy remaining. Ano lang, pang-partida lang pala yun. Pero yung fast rush na gustong gawin dito ng Fancy, yung pinagtrabahuan nilang i-time out, hindi gumana para Yun nga. sa round na to, Bessie. So, Sadly, at least, no? oo, sadly. 4-2. 42. And for the side of 555, kumbaga itong si NAOS, tinatry niya na mas bilisin pa. And probably, mas maging aggressive nga dito, trying to pick off everyone nga dito. Pero for the side naman ng FCY, it's gonna be that B take na kailangan nga nilang gawin. That is a drone already. Plus that molly as well. The stun is there. Nia going in. Nanos are for them to get the delay. Super low right now. 65 HP remaining. Pero yun na nga, with that Astra smoke, not giving the opportunity for Fancy na makapasok nga dito. Wala silang pakialam dun sa molly. As long as pala si Nia, okay na. Pop flash connecting onto Zoffy. Zoffy taking down that 3 players coming in from FCY. And it's all up to Fisio with this, kumbaga, lurk ng ginagawa nga nila. Pero ito sa totoo lang, Bessie,
sobrang talino ng smoke ng ginagawa nga ni Alert dito. Kasi even though nasa loob na sila, hindi pa rin sila makapasok towards that planting area. Kasi nga nakasmoke yun at wala silang idea kung ilan ba yung tao na nandun sa loob ng smoke. And ito for the side of 555, magaling sila sa read. At mabilis silang mag-rotate. And Alert, mukhang alam niya ata, nakita niya ata before makatawid dito si Fisho. And this smoke, like you mentioned, doesn't allow them na makita siya basta-basta lang. Instead, makakapag-setup pa siya ng turret dito. Pero nonetheless, there's nothing much he can do. And I think for Fisho, mas maigi na lang na mag-save sila para sa round na to. And dun sa sinasabi mo kanina, no, when it comes to B site, makikita natin from the previous rounds, for Fancy United, napapatay or nahahanap nila actually yung players ng 555 Through the smoke pa nga minsan. But this is a different round. Unti-unting nakakapag-adjust din dito yung 555. And from a quick, 4-0, ngayon nandito na tayo sa 4-3. Mabilis lang din talaga makabawi itong Ganda ng pwesto ni 555. Dofi Kumbaga, yun na nga. Sa totoo lang, lahat ng pwesto ni Dofi maganda. I mean, yes, si Enduist yung nagpapakita una and Dofi dito, siya yung umuubos kumbaga. Pero for the side naman nga ng FCY, I mean, Fancy United Esports in terms of AOE, ang laki kasi ng mga sakot ng utility nga na meron sila. I mean, sa totoo lang, I mean, you had Armageddon, you have that null CMD, Killjoy ult as well, the lockdown, together with the orbital strike nga, no? Kapag it's really hard for you to deny kung ano ba yung meron nga sila dito. Pero yun nga muna, sabi mo dito, overdrive, Dofi denying one best. Perfect moment, perfect timing yet again for Dofi. Pero syempre, nandito din yung ult ni Nia, kung saan nag-aantay lang din tayo kung kailan nila dito dadaanan. And for Enduis as well, there's a lot of ultimates to play around here for 555. Ginamit na nga nila yung Dimensional Rift dito, trying to find kung nasaan yung mga players. Pero Enduis, with that ult, dalawa, a little bit unstoppable to look at, pero mangyayari, Twilight waiting on site, 2v1, double swing, and still in the end, 555, sila pa makakakuha ng round. From 4-0 to 4-4 right now. And yun na nga, no? I mean, sadly, FCY getting the timeout nga dun sa 4-1 pa lang. Pero it gave the chance for the side of 555 na makapag-usap din kung ano ba yung mga pwede nga nilang gawin. Kumbaga, yung first 4 rounds, Bessie, na ginawa nga ng Fancy United Esports, ano lang yun, nabura. Na parang bula. Ang bilis na wala na sa side nga ng 555 yun. And sa totoo lang, comparing to Filipino teams, this is a really fast game. And makikita mo rin, no, with Surf being very vocal and very active pagdating sa comms nila dito since nakikita natin yung cameras nila. Pero every time na may timeout, every time na after rounds, siya yung makikita mo nagsasalita. Enduis has to go back. Nasilip niyang maraming tao dito plus denied din siya dito ng Teho as well. Nia, on the other hand, gusto niya atang bumuelo, gusto niya atang mag-swing. And the swing works out in his favor with a double kill even. Pasok na ulit sila dito sa A site. Paano nga nalang gagawin to mga tropa? At yun na nga, for the side of FCY, at least sila pa yung may lamang da dito on 5v2 right now. You have that lockdown, yes. Pero for sure, gagamitin mo ba yan? Yan ang tanong. Merong orbital strike si Bukit nga dito. So it's gonna be impossible for you na maging fruitful itong lockdown nga na meron ka. But now, Alert trying to grab around your opponents right now. Inside that smoke, meron taong isa. Hinati yung mundo. Nia will get it. And now, Alert, only one remaining on a 1v4. Hinati na yung mundo. Oh no. Meron pa siya ditong nano swarm, hindi pa na-deny at yun na nga will give them this huge of an advantage para nga manalo nga sila dito sa round na to. At ang importante, yung Bessie, wala na yung Cosmic Divide. Yun na yun. Wala nang Cosmic Divide. It's already too late to tap on the spike as well. And for Fancy United, sa dami ng utilities na binato din nila doon, hindi makatawid at all si Alert dito. At syempre with that, it's gonna be another round here para naman sa side dito ng Fancy kahit papano. And grabe yun Muntik, sayang hindi niya nakuha yung unang nano swarm as well. So, wala na talaga siyang choice. Hindi niya na baril. Wala ang dami talagang throwables eh. Isipin mo andyan si Twilight. Meron siyang stun, meron siyang salvos, may KO ka, may Nia ka. Lahat sila merong throwables, men. Ang lakas ng post-plant ng FCY. So sadly, nahuli lang din talaga sila bigla. At alam mo ba kung ano yung pinakamalakas na counter na itong FCY? Ano? Si Vito lang, men.
Of course, syempre, especially with the deny capabilities Yeah. na meron siya. But, nonetheless, this 4 to 5, sisimulan nila with the drone yet again here on B with the wall coming up. Nandito na rin at nakapasok na si Nia, pero oras na para hanapin ng mga kalaban. He found 2, and that's gonna be a quick double kill. Pero mula sa likod, nag-aantay lang siya mawala yung molly. The flash settles in, perfectly aligns to Dofi, pero makakatakas siya. Muntikin pa yun, mamatay nga si Dofi ngayon mga tol. Pero yun nga din sa 4v3. Paano nyo gagawin to? NAOS on a much greater angle, taking down 1. Pero nga, yes I can with a big trade. 2v3. Lamang dito ang FCY in terms of head count. Kennedy, super low on HP. Yes, Dofi, meron pa naman siya ditong flash. But however, that is Nia. Sa harapan lang niya. Kennedy as well. Ang natitira with 10 HP remaining. So might as well. Hindi na niya gagawa ng paraan to, men. Mag-out na lang siya. I mean, meron pa naman siyang phantom na hawak. So, wala siyang pera next round. Pero ito rin yung maganda dito, no? I mean, it took them what? 4 rounds to figure out kung ano ba yung mga kailangan nga nilang gawin. And right now, 4 to 6 na. Nag-a-adjust din dito. Siyempre, this is the first day as well. And normally, yung mga teams na tinatawag nating malakas on their specific region, makikita mo agad yan, mapapansin mo kagad sa sarili mong region. Pero syempre dito, best, sa Southeast Asia, biglang naghalo-halo ulit lahat ng mga Southeast Asian teams natin. 'Di ba? So, it's a lot to take in for the teams, for the players, and of course, the adjustment has to come from the team kung saan kailangan nilang makatawid, especially dito sa mga rounds, sa mga games na makikita natin sa VCT Southeast Asia. Timeout mula sa 555. Sila naman ang magpaplano this time around. 4 na rounds nakuha ng Fancy, 4 na rounds yung binalik nila. But this time, with a double round win from Fancy, I don't think nahayaan nila basta-basta ulit na makakuha ng 4 na rounds dito. Paano nila yun? Gagawin ng paraan. The fact na medyo naunguna na rin dito yung FCY in terms of economy, in terms of everything, momentum as well na binibuild nga nila. Pero sa totoo lang, Nia, yung pagka-entry nga niya kanina, super crispy onto those headshots. Taken down 2 already right off the bat. At lalong-lalo na meron pang orbital strike nga dun sa may kanan lang, dun sa may heaven. It's gonna be really difficult for you to counter that. I mean, yun ang sinasabi nga natin, AoE damage, the collateral damage na pwede nga nila din makuha is off the charts. For FCY, kailangan nilang maging aggressive dito. Kasi kung hindi, mauunahan sila ng 555 because sobrang aggressive din nila as a team. So later on, makikita na natin kung ano nga sila kabilis, lalong-lalo na double duelist comp sila. Let's see with the double duelist comp na na-mention mo nga dito. Pag nag-swap sila ng side later on. Pero itong double initiator, syempre, information is key para sa side ng Fancy United. And with that info, they move a little back dahil dun sa drone na yan. So, kahit pa paano naman gumagalaw ang long B dito with the 2 players, Nia and Yes I Can, pushing forward. And 555, ang kailangan lang talaga nilang gawin dito is just be ready and be active kung sakaling umentry na sila. Ano yung magiging solution natin? Aatras ba tayong lahat o lalabanan natin? It's just either of the 2. I'm out of here. Nia, Shocking. Shortcut. that's not already. Ano na, mukhang papasok nga rin ata siya, pero nga ng alert is so on alert, high alert. Kung nakabawi na nga siya dito, they know what to do. Because FCY is just doing that for like, what, 2 rounds in a row. And with that, FCY, they need to back away. Hindi kumuha ang 555 dito ng space that they need para makabawi dito kahit papano. Pero 30 seconds left. they're just letting them and waiting them sa loob nga ng site. They left Yes I Can. Here in B, 4 pa yung tao dito. There's a 1 to 4 split right now here in B and A. Pero yun nga, Yes I Can, makakapitas ba siya ng isa? At yun yung kailangan nilang gawin mga tropa. 13 seconds remaining. Pero pagdating naman dito nga sa Gedlia, yun nga si Surf dito makakapitas nga ng isa. At nalilitig ni Kennedy na yung mga kalaban niya nandito Wow. na. Sees! Connecting onto 1 and Kennedy denying that plant. What a setup mula dito sa side ng 555. If you think about it, this entire time, Round in the half. makaramdam lang sila dito ng B-side take, best. 4-man stack agad yun. Isa na lang ang iiwan nila pagdating sa A-side, and that's actually the fade. And once na yung fade na yan, nakarinig ng plant ng Spike,
this setup perfectly aligns and you just have to pre-fire through it. And masakit masyado, syempre, may dagdag pang C's na kasama. Dahil lang dun sa simpleng C's and then get the kill towards the planter of the spike na kuha nila dito. Yung magiging round na yan. Good plan mula sa kanila, but 5 to 6, isang round pa para sa half na to. Grabe no, isang utility lang din talaga ang kailangan mo at hindi mo kailangan magpakita para manalo nga kayo dun sa round na yun. Pero yun na nga, lockdown for the side of Fancy United Esports right now. There's no way nga na manisira nyo yan mga tropa. 3 orbs pa para kay Candy para magkaroon nga siya ng Nightfall nga dito. And the West from behind. Sobrang tahimik to at kailangan nila mag-ingay para dito sa nag-flank sa mga players nga ng 5-5-5, and this is really scary at yun na nga nagpakita na from the air. That is Endois and Kennedy doing the job done. Twilight is here as well, pero yun na nga, Surf will finish them all. 5-5-5 with a head back. And for the side naman ng 5-5-5, kailangan nila mag-ingay sa side para makagalaw pa yung dalawang nagpa-flank. Yun nga eh, they're just defending, they're just helping out. Lalo na nahuli din ng lockdown dito si Doffy kanina. Yung mga pre-fire na yon just allowed Fancy to basically stay on towards A main. And mag-antay din na mawala at actually yung mga gunshots na yon. Not only that, pero naghahanda sila. Nakita natin yon from the previous rounds kung saan nilaro nila yung post-plant nila dito ng utility play lang. And ayaw nang maulit yon ng 5-5-5. They made something out of it, and that's Surf flanking and getting those 2 kills. Easy problem. So basically problem solving mula dito sa side ng 5-5-5. No? Clean ka pa rin para sa kanila. 6-6. Pantay pa rin ang laban. Mainit. Ano talaga yung, ito yung mga bagay na gusto ko natin makita. Kung gano'n sila kadikit na laban as a team. And for the fact na 5-5-5, itong mga players na to, si Surf kasi, Bessie. Is this the Surf na talagang napapanood nga natin back then? Because, syempre, siya yun, di ba? So, they had a glimpse already kung paano nga maglaro nga dito sa ganitong klaseng tournament. So, it's a good thing na talagang pantay ang nakikita nga nating games ngayon. Uy, hindi gumagalaw yung oras. Ayan, kumalaw na. Pero, yun nga, no, gaya na sabi mo, pantay yung laban dito. We have, of course, players na may experience din na matagal na dito sa scene. And same goes for Fancy rin naman eh. Lalo na kina Yes I Can, Fisho, very familiar names already para sa ating lahat dito. But despite na being a better known org para sa atin dito, cannot discount na for 555 they are doing a lot of adjustments. Not only that, they're successfully adjusting as well. Hindi rin basta-bastang hinahayaan ng 555 na makuha lang yung mga rounds mula sa Fancy. And ito na yung exciting part. Siyempre, double duelist setup, parehas mabilis, yung isa nagdi-TP pa. Tingnan natin kung anong mangyayari. Hindi na nga. Medyo mabilis na nagalawan daw for the side of 555 for sure. Pero onto the side naman dito kay Nia, he's getting tagged. Nabiglaan, Twilight. Oh no, this is really great na positioning coming in from Endois as well. Salvos. Ilalabas na ba niya? Pero pag nakita to ni Endois at yun na nga, sino ba mauunahan mga tropa? And nag-whip lang din talaga si Endois doon. Sobrang side, hindi na nga patay si Twilight. At least patay naman niya si Fisio. And for the side of FCY, can they actually win this or stop the win coming in from 555? Na mag-isa lang din talaga si Alert, pero yun na nga, mawawala na siya. And FCY reclaiming the throne. Sila na yung may lamang dito. Sila ulit yung may kalamangan, no? From the previous rounds, ganun din yung nakikita natin. And pagdating sa pistol rounds, they know how to react quite fast actually. Despite the pull coming in from Alert, it's already too late. Masyadong maraming tao, masyadong maraming players ang buhay na buhay pa, especially after Twilight getting those kills. Nang gamit lang ang classic niya. So medyo paldo ang mga players dito ng Fancy para dun sa round na yan. 6-7, 6-7. And syempre for Fancy, lamang sila dito. Hindi mo tinake yung opportunity, best. Sorry. Moment mo na to eh. Best tapos na ako Graduate dun, ka na? Ano ba? Oh man. Oh, graduate na ako 6-7, men. Graduate ka na. Oh.
Graduate na ako dun sa 6-7. Sobrang tagal na noon, man. Tagal na yun. Pero sa Germany ba ngayon pa nung umuusok? Oo, late dito. Oo. Nakita mo ang message ko sa'yo. Oo, bes. Uy! 5-6 na talaga. Mia, on the other hand, the official, makakuha sila dito ng tigisang kills at dalawa na agad na mawawala sa 5-5-5. Unfortunate for them, makakasalubong pa nila dito ay yung alarm bot, pati yung flash. Ang gandang reaction mula sa side ng Fancy United and the kills to come in from Teho. Sobrang delikado at paano nyo gagawin to at yun na nga FCY. Tulad na nangyari kanina, Bessie, yun lang din yun. Nanalo sila ng 2 beses and then itutuloy ba nila sa pang-apat, yun ang tanong. Pero yun ang sinasabi nga natin, no? I mean, for the side of FCY, utility usage pa lang and utilities nga na meron yung mga agents nga nila is sobrang katina, sobrang sakit na. You have like what? Napakadaming throwables dito, Bes. Na will actually can deny, can delay, and probably stop the aggression na ginagawa rin ng 555 dito. Tsaka yun nga yung kagandahan sa double ini. Ngayon nandito sila sa defensive side. So napakadaming info kaya nilang gawin, kaya nilang hawakan dito. Not unless mapin down sila ng ganun, kagaya na lang na ginawa ni Kennedy. It's a 5v4 and that already starts off yung pagpupush sana nila dito. Pero atras din sila because of that brimstone smoke. Reset para sa players dito ng 555. And right now, for 555, hindi pala. 3 Vandals and 2 Phantoms for themselves. They have the Prowler and the Seas na hawak pa ni Kennedy nga dito. Paano nga nila gagawa ng paraan to? Fisio, waiting for the perfect scenario para nga makapasok nga sila at yun na nga, Surf will deny it. And the West, medyo deep na rin towards mid. Will take down Twilight. And for FCY, this is gonna be really difficult run for them. A Bulldog and a Spectre for Boo Cute and Yes I Can. Yes, meron pa silang flash, meron pang smoke, pero it's gonna be probably close to impossible nga na manalo nga kayo dito. Nalamang lang din talaga yung mga kalaban nyo. And with this, Bessie, kumbaga inaano lang nila. Exit frags, pwede, pero if ever kayo manalo dito, syempre better. Pero yun nga, napakahirap. Ang hirap nun. Tsaka, walang gustong lumabas sa players nang nagpo-post plant, di ba? Aside from that, with the last 2 remaining players, they don't really have a smoke to play around with no longer. Para sana masubukan mag-defuse ng spike dito. Di rin sila makatawid dun sa nakaset up na body system mula sa mga players ng 555 as well. They're doing a good job actually in getting rounds dito sa mapa na pinili pa ng Fancy. They're doing a great job, no? I mean, sa 555 din, they know what to do pag ganito yung mga kalaban nga nila. They can actually be aggressive or probably deceptive as well to the fact that Yoru is there. Pero sa side naman dito ngayon ni Surf, kumbaga si Kapitan tahimik lang. Joke lang, Sure maingay ka yan. ba? Joke lang, maingay yan. Siya lang Joke lang hata yun, yung joke lang yun, nagko-coms right now. Hindi. Pero ito yung nakakatakot, joke lang syempre, yun. para sa side ng 555. May operator in play din dito. Wala pa silang idea, kaya nga makikita mo, mabilis pa silang gumalaw sa mapa. Pero once na narinig nila to or si Nia nakakuha ng shot, it would be difficult. That's the first kill and that's already the spike being dropped. A lot of the movements will become slower dito, pero makakapag-plant na rin sila. You're in heaven, makakapatay mo ba? Yung isang mga players nga doon, pero yun na nga, Zoffy is here. Putting ito a 4v3 right now. Lamang pa rin yung mga players nga ng FCY dito in terms of head count. Zoffy parang nagagawa ng paraan to. That is a swing coming in from Twilight, pero Zoffy again ang nakabawi nga dito. Cute as smoke, that is BQ. Take down Zoffy. Make that a 1v none because BQ is right there for them to win that round. 9-7 indeed in FCY. Still getting that round sa kailangan nga nila panalo. And with Nia, nakita na yung value ng operator dun Kasi dun sa early rounds nga, early seconds nung rounds na yun, hindi pa talaga na pinipitik. Inaantay niya yung perfect opportunity for him to press that trigger, for them to take that kill nga onto that fade. At saka, for the next following rounds as well, ito na yung mga giging problema ngayon ng 555, di ba? They have to think of the operator first of all and which angle to take. Kasi B long is literally long. So,
yung long range duel na yan, yung long range angle na yan, hindi papabor sa mga players na syempre naka-vandal compared sa isang operator natin dito. But let's see how things will fold dahil unti-unti na rin gumagapang yung players ng 555. It's gonna be B. Nia missing that shot again. Pero yun na nga, kailangan nga talaga na makapag-move out. Pero meanwhile, Fisio taking down alert agad, Bessie. Wala nung control agent yung mga players nga ng 555. So napakahirap na nga na to. Pero Enduis is doing the job done. Taking down 2. This is a 3v2. Enduis dito, buhay na buhay pa. Pero Enduis again, saving the lives of FCY. But Boo Cute all the way from heavens above. Gonna take that win again. Will get that operator para makabawi pa mamaya. And for the third time in a row, all they need to go is parating dito na lang sa B. Pero si Enduis, no? Trabaho lang din talaga. She's gonna take all the kills and all the pickoffs. And sana, mabuhay pa yung mga kakampi niya. Pero hindi, siya na lang yung natira. Di na kinaya. And I think itong timeout, second timeout mula sa side ng 555, kailanganin na rin nila since double-digit scoreline na rin dito ang Fancy United. And so far, ang ganda ng mga nagiging backline. So yung mga natitirang players para sa side ng Fancy, once na mag-settle na yung mga initial pickoffs dito, there's always gonna be another initiator alive, no? So kahit papano, nandyan yung support. And aside from that, you have Nia as well, which is doing a really great job actually, punishing the players of 555. The only difference, syempre, coming into this round, Bes, yung budget hindi na ganun kataas. Tapos para sa side ng 555, meron pa silang at least ult mula rin kay Enduis na pwedeng makapagpanalo sa kanila. So may prospect, may future pa rin tong setup na to. Sanay na ako dyan, Bes, sa mga hindi matataas na budget. Ikaw ba? Same! Same. Oh, tandaan mo guys, meron tayong budget para makakain ng masarap na Noche Buena dati. Di ba? Tama. Okay na yun. Pero, pagpunta nga dito ngayon sa FCY, it's gonna be B again. And Nia waiting patiently for him to get that kill. Pero he's gonna miss that shot. Pero at least magandang opportunity na yun para nga rin talaga mapigilin na yung mga kalaban nga niya pupunta dito. Pero hindi, papasok pa rin siya. Pupusuan pa rin nila. Pero maganda yung positioning nga nila mga tropa. Is this Nightfall as well na meron pa rin dito. Hinati na yung mundo. May Nightfall pa. May stun na. Baka ba na. Doffy gonna take out one. Pero Doffy and then and Kennedy gonna take everyone out. He's got that sheriff on hand. Pero hindi pa naman tapos to. Hops out with that flash. Pero Doffy ang mananalo doon sa round na yon. And with this, hindi na sayang yung dalawang ultimates nga na binato nila. Grabe no, commit kung commit, run and gun kung run and gun. Yan ang ginawa dito ng 555. Especially, Bes, kung hindi tatama yung operator shots ng 3 beses. At that point, wala na siyang takas doon. 2 shots left. Aside from that, yung Nightfall pinagsabay na. And then you have a Neon that could go around and wrap around plus the stun. Wala ka ng takas doon unless may pick-off kang makuha. Pero hindi ganun yung nangyari. Turn out. Pero side naman ngayon dito ng 555, at least nanalo nga sila doon nga sa mga mapa and doon sa mga rounds sa kailangan nga talaga nila makuha ngayon. And doon sa thrifty nga na ginawa nga nila, no? It is what it is. At ginamit pa rin talaga nila yung ultimate doon. Like what you've said, talagang commit kung commit. And for yes, I can. Oh no, they're really trying. Na-evade out lang din talaga yung mga Vandal nga rin, Phantom nga nagamit nga nila. Pero yes, I can. Kinumit lang din. And with this, isang nagpakita yung Fancy United Esports and 555 will capitalize on that matter. Gusto nilang mag-push ng early para makakuha ng advantage. Instead, they are on a big disadvantage right now. 4v1. And it's gonna be yes, I can left to guess. Saan nga ba pupunta yung mga players? And you can see na nagpaplanta sila ng spike all the way from B side. So, assume na lang natin na magsasave na siya dito. Pero, mukhang on a hunt ata yung 555 eh. Yung iba sa kanila, at least. Ito na yung pinakamatagal sa round nila. Oo, ito na yung yun, post-plant. Oo, kasi nga syempre hindi naman talaga lalaban si SI Ken dito. Pero kung Exit frags. commit sila kung commit pagdating sa mga shots. Makikita mo, lalabas ulit talaga. Sisilip ulit talaga. Alam mo ba, Bessie, meron akong i-flex sa'yo. Ano yun? Yung knife na hawak ni SI Ken. Meron ganyan?
Meron ako niyan. Bigay yan ng Team Secret. Nakita ko nga eh sa post mo eh. Gusto mo ba? Oo. Hiramin mo ang account ko. Kala ko naman mamimigay ka. Sige na, sa'yo na yan. Pwede mo hiram. Enjoyin mo ha. Sana bawat game mo. Masaya ka. Thank you. May pamana ang TS sa'yo. Pero, pagpasok nga dito, mga pare, talagang kinumitan din Laging talaga. confident pala si Twilight doon. Gusto niyang pulutin yung baril. Sinisilip niya ng malala eh. Naka-knife out nga siya habang naglalakad eh. Hindi niya alam na may isa pang nag-aantay. Clear to engage. Oh well. Weapons hot. Good things come to those who wait. Ika nga, sabi nila, di ba? So, 555, worth it yung naging wait nila doon dahil sa push na ginawa ng FCY. Pero ito, may operator pa rin in play. Excited na ako sa game mamaya. Sa game 3? Oo. Sa last game pa? Yun lang talaga yung gusto kong mapanood eh, dito eh. Napipilitan lang kami guys. Walang choice. Wala kaming choice eh. Kung pwede nga kami hindi na magsalita dito, gagawin na namin eh. But look at this. Ultimates. FCY. Lahat sila meron ditong ults. Same goes for 555. May tatlo rin silang malaking ults dito na pwedeng laruin. Pero spotted out yung dalawa through mid. Dimensional Rift. Ginamit na mula kay Doffy. Wala siyang nakikita. Nagtatago lahat. Tahimik lang yung mga kalaban nga nila kasi nga alam nila na meron silang mga ultimate nga dito for them to get this retake. Pero on to the side of A, lockdown muna yung gagamitin nga nila. One step at a time, one ult at a time. Kailangan nga nilang gawin nga dito. Together with anti-lockdown nga na gawak din ni Surf. Pero may open strike for them to deny that lockdown nga na ginawa nga ni Surf mga pare. At paano nga nila gagawa ng paraan to? Overdrive on to Nia. Lahat na nilabas nila mga pare yung Armageddon. Yun lang yung wala pa. And to the fact yung null command din dito nilabas nila ni Yes Icon para magawa nga dito yung 555. Enduist ang natitira. Overdrive din nilabas nga ni Enduist dito mga pare. Pero kaya pa ba? Yes I can and Nia ang natira at yun na nga nakuha nila. At baka mana. Isipin mo, 4 na ultimates yung nilabas ng FCY bigla. Ang dami nun. Lahat ng meron sila dito. Pinakita nila pagdating sa 555. And other than that, from this lockdown itself, a good save coming in from Fisho already. And then, dito sa side, syempre, ng Fancy kung nasaan si Enduist. Kahit na may ult pa siya dito, it's such a big gap, ika nga, dun sa spacing pa lang na meron siya. Ang daming chances ulit mula sa FCY na patayin finally yung nag-aantay dun sa corner na yon. So, it's a 11-9 at lamang na lamang dito ang Fancy United. And for them, they still have that ult from Teo. Yeah. Real exciting indeed. Paano nila gagawa ng paraan to mga pare? The fact na yung 555, pag natalo sila dito, well, barely having enough economy nga. And for the side of FCY, napakadami pa rin nila ng pera. Bookute. Try to set up everything that they have. Armageddon still online. One orb remaining para nga sa Nightfall na meron si Kennedy. Diyan yung maganda. Sa Canada. Kennedy. Oh, wala kang binabayaran din sa healthcare. Kaso, papatayin ka ng negative 20. Ayun. Ang sakit sa Walang balat. binabayaran ni healthcare, Bessie. Okay lang yan. Okay na yun. Sa bagay, Libre no, mas healthcare importante yon. Pero ito, Enduist, pasok na sila sa loob ng site and wala na naman silang makita. Fancy United, they're playing the retake scenario here again. Pero ang kaibahan, wala na silang malalaking ults. At yun na nga yung problema, Bessie. Physio dito, super low on HP, Nightfall. Okay, may natag na isa. Walang marinig dito. Yung mga kalaban nga nila, kahit anong mangyari, Physio. Ito na, at least, bumabalik na sa dati. All they need to do is wait. Men, wala pa rin nagpapakita dito kahit isa. Pero yun na nga, double swing coming in from FCY, denying the heads of 555. And with that ultimate swing, isang swing yung kailangan para nga nila maubos to. And for alert, this could be really difficult. Angle isolation for himself. He is gonna take down one. At least, half na yung spike mga pare. Pero makukuha pa ba niya? Pero yun nga, sabi ni Twilight, hindi na. Okay, sana na-cancel. angle isolation nga na ginagawa nga niya. Pero may oras, Bessie, kumalma ka. Sorry. May oras! Kakakape lang. Oh! 12-9 match point na para sa side of Fantasy United. They're playing this smartly. Kung tutuusin. They just really wait
patiently kung saan magpa-plant ng spike. Yeah, do your post-plant, not a problem dahil 5 pa yung magiging buhay sa amin and wala silang info at all to play around with. Nakita natin yon from the 2 rounds ago even, kung saan nag-dimensional rift dito si Duffy, wala rin siyang nakita at all. And ginagamit to ng Fancy United in their hands, in their favor. Dahil walang info eh. Pero, Bessie, pinapanood, check ko yung mga ibang channels natin ngayon. Palayain daw kita kasi hindi ka nagsasalita. Hindi ulit ako naririnig. Hindi, kanina. Bes. Kumalma ka. Kumalma ka? Ano ba? Hindi. Kalmado pa ako neto. Kumalma ka kasi. Kamusta tulog mo? hindi masarap. Gisingin ka pa naman ng isang Justin Villasiran. Pero yung swing, 1-to-1 trade muna para dito sa Duffy and kay Twilight. Sa laban sa isa, okay, pantay pa rin. Pero syempre, lamang dito yung FCY. Kasi nga si Duffy yung nawala pinangan ng Canada dito. Nakabawi pa ng isa. And Twilight not gonna catch anyone right now with the pot shots onto that smoke. Pero yung players dito ng 5-5 Bessie, everyone is here in B. Pero Bukute, all alone. Mapipigilan pa na to. I mean, yes, maganda rin naman yung smoke nga na nilapag din dito ni Alert. At least, meron pa makita si Bukute dito kahit papano. This is a 4v3. Men, sobrang hirap na nga na to. At yun na nga, Armageddon all the way from the rear. All the way from Halls. Bukute dito will take down 2. Megdana 2v2. Oh no, pumupuso pa. Lumalaban pa. And Twilight Guard talaga makakabawi pa. There's a 1v1 right now mga pare. Yung turret dito, Yung smoke. Oh no, yung smoke. Oh my God. Pero yun na nga, 7 bullets remaining. Oh no. Oh no. At yun na nga, Diyos ko pamunti ka na. Really thought that Bukid will get it, but a serve dito with a deny. 10-12, 5-5 with a round. Nakakatakot yun kung tutuusin, especially dahil doon sa smoke ng Brimstone na ang tagal ding mawala. Nakabuelo sila dito ng half defuse, but thanks to that turret, at least kahit papano, may way to cancel out yung nagiging initial defuse nila dito. And up until the very end, Surf just played it perfectly in his favor as well at hindi siya nagpadala sa damdamin niya. Walang pera ngayon. Laban. Parang babawi pa, bes. Parang feeling ko mag-OT. Ba't hindi? Di ba? Oo, ba't hindi? OT tayo, di ba? I mean, 3 series tayo today, di ba? Oh, why not? Sagarin nyo kami, guys. Walang pera para sa side ng Fancy United. Si Nia, though, at least may Vandal siya ditong hawak. But the other players, not really much to do para sa kanila. They do have a lockdown to play with, but honestly, it really depends kung meron silang mapipick off dito or at least makuha na ng mga kills. Kasi pagdating sa Sheriff, saka si Pistol, makikita mong tumatama sila talaga eh. Yeah. Tamang-tama na nga rin talaga para yung mga babae, di ba? Pero sa nakikita nga natin dito, Bessie, yung FCY needs to make the most out of the Sheriff nga na meron sila. I mean, for 5-5-5, medyo bumagal na yung approach. Mas mabilis maglaro ang Fancy United Esports, kumbaga. Hirap para sa kanila, pero ito na nga! Dahil doon sa mga initial pick-off na yon, doon sila na mo problema kaya medyo bumabagal. Ngayon, mapipilitan silang umatras. And this time, nakomit pa nila pati yung Cosmic Divide. Yun lang yung masakit. Yun lang rin talaga yung masakit, no? Now, Fessio! Timing is there. And Surf will capitalize onto that matter. 13 seconds in, mga pare, and yun na nga, 5-5-5. Have complete control. Pagdating dito ngayon dito sa site. 4v4. And Bukute, one tap, connecting onto Surf right now. Pero meron pa rin naman iba. And for Twilight, kamunti ka pa rin mapanalo yun. And Nia, nakakuha siya ng random Vandal, and he will get it! Fancy United Esports winning this final round, 1-0 already para sa series nila. A thrifty round even para sa squad na to, and even with such a good angle to kill para doon sa last few moments of the round natin coming in from Nia as well. Fancy United, they started off strong dito sa game number 1 natin kung tutuusin. An initial 4-0 that we've seen.
Ang gandang adjustments though to come mula dito sa side naman ng 5-5-5. And you see this eco rounds and pistol rounds na ang laking pabor para sa side ng Fancy United actually. Parati nilang na ipapanalo. Yeah. Pero, syempre, pagpasok ka rin dito, no? I mean, for Fancy United Esports, yung atake nila, Bessie, aggressive din talaga eh. Na nakita nga natin kanina eh. And, for Nia, he's actually really popping off pagdating nga dito ngayon sa game na nga to. Denying the entry of 5-5-5 with that operator a while ago. Nung defending na nga sila. At pagdating naman dito sa 5-5-5, si Enduis din yung nagpa-pop off nga dito. Just making that opening para mas makapasok pa yung mga players nga dito ng 5-5-5. But for the side naman dito sa FCY, yung mga unsung hero nga natin, para sa akin, it's gonna be cute. So true. At saka, para sa Fancy United, ang laking bagay nung naging play nila dito sa second half, Bessie, kung saan, sige, take the site, make your plant happen, sure, pero walang idea kung nasaan sila. Wala silang info na binibigay. They're just willing to give up the space and rather play for that 5-man retake that always works out in their favor as well. And nakita natin yon dito sa second half natin mismo. There are just some rounds na, syempre, they still lost to. Pagdating sa 5-5-5, it wasn't an easy fight, to say the least, but they made it happen, especially it's a map that they picked. Yeah. I mean, hopefully din talaga makabawi na rin ang 5-5-5 nga sa susunod nga na mapa. But if ever you're gonna ask us, once again, we started onto a 4-0, onto a 4-4, onto a 6-6 to end the first half. Dikit pa rin, no, best, no? Sobra. Kumbaga, this is the best of the best. I mean, for FCY, laging mga Vietnamese teams yan nakakalaban nga nila ng challengers. For 5-5-5, syempre, Thai teams. Pero ngayon, nagsama-sama na ang lahat and made the best team win. And for FCY and 5-5-5, syempre, we're gonna stick on our prediction and FCY can actually and probably win this for like 2-0. Worst case scenario, 2-1. Utang na loob, sana wag naman. Pero 2-0. Please. No, tatlong best of 3 pa to. Diba? Pero there you can see also on the stats as well, diba? Yung post plans natin to come in from Fancy United. They have successfully done it for 5 out of 8 times as well, and that says a lot pagdating sa pag-hold nila dito. Especially yung double initiator setup nga nila. Kahit na kung tutuusin for 5-5-5, naka-double duelist sila dito on the attacking, pero hindi mo masyado mararamdaman eh. Kasi wala nga tumatapat from the side of Fancy United. That's the problem coming in from them. But here on map number 1, like you mentioned, map number 1 pa lang naman to eh. So meron pa tayong map 2 kung saan makikita pa natin ulit magtapat at maglaban itong Fancy United, pati yung 5-5-5. Pero so far, best, in-expect mo ba na ganun kalapit yung score? Oh, in-expect ko rin. Sa totoo lang, Bessie, worst case scenario, talagang kinondisyon ko ang sarili ko sa mahabang game, sa totoo lang. At yun na yun. And with me, talaga sobrang exciting na nga rin talaga. And with us as well, sobrang exciting nito mga matches to for sure. Pero yun nga, we're just gonna head on to a very, very short break. And right after that, it's gonna be map 2 of FCY and 5-5-5. Yung map and the mods and VALORANT Challengers SEA Asia. We'll be right back. If i-break ni Direk. Kaso hindi. Kaso hindi. Hindi pa. Hindi pa. So mamaya-maya pa. So, syempre, mag-uusap-usap muna tayo dito. Hindi. Pero ito na nga, no. Syempre, we're just gonna go in a short break, guys. Magkikita-kita tayo in a few. Don't go away, VCT Southeast Asia. We'll be right back.
At nagbabalik ang Tagalog broadcast syempre dito sa VALORANT Challengers SEA Asia. And of course, kami nga pala ang The Mod, si Villain Taylor at your service. And for the side naman dito ngayon sa game nga natin ngayon, 1-0 already and FCY sila ang may lamang. Pero ayun na nga, kulit ng break kanina no, bese, no? Nakangiti lang ako. Yun pala. First try lang. First try. Check lang. Yun. Sample Isipin mo lang yun. umaga na dito. Kanina, dilim pa yan nung wala pa akong Messi. boses. Ito kasi syempre dito ngayon lang ulit ako nagkasituin sa studio ko na tanghali. Pumapasok yung sunlight dito, men. Wow. Akalain mo legit, yun? Men. Meron palang sun. Ay, nako. Pero ito, Pearl, kang kakarating nyo lang dito sa ating broadcast. Kakatapos lang ng first game natin. At 10-13 ang naging score dyan. Fancy United ang nanalo at nagwagi. But this time, pupunta tayo sa very classic map na Haven, kung saan 5-5 naman ang pumili nito. Anong masasabi mo, Bes? Compared naman syempre dun sa nangyari sa game number 1. At least, yun, kumbaga, pasimula pa lang. And dito nga sa Haven, dito nga rin talaga tayo, Bessie, magkakaroon nga ng, kumbaga, ng deciding factor, no? I mean, yes, ito yung pinili nga ng 5-5-5. So, probably, na makapupunta nga rin tayo sa game number 3 kasi pinakita nga nila dun sa map 1 na dikit din eh. 'Di ba? 6-6 onto that first half na nahuli agad ng 5-5-5. Nakabawi agad sila after winning 4 straight rounds nga ng FCY nga dito. At ganoon din nangyari doon nga sa mapa na pinili ng kalaban nila. So, what more? Doon sa pinili nga nilang mapa nga ngayon. Pero in terms of map familiarity, kasi syempre Haven dito, Bessie, kumbaga staple map na to eh. If ever hindi ka malakas sa Haven, ewan ko na lang sa'yo, kumbaga. So, Nag-Valorant ka pa. Ganon. Yun nga, to the fact na achievements, if ever na nagcha-champion dito yung FCY, so might as well, ituloy na yan dito nga sa second map nga natin ngayon, which is Haven. Huwag nyo na papuntahin nga dun sa split. Pero medyo malalaki yung map ang pinili nga natin ngayon. Pearl is kind of big map as well, compared to the others. And same goes with Haven. Pero, syempre, I have a huge feeling na we're gonna end this series onto a 2-0. Huge feeling, Bessie, Pagdating sa 2-0 mo na yan, Pero kung gaano kalapit yung laban kanina, especially on game number 1, mapapaisip ka pa rin, di ba? Possible 2-0, sure, but it wouldn't be as easy as you would think. Yun na lang yung sasabihin ko. Kung baga parang magiging replay siya nung map number 1 na nakita natin. Pero hindi pa tayo nakakita masyado actually ng, for example, na matagal talagang may operator setup and knowing na puro malalaking mapa yung nakukuha nila at na makikita natin dito. Actually, there's a big chance na dito mag-pop off, syempre, yung mga duelist na yan kung sila man yung hawak ng operator, which usually sila rin naman. So, I'm very excited to see kung ano yung magiging agent select din nila or agent picks din coming into this map dahil it would also say a lot. Plus, for 5-5-5, I have to say, like, with Surf, seeing him as well, na siya rin yung nag-IGL din dito ata, makikita mo na grabe yung pressure para sa kanila kung tutuusin eh. Pero nakakasagot sila dito. Yeah. Hindi lang din naman dito, syempre, no, talaga makikita nga rin natin to the fact na yung FCY, they know how to, kumbaga, deny. Ito yung mga pwedeng pinapakita nga dito ng 5-5-5. Yung mga unsung heroes nga natin, kumbaga, no, si Bukyut, na we really never thought that Bukyut is here. Na naugulat na lang din tayo na yung impact niya dito nga sa game na to is really that intense to the fact that you only have that brimstone na limited number of smokes yung kailangan mo rin talagang magamit nga dito na he's actually using it perfectly onto this map nga na Pearl a while ago. Pero here in Haven, kumbaga, Bessie, if ever pag-uusapan natin ngayon yung agent compositions, a neon favorable, syempre. Lagi natin nakikita nga yan. Ay Yoro as well. A Waylay either, of course. Talagang big picks rin talaga yan. Not just here in the Southeast Asia, pero the whole international scene. And yung ano pala guys, yung Masters is ongoing. Hindi ngayon, pero ongoing yung Masters, syempre. Kaso nga lang, sobrang late. Sobrang late. Sobrang Madaling late. araw yun, man. Well, at least, di ba, may, andun pa rin, si Envy. Naglalaro pa rin doon. Envy. Last time, kaka-tweet
tweet niya pa lang eh. Pero hayaan na natin yung tweet muna niya, di ba? But, yeah. Bessie, naalala mo ba yung kinakas natin si Envy? Tapos Maraming yung na-clutch beses ni, yun. na-clutch ni Envy na 1v3. Tapos tumayo siya. Tapos nagsabi siya ng mga Masasamang words. words of affirmation sa PRX. Tapos after a few years, kinuhan nila. Diba? Yun yung ano nila, yung intro, yung audition niya. Ika nga. Dun sa stage na yun. Dun sa oras, sa mga oras na yun. Ika nga. Gusto mo sabihin kayo sinabi ni Envy? Kinakabahan ako eh. Depende. Ikaw, bahala ka. Ikaw naman yun eh. Akala ko ba magkapatid tayo, bes? Hindi tayo magkapatid. Pag sinabi mo yan, hindi tayo magkapatid. Pero ito. 555. Actually, masaya ako itong pangalan ng team nila. Kasi finally, di ba, meron ka makikitang team na alam mong galing Thailand agad-agad. Tama yun, men. Tama yun. Kasi, Di mo kailangan silipin. Alam mong galing silang Thailand. pwede rin myth eh, di ba? Yung made in Thailand, di ba? May ganun din eh. Pero yun ito, nga, classic. Di ba? Classic to, men. 555. Dati tuna, minsan tawa. Pero parate sila. Pero yun na nga. On the side of 555, syempre, pupusuan lang nila to for us to see a 1-1. At mapupunta nga tayo sa split. Tuloy nga na pag-usapan nga natin dito, Bessie. Andito yung Yoru. Andito yung Neon. Pero for the side of Fancy United Esports, sila yung team na gustong-gusto lagi. Ang one duelist comp and a double controller comp. And this is gonna be really scary. Kasi you have this global control onto the side of Twilight, Fizio, and Bukyut as well. Nagbago si Bukyut dito ng pananaw. Tsaka makikita mo yung ano nila dito, yung pinagkakalaanan ng panahon nila. It's either a lot of information dun sa double initiator na nakita natin kanina, or a lot of literally control dahil may dalawa silang controller this time around. Plus, ang kagandahan pa, yung isa nilang controller is an Astra. So, it's not really just for the smokes, but you can definitely use the stars for the post plant. Iba. Pero yun na nga mga tropa. Fancy United Esports is here for them to get the 2-0 clean sweep. Pero 555 is here. Para nga rin talaga hindi mangyari yun. Anything can happen on today's matches. Anything can happen kasi sila din talaga yung mas deserving nga na manalo nga dito. But at the end of the day, 555, they're gonna do everything for us to see here in Split. And ito yung mapa pinili ngayon ng 555 eh. So, 100% all out sila dito, Bessie. Makikita mo naman si si Enduist. Actually, ang nakikita natin sa camera. But, nonetheless, ito na, simula na agad na entry mula sa players dito ng Fancy United. And remember, meron tayong Cypher na nag-aantay sa loob ng site. And with that, ang bilis nilang na-shutdown yung apat dito. Wow, sobrang init nun, men. Ganun din talaga kabilis at nawala dito bigla ang FCY. And lalo-lalo na, Bessie, no? Mabilis mag-rotate dito yung 555. Nung nalaman nila na mag-C-take nga sila, denied already. Ang daming tao eh. Isipin mo, may platform, may logs. Kompleto yung positioning nga dito ng 555. And talagang it's gonna be really hard for you na pwedeng manalo nga dito. Alam mo kung paano nanalo dito yung 555, Bessie? Yung one-way cage na meron din si Surf. Yun nga eh, di ba? Antayan portion na lang para sa ibang mga players basically. Kung sino pa yung lalabas. Other than that, the rest, wala. Cannot. Talagang na-stuck up sila doon pagdating sa round na yun. But a good catch mula dito sa side ng 555 if they wanna get that round or this game back. Sisimulan nila with a pistol. And very diligent din pagdating sa orb control. Pagdating kay Kennedy. Diba? Yung mga gusto nga natin makita, man. Mainit eh. Masaya ka ba sa nakikita mo? Lamang na eh, 555 bes. 1-0 na. Ang laking lamang, ha? Yan nga. Biglang naging mabagal para sa side ng Fancy United. Knowing as well na, syempre, wala silang barrel dito. So, as much as they can, as much as what they can do,
get pickoffs pero mukhang malabo kasi para sa 5-5-5, di rin sila aalis sa pwesto nila. Camera taken out. Ayun lang, Judge nakarinig on pa the ng Doffy. shotgun. Ito na, so mas Pass dyan. lalong babagal. Out ako dyan, men. Hard pa sa ganyan, boss. Hindi EFAS yan. Pero yun nga, Kennedy, waiting patiently. Alam niya, and na-trigger na rin talaga na baka pumunta nga dito sa A yung mga kalaban nga nila. Some of them are actually still walking, pero just actually waiting for the paranoia na talaga na pwedeng gamitin nga dito ni Twilight. Pero yun na nga, dire-diretso na as well. And Kennedy gonna take down one with a sticker on hand. Judge on Doffy. Pop flash connecting onto everyone. Doffy will get it. 3 kills coming in from that player. 2-0 already for the side of 5-5-5. And almost flawless round for the side of 5-5-5. Isipin mo yung Judge na iniwasan mo all the way from mid. Makikita at makikita mo lang din pagdating sa A site dito. And of course, thanks to, again, having a Neon or a Yoru na ang bilis mo makakapag-rotate, makakapag-TP ka rin dito. Just so happens for Fancy United, wala silang pera on that round, but nonetheless, ito na yung full buy round nila finally. Although half armors yung tatlo sa kanila dito, so this Judge, ang laking ano pa rin ito. Ang laking advantage pa rin. Onto that cage, nga na mga nakikita na sa kalaban niya. At least, some of them are still working. Pero nga lang, Bukyut. Trying to take down one. This is the aggression already coming in from Twilight. Endo is gonna take down 2. Nakakabawi pa rin sila dito kahit pa paano. Fizio onto the rear and Bukyut, the unsung hero for the side of FCY, still gaining that kills and that trust nga sa mga kalaban nga niya na talagang wala siya dito sa paligid, which is nandun lang siya sa harapan nga nila ngayon. Yes, I can. Onto that corner, kamuntikan pa, Bessie. 2-1 in FCY. Sumakto din dun sa pag-crouch niya. But nonetheless, 2-1. And syempre, kung ano man yung nakikita natin kanina coming in from FCY, dito nila ulit ipapakita. Hindi nila masyado nagamit yung Judge dun sa Yoru. Well, first of all, nahuli agad siya nung Vandal dito towards sewers. So it wasn't that much of a problem no more. But for Fancy United, ito yung round na hinahanap nila yung nakuha nila finally. On to these games right now. At least, ito na yung tunay na barilan, Bessie, no? Literal. Both got enough firepowers and economy. Pinapaano nila gagawin ng paraan ko. Paranoia connecting onto the players. All 5-5-5. Nia is inside, and even though na-stun nga siya, at least nakabawi pa ng isa, multiple shots nga nakita nga natin. Puti kita 3v2 lamang pa rin dito. FCY kahit papano. Doffy, low on HP, stun. Not gonna be able to hit that guy, pero nga lang Doffy dito. Sakto. At sa teleport pa. Delikado si Kennedy! Ay, naku po! Hindi natin talaga tumama si Bukyut! Ito na. Dimensional Rift gives the info. The final intel they need. Muntikan pa at nahuli si Doffy doon. But nonetheless, at the very end of it, 5-5-5, sila yung kailangan gumawa talaga ng push eh. Kasi walang mangyayari. Hindi nila madedefuse kung hindi. Meron pa siya dito ng spray yung nong shim. Share ko na nakita ko. Pero yun no? Even though natag na rin dito, sobrang daming nangyari din sa round niya ngayon. Multiple enemies ang nawala. Sayang yun, no? Multiple casualties. Oo. Nakuha na yun eh. Lamang na siya kung tutuusin. Oo. Dahil naglalabas pa lang ng baril yung Sova. Nakapag-reset pa. Well, happens to the best of us, happens to all of us. And I'm sure, nangyari na rin yun sa atin sa games natin. Deacon though, the next one towards a lobby. So, para dito sa mga players, syempre, it's gonna be that quick switch up when it comes to the smoke. Nia, on the other hand, knives out para sa kanya the smoke as well. Bukas pa sila magkakakitaan. Slow approach. Yun nga, slow approach kami nga from FCY. At least may tripper pa rin dito. Camera denied for the side of FCY right now. Pero yun na nga. Onto this corner, it's gonna be B again. Fastest approach, and that is the slide. But Endovis dito with a pick off instead.
Yes, I can. They need to plant the spike right now. Pero nga, may Hunter's Fury pa dito nilalabas nga talaga yung mga kalaban nga nila. May matatamaan ba? Yun na nga, Twilight dito will be dead. Pero meron pa rin dito, Bessie, na nag-flanka, which is apparently Doffy. Fizzy, a one-tap connecting. And look at that! Spray transfer! What was that? A kill. What are those shots mula dito kay NAOS? Tatlo ang nakita niya. Tatlo rin yung nabura agad-agad dito para sa kanila. Not other than that, dun sa ibang parte pa ng mapa, kagaya na lang ng hinahawakan din na Kennedy. Ang laking bagay. Ang bilis nilang mag-react actually towards FCY here. And minsan ka lang makakita na yung Neon, akala mo slow-mo gumalaw. Pero sa harapan niya, napaka-crisp lang ng shots coming in from the side of NAOS here, successfully taking down players and making that round count. 4-1, dalawang rounds na magkasunod, na-defusean na rin dito ang Fancy United. But maybe this round is another story dahil may tatlo silang ults. Nag-chat ako doon. meron nga palang VN casters dito sa DC na to. Dito sa channel na to. Baka nakita nila. Pero yun na nga. Joke lang. Pero going back, sa nakikita nga natin ngayon, medyo fast approach ang pinakita ulit ng FCY. Pero itong FCY, sa totoo lang, Bessie, mahilig sila na na talagang grabe naman yun. Grabe yun. Camera works. Wow. Cinematography. Wild cinematography, prod. Grabe naman yun. Grabe ka naman, direct. Grabe yun, Grabe yung mga pitik. Kala mo sasali ng Sinimalaya, pero ito, sasali na rin sila pagdating sa clash dito dahil Canada and NAOS, they get 2 kills on their own here. And of course, with that, ilalabas na rin nila dito yung gitara at ubos, pati pantubos para sa mga players ng Fancy United. Hinotel California ng FCY mga tol, ibang klase. Pero syempre, wala tayong paki sa nangyari. Ang ganda ng camera works. Direct. Grabe yung camera works, man. Yun na nga. Ibang klase, lahat ng butas. Ginamit. Yan o. Yan. Time out ang FCY. 5-1. And dito lalabas ngayon nga, coming in from FCY. Oh! I have a question I mean... Sige. Ano ba? ano sa Alemanya ang wow, ang galing. Wow, super. Ah. Or, wow, du hast das gut gemacht. Galing. Kaya mo na magkastan German. 9. Mahina pa ako. Poser ka. Hindi ako totoo. Hindi ako tunay. Ich bin nicht real. Hindi ka totoo. Real o fa? Sabi mo! Ay, wala. Takot. Basta ang fancy. Mas takot sila. Nag-timeout sila eh. Kailangan nilang mag-isip ngayon, di ba? Ang dami nilang ultimates dito, bes. Let's go, pwede Fancy! nilang ilabas. Let's go, Fancy! Let's do it! 2-0! A big shout out to once again, a big shout out to Theo, our director right now, all the way from Indonesia. We love you, brother. Nice meeting you, by the way. But going back here in this game right now, NAOS is here for them to take down 2! Oh my God! That fast? Hello? Naubos sila pagdating sa mid-control nang hindi nila nakikita yung kalaban. Yun yung pinakamasakit. They didn't check the corner here. They didn't see na may tao pala. And nandun si Doffy kanina pa. And now left is Cute. 23 HP. Ito si Boy Cute. Boy Cute. Pag na-clutch best, uwi ako. Ngayon na. Ngayon na. Sige. Ayaw kita dito. Na-flash! Uy! Yung fake pa yung nabaril! Sayang. Uwi na sana ako. Pero ito, hindi nila nakita agad. Hindi nila napansin. Nung napansin nila, nandun na yung focus, wala na. Napatay na sila. Ano yun?
Hindi uuwi si Taylor, guys. Pasensya na kayo. Tol, sinoutout ko si Direk natin. Ikaw naman. Gagawin ko. Shoutout mo lang. Hindi. Bigger shoutouts to our prod. Ayan. Prod Tio. Yun! Bigger shoutouts. Salamat. Salamat, Without, Pag. without Theo, we are nothing. Yeah. Without Tio, we are double. Tandaan mo yan. Tama. Theo, I have a dare. End live right now. End the live, Theo. So here we go. Twilight from up top. Gonna take down one. Pero yung nga nandito, yes, I can is inside already. And for the side naman dito ng FCY, this is gonna be really difficult sa 5-5-5 kasi nga ay 4 pa. Sa FCY is buhay pa. Kana dito, together with Duffy. Can they actually get this clutch? Question mark. Pero yun nga lang, in terms of economy and firepower, wala, lamang pa rin dito yung FCY. May libreng Vandal and Phantom dito sa Violet and yes, I can They start off. Andyan na yung pull. Kita nila nandito si Twilight and now make it a 3v2. May chance pa rin dito coming on the side pero may isa pang pull na nakasetup kung tutuusin. Duffy gets another one and maybe another double pero hindi mangyayari as Fisho. Using a stinger, makukuha niya pa din. Yep, kamuntikan na yun, Bessie. We really thought that 5-5-5 sila yung makukuha nga nun. Pero forcing it to a 1v1, not bad, no? Kasi nga syempre, naka-stinger dito si Astra at kailangan din talaga na mas malapit. At hindi siya bumabril dito kahit isang beses. Kasi they're making them think na walang tao dun sa copy. And now, Duffy, super low na rin naman niya. So, might as well na talagang mapapanalo nga ng Vietnam teams natin yon. Pero yun yung timeout, di ba, Bes? Na-convert ba? Yun ang hindi ko sigurado. Pero ang importante, nakuha nila yung isang round na hinahanap nila dito. Especially with how things are going. And this map, so far, main, alam na alam nila yan. Tignan mo yung stack, 4-man stack towards the A site. Andyan na rin pati yung Cypher, paparating na. Lahat nandito, prepared, oo, pero at the end of it, si Bukute makakadalawa, and the rest of the players is already too late bago sila maka-retaliate. Yeah. I'm not quite sure ba't di nila binigay yung site. Kumbaga, it took them 1 minute to figure out ano ba yung mga kailangan nga nilang gamitin nga dito. And syempre, Bessie, no, nilaban na nila. Ganito lang din yun Kasi it's gonna be really hard for you if mas binigyan mo ng space dito ang Fancy United Esports. So might as well. Nalabanan yun na lang tulad ng pinakita nga nila kanina. Pero yun nga lang, either way, talo pa rin sila. Pero 4 big ults online for Fancy United. Kompleto men. From the shadows, meron. Lahat. Nandito na, pero nga ng N2 tulad yung ginawa nga nila sa Pearl. Sobrang aggressive niya. Siya lang yung mag-isa, pero ilan yung sinama sa hukay, men? 2. An aggressive push mula dito kay Enduis thanks to at least one of his teammates na meron ding binatong mga utilities para tulungan siya. With that, though, mawawala yung Neo nila pero kaya sabi mo, kapalit naman nun, 2. And 2 importanteng key players pa. Yung initiator nila plus yung isang smoke. It would be a lot easier for 5-5-5 side right now but still a 4v3. You never know! Atras muna para kay Nia. Buti hindi niya pinush yun, no? Kawawa yung Sova doon. Delikado, men. Pero, on the side of 5-5-5, at least, mas kinukuha pa rin nila itong control nga per site. Tsaka Narinig yun, men! Nia, matabitawan niyo yung shift. Nandito siya para manggulo. Isipin mo, nag-double stack na yung mga players. 3 nga sila doon kung tutuusin. Napilitan tuloy mag-ult from the shadows dito si Alert. High alert for them. Pero yun nga on to the side of B. This is it. Planted the spike already. Nahawak na ito onto the Astra. But here we go. Bukute. You are divided. No utilities at all. Hinati na yung mundo on towards Ink. Pero at the end of the day, meron pa rin dimensional drift si Duffy dito confirming. Dito nga sa whereabouts nga ng mga kalaban nga nila. Double swing onto 5-5-5 and that is Bukute with that trade-off. Fisio! What? Take it down 1 again. Getting that teleport again na ginagawa nga dito ni Alert. Kaya nilang mapanalo to. And Nia, hot shots
connecting onto these players. Overdrive onto Nia. Lamang dito si Nia kahit ano mangyari at yun na nga. Go, go! Grabe si Fizio, men. I'm out of here. Sobrang crispy shots na yun. Sa totoo lang, 50-50 yun eh. Tsaka sa hold na meron dito, nagsimula sila, yung neon pa nila, blinded ng sobra para dun sa double kill. But here on the final moments as well, Enemy remaining. Player standing. grabe, kung tutuusin, hindi nga nila kailangan ilabas yung ult ng neon kasi po wala na yung smoke eh. Pero they really wanted to make sure na makuha nila itong magiging round na to. It's a 6-4, there's a timeout, pero mula naman to sa 5-5-5. Yan, tuna. Anong pinaka-favorite mong tuna brand, Bes? Wala eh, century talaga bes eh. Pero yung kalamansi. Ah, talaga? May kalamansi. Sardinas pala yung tanong Ay. ko. Wala. Ligo. Kahit Buti doon pa- meron, di ba? Buti pa sa- At least sa buti pa pagkain sardinas. meron, bes. Tandaan mo yan. Buti pa sardinas, may ligo. No? Sim- Ang damods kasi wala. Wala pa. Di ba? Malamig ba dyan, Bes? Actually, spring na ngayon. So, Ah, sumasaya wala na kasi yung dito mga na- tao. Ano ba ang temperature ng spring? Wala kasi dito sa Pilipinas, Bes. 17, 14 degrees, ganyan. Sa Pilipinas, Bes, winter na yun. So, sa Baguio yun, di ba? Sa Baguio, masaya. Achievable yun, achievable. Pero ano na dito, ngumingiti na yung mga tao. Pag winter ba nakasimangot lahat? Oo, talaga. Dito kasi sa Pilipinas, laging nakasimangot mga tao dito. Doesn't matter. Oo, Ika nga. Bes, barangay ba naman namin? Mayamot pa eh. Yun talaga pangalan? Oo, man. Oh, lungkot naman. Lungkot, no? Walang masaya dito sa barangay Mayamot, Antipolo City, guys. Sa lahat ng pangalan ito pa. Pero sige, ito na naman tayo. 5-5-5. Patiently waiting, especially for Canody. Posisyon niya talaga to. Simulat sa pool. Kaso nga lang, basang-basa na ng fancy. Ayun nga, Twilight will get it. Canady, ilang beses nga ginagawa to. And to finish, kailangan mo na magtigil. Pero may trap nga on towards that entrance ka ng site. Pero Surf, siya ang mawawala nga dito, Bessie. Kasi syempre, automatically, if ever meron kang trap dito, dapat meron kang tao sa heaven. At yun na nga, denied na ginawa nga din dito ng 5-5-5 as well onto Bukute and Fizio. Anything can happen on a 3v3. Alert, wala kang galog na dito kahit anong mangyari. Pero onto the side naman, Rolling Thunder onto Yes I Can, connecting onto two remaining players coming in from 5-5-5. And the assist inside, sliding in. Yes I Can will be denied. Nia. Oh no, there's a 2v2. Make that a 2v1. Paano na gagawin to mga tol? Lahat na sila, kompleto na yung isa kinoriente pa. At yun na nga, 7-4 to end this round. Ang tanong, 7-5 or 8-4? May pera pa ang fancy kahit anong mangyari, Bessie. Last round Yun before nga the eh. And switch. dito para sa first half natin, kung tutuusin, the best right now that Fancy can do is really to make at least another scoreline pagdating dito. But other than that, Endo is just doing his own job. Pagdating sa round na to, lahat ng players na makatapat niya napapa-atras. Gusto nilang laruin, as much as gusto nilang laruin yung post-plant na yon. With the pressure that Endois was giving, wala silang choice kung hindi labanan siya. And in the end, mainit siya ngayon, especially sa match na to. 16 kills, 5 deaths. Pero yun na nga, Endoist. Nakakuha pa ng isa. One is down, which is apparently si Fizio. Hunter's Fury, Neural Theft online kay Canady and Surf ngayon mga tol. But now Bukute, this is gonna be it. Wala silang ka-idea at all na meron tao sa may kanan mo. Pero with that deny, napanalo pa rin dito ni Bukute. Pero mas nauna yung Hunter's Fury kaysa Neural Theft. Hindi natin talaga nila nakuha yung Hunter's Fury, yung value kumbaga. Bukute all alone. Besi isipin mo mag-isa ang natira. Pero dalawang utilities agad yung ginagawa nga dito ng 5-5-5. Siyempre, this is the last round of the first half. So might as well ibuhos na natin yan. We really want to see a game 3 kumbaga. Switching 8-4 ang magiging scoreline dito. And actually, that's not too bad para sa Fancy United. Kumbaga, ito yung worst case scenario nila, but doable pa, ika nga, pagdating dito sa second half natin. The pressure that 5-5-5 was giving,
is too much para i-handle nila. Kasi pagdating sa early pickoffs pa lang, nauuna na talaga agad yung 5-5-5. Nakukuha nila yung kills na gusto nilang makuha dito. NAOS is on fire as well with the help of other players kung saan yung recon, for example, ng Sova nila dito, na si Kennedy, ang laking tulong para kay NAOS na makita yung mga kalaban. And sometimes, it really relies heavily on NAOS as well, on how he can get those shots in and perform. And he is performing so well. Hindi ko alam kung mainit ba talaga sa bootcamp nila o malamig eh. May Feeling electric ko naman. pan sila. Pero dito, sa Fancy Reality Esports, high hopes pa rin of course. You know why? Best! Oh. May Vietnamese teams, may Vietnamese team na ba na nakapag-master? Wala pa rin. nga. Kaya May nga ito Vietnamese- yung chance. yun nga. Oo. Wala pa. Wala ring Vietnamese team na nakapasok sa ano eh, sa Pacific eh. Wala. Buti pa Pinoy. Ini-import. Oh, ini-import. Ito na guys. Indonesian team, ini-import ang Pinoy. Lakas kasi talaga tayo, guys. Kumbaga, yan yung mga nagtatapat-tapat na region parate. Thailand, Philippines, plus Indo. Kahit anong laro. Oh, kahit anong laro 'yun. Kahit anong laro, literal. And isa lang yung Vietnam player ngayon. Isa lang ang Vietnamese player, Bessie. Sa Pacific pala. Si Crazy Sino? Guy. Ay, oo nga. Oo nga pala. Oh, siya lang. Ng So, RRQ. kailangan nila ng mas marami pang players doon. Diba? Oo. To represent their own country. Mga two. Ito yung chance nila. Oh, best Malaysia nga, isa lang eh. Alam mo kung sino? Sino? Si Davay. Portal closed. Grabe. Tapos majority, of course, Korean teams. And then, puro Indonesians. Hindi. At mga South, Pinoy. South Korea 30, Japan 8, Indonesia 5, Philippines 5. Kasama tayo sa top 4, guys. Sana tayo sa VCT Korea. Sana tayo sa VCT Korea. Kasi South Korea, man, 30 eh, no? Utang na loob. Dami, grabe, 30. Yun nga eh. Naki-join lang talaga tayong lahat. Dami nun, ha? Mas madami sila kaysa sa pag pinagsama-sama mo lahat ng ibang region. Yun nga eh. Wala eh. Anyway, Thank ito you na, for including post-plant us. na. Yun na nga. Post-plant na para sa kanila, pero syempre pistol round to para sa lahat. Kaya naman ito, sisimulan sana nila dito with the blind. Kaso nga lang Twilight, siya yung naunang ma-blind dito. Dolphy still managed to pull off triple shots. 22 HP simula kanina pa. Inubos ni Doffy lahat nga nung mga makikita nga na dito na papasok nga rin sa A-site right now. And sadly, nung pagkalabas ni Twilight dito, Bessie, ano rin siya eh. Blinded din siya. Wala rin siya makita dito eh. So, alert is there. Perfect execution on that. Paranoia nga nilabas nga rin alert ngayon. Pero in terms of firepower, syempre, NAOS dito, trying to claim kung ano ba yung sa kanila. 9-4. 5-5-5 is doing it. They really want to see a game number 3. They're in split later on. And kumbaga hindi to map pickers, Bessie eh. They're just gonna win the map na pinili nila. Yun na yun. Basic lang, kumbaga. Exactly. And even on that round, no, you could really see yung support na meron coming in from the other players. Like yung stun, for example, dito, kumapit pa rin pagdating dun sa Neon. Aside from that, syempre, yung flash na nakita natin kung saan nabulag din dito si Twilight. So wala siyang choice, diba? So it just allowed Doffy to actually make the shots count. And he did make that happen. Pero here on this round, walang idea at all so far sa tago. Pero wala rin silang idea na gano'n na pala kalalim. Si Doffy dito, makakadalawa na agad siya. Paano na ito gagawa ng paraan? Kennedy is here. Taking down one again. There's a 5v2 already. And yun na nga, this might be a 10-4 if ever. Napakiramdam ko, yun talaga yung mangyayari. Fizio, nakakuha nga siya dito ng Marshall, mga tol, makakakuha pa na ng paraan to para nga mapanalo na to. Yun sa 1v4, napakahirap na ng round na to for the side of FCY Bessie, ah. Pero with this, Nagkagulatan sila. yun na nga, Kennedy. Getting tagged, but Kennedy is here for 10.
to get that win. 10-4 and 5-5-5. Sila yung nanalo, sila yung nakakuha. And good for them. Sa sobrang eager nilang magtago para sa round na to at antayin yung magiging push, I think yung naging expectation dito ng Fancy is may sound tayong maririnig. Meron tayong entry na maririnig, especially may Yoru ka, especially may Neon ka. Pero walang walls na umangat, wala kang flash na narinig. And surprisingly, nandun na pala si Dofi. Wala silang kaalam-alam. Just allowed the 555 to just barge in and walk in towards the site. Magugulat ka na lang talaga, no? Na nandun rin talaga yung mga kalaban mo. And ayun na nga, mga tol, feeling ko kailangan ko nang bumili ng bagong mic arm. Pero, pero syempre, pagdating nga dito mga pare, hawak pa rin ng 555 ang bola. Recovering it. And for the side of FCY, they're gonna do everything for us to see a 2-0. But with this kind of scenario, for 555, Bessie, kahit ganito yung composition nila, kumbaga default pa rin to eh. Play for picks. Default play. Very defaulted indeed. And makikita mo yung movements towards A site. Dahil dyan, mapipilitan mag-rotate yung ibang players ng Fancy. And tignan mo, bukas at open na open itong C dahil lang sa fake na ginagawa ng Yoru kanina. Yeah, na-pull nila ng sobra yung mga kalaban nga nila towards C na pumunta ng A. Isipin mo, isang tao lang para malito yung isang buong team. But right now, this is I can't get it with Fisio. 2 wall bangs, 2 kills. Paranoid connecting on to Kennedy right now, pero yun nakapagpasok nga dito ni Nia. Oh no. Paano nga nila magagawa ng paraan doon? The clock is ticking already. Alam nila na marami pang tao nga sa default. There's a 2v3. And that's a triple swing coming in. And Endois will get it. But Twilight is here. 3 bullets remaining. Can he get this clutch? But he got a shorty right into your face. Not 11 gonna to 4. happen. 5-5-5 Bessie, sila to. It's them. So yung translation Pero wild din tong round na to kasi ang laking chance para sa side ng Fancy na makabalik. Ang ganda nung naging initial pickoffs nila dito. Yung nag-hold all the way from backside. I think it was alert na may hawak na paranoia. Na-pinpoint agad nila, na-pre-fire agad nila. Pero up until the very end, in that 1v1 scenario, with the time ticking, syempre yung pressure, nasa kamay pa rin ng Fancy United. They're doing such a good job making that pressure happen and changing it up. Mainit, mainit, mainit. Lamang pa rin dito yung 5-5 in terms of everything, Bessie. Lalong-lalo na kailangan din talaga mabawi ng FCY ito. 7 straight rounds para maging 11-11 if ever. In terms of positioning, for 5-5-5, mas naging cautious na din sila dito kahit papaano. I must wait a moment. Pero tignan mo to, Besa. Sa pilaten to para kay Bukut. Wala siyang traps pag Bukut. Bukut. Wala siyang traps pagdating sa C-site kanina. Wala siyang armor kung tutuusin. A-site lang yung trap niya. Pero dahil nag-aantay siya sa C, ngayon napapaisip yung 555 na baka may trip war pa dito. Baka may iba pang trap. Pero makikita niya yung dalawa. That's gonna be a double kill. Going in for the third, not gonna happen anymore as Surf shuts him down. Ito for Bukut, single-handedly making FCY win that round. Ilan na napatay na dito? Ang dami na rin kahit papaano. Pero ang dami na nga. Pero for the side of Kennedy, parang ano magagawa ng paraan to. Pero yung Surf dito, taking down 1v2. Kennedy all alone. May chance na dito si Kennedy dito kahit papaano. Pero nga, Nia ka, muntikan pa! Oh my God! Grabe. Nilaro ng dalawang Cypher itong round na to kung tutuusin. 3 kills para kay Bukut, 3 kills para kay Surf. Pero ang nakakabiglang kills syempre para kay Surf dito is makahanap ng dalawa at least na magkatabi, and literally tumagos lang din yung bala para dun sa dalawang players na yon. And really well handled para kay Surf to make and pave this round kahit papano para sa kanila. Enemy remaining. Yeah. Pero wala, puso lang. Puso lang. Puso lang. Kaya pa. Pero 11 to mahirap 5. 11 to 5. Pero this is it.
The push is here on towards C. FCY, can they actually manage to get this score na closer, if ever? Pero yun nga lang, kanina laging C, pero hindi dito, Bessie. It's gonna be B push ang gagawin nga ngayon ng 555. And with this, they have complete control. Full control of B site, Bes. Pati si Dovi nagtataka, nasan yung kalaban? Wala siyang makikita dito dahil lahat kailangan ulit mag-reset pagdating sa spawn nila. No one really to see so far. You have a Sova ultimate as well. Hunter's Fury available yan para kay Kennedy and NAOS as well. Let's see what they can do dahil umpisahan nila with the Hunter's Fury and now pupush na rin dito si NAOS. Very much so confident para makita at mahanap yung mga kills niyan. Twilight towards mid pero nandito pa sa likuran at dun nga nila nakita at napatay. Twilight on the other hand, mawawala na rin dito as Alert was able to shut him down pero halfway defuse yung spike and Nia successfully taking the last remaining player. You know what, for FCY, dito sila nahihirapan eh. Every time na makakapunto sila ng isang score, lagi na lang napupush sa 1v1 eh. Yun nga. Diba? Lagi na lang na-first nga ng 1v1. So hindi nga nila hindi nila mahanapan ng pwesto na sobrang flawless yung victory nga nila. It's not gonna happen. And for the side of 555, oo, natalo nyo kami sa game 1, pero not here in game number 2. Not here din sa mapa nga na pinili nga natin. So that forcing 555 na mag-timeout lang din talaga. At para makapagpahinga yung casters, thank you very much, 555. Well, second timeout na to para sa side ng 555 and pretty much they need it. And looking at the economy, hindi rin to nagiging maganda coming into the next rounds, especially kung matatalo rin sila sa round na to. So, this is a very important timeout that they have right now. Especially, curse to ng mga Asian teams ngayon, no? 11. Stuck ka sa 11. Di gagalaw yung scoreline mo sa 11. And they have to do something about it. Though, for Fancy United, ang daming rounds na hindi pa bor sa kanila yung economy, pero napapagana nila at lagi nga tayo napupunta, guys, sa sabi mo, sa 1v1. Yun nga yung mahirap dito, Bessie. Na paano kaya dito manalo ang FCY? Kasi kahit manalo dito ang FCY, dito sa round 1v1, talo pa rin sila sa economy eh. Kasi ubos pa rin eh. Isa lang yung may pera eh. So, for 555, ang gagawin lang nila, reset lang. Diba? Yun lang. Reset. Tingnan natin kung saan nga ba mapupunta yung reset na yan. Especially kung mako-convert nila into a match point yung naging timeout na yun. Pero magiging mahirap, Bes. Dalawang stinger, very much possible, but ultimates also not in their favor. Ginamit nila yung Hunter's Fury kanina. Let's see. Mainit na mainit. Ito na. Going here already. Spike planted. Yes, I can. Nakakabawi din dito kahit papano. Pero for the side of 555, this is gonna be the chance for them na makabawi kahit ito lang yung economy nga na meron sila. Nia pushing forward, but Kennedy, look at that! Wala silang idea at all na meron palang nasa likod. Fisio catching everyone right now. NAOS, however, with the stinger on hand, even managed to take down everyone nga dito. And it's gonna be a disaster for the side of FCY. They thought they got it, but 555, sila pa rin ang nakakuha dito. Converted yung naging timeout nila dito and we are on to a match point para sa side dito ng 555. And to think of coming into this round, look at this kill mula kay Kennedy. Ang naging malaking factor yon para sa panalo nila actually. Dahil doon hindi makaka-rest back yung mga nasa spawn. Other than that, yung mga nasa loob ng site, may tao sila pagdating sa heaven para i-control yan. Other than that, kung mapapansin nyo kanina, si Bucute, sobrang layo nung flank niya. Sobrang layo na siya yung huling player na natira. Wala na siyang maaabutan. Oh, what a swing! Oh, Twilight catching one with a wall bang right now. Yes, I can. Nakabawi pa rin dito kahit paano. There's a 2v4 right now. FCY, paano nila gagawin ng paraan to from the shadows onto the side ngayon. Dito kay Alert mga pare. And they're gonna go here and see na lang. Pero yun na nga, Bessie, tandaan mo, there's a 2v4. Make that a 1v4. Alert din dito ang natitira. Pero kaya pa ba? Yan ang tanong. Pero yun na nga, Bessie, pag ito naka si Alert, uuwi ka.
Ngayon din. Ngayon din, alert. Kaya, sana manalo ka na. On the other hand, makakaisa siya dito. Pero hanggang isa lang muna makukuha niya. Francie, hindi pa tapos ang laban. Wow. But this round was actually such a good win para sa kanila. Eco disadvantage yun, ah. Gusto ko na magkape. Ako din. Magkapera. Pero ayun eh, no? I mean, pagdating naman dito nga sa Fancy United Esports, to be honest, this is hard. A really hard move. Coming in from FCY. Sa tingin mo, comeback to? Not too sure. Kasi, meron naman nakita comeback eh. Alam mo kung sino? Oasis NAOS. Oo nga pala. Tignan natin kung parehas din ng fate. Pero Para malakas sa yung dalawang Pinoy eh. teams na to. Sim. Ano lang to guys, mga filler match. Please, afford pa rin ang 555 na bumili. Utilities, Yes, sir. pati na rin ang heavy guns coming into this round. But speaking of heavy, 4 na ultimates from Fancy United available na. They could use that neural depth for info. Not other than that, Cosmic Divide even kung post-plant lang ang usapan. So B-site might be a little too scary for Uy! 555 to take. Pero one spotted out. Nagkita yung dalawa. Puso lang daw mga tropa, pero yun na nga, pagdating naman dito, Fissio, meron naman siyang Phantom, pero look at that, that is an early kill coming in from Endo, which is a reflex nga, hinahanap nga natin. And with this, papasok ba talaga o hindi? Mambout lang din. Out sila, kasi nga sobrang lalim na ni Doffy at makakahuli pa siya ng isa. 30 seconds left. Wala na. Dalawang ults yun, bes, na hindi magagamit at all ng Fancy United pagdating sa round na to. Cosmic Divide gun, Neural Theft gun, pero Neural Theft ng 555 nandyan pa. Twilight already spotted out. Muntik na silang magkakitaan dito sa mid, pero hindi niya alam. Sakto lang yung timing. Pagdating sa TP na yan, it's still a 5v3 scenario here. Nia on the other hand, taking garage control. Kennedy to fall down. On the other part of the map though, and the West is still there. So kailangan pa rin nilang isipin to. Si Nia na lang ang natitira, and maybe this is the round that 555 finally wins. And we are on to a 1-1. Yeah. Wala, Bessie. Ito pagdating nga kay Endois nga talaga. Kumbaga, one hell of a player for the side of 555. Really pop off pagpasok nga dito. I mean, yes, hindi siya gano'n nag-pop off dun nga sa Pearl. Pero pagdating naman dito, kitang-kita natin yung impact na mga meron, na meron nga siya ngayon dito ngayon sa round na to. Kumbaga, single-handedly obliterated everyone nga dito sa game na to, no? Yung impact na ginawa niya, it's just undeniably. I mean, hindi mo mati-deny eh. Siya talaga yung nagbuhat dito, Bessie. May dalawang klase ka ng duelist, di ba? May duelist ka na typically, makikita mo to sa waylay. Kumbaga, entry ka lang, sabay aatras ka ulit. O kaya naman, ikaw yung magiging walking initiator, running initiator ng team nyo. But, you have another duelist kung saan nakukuha mo na yung info, nakukuha mo pa yung kills. And para sa araw na to, especially here on game number 2, that was Endoist. Oo, iba. Iba si Endoist, man. Kumbaga, bakit ako hindi ganito maglaro? Kasi nagkakas ka, bes. Tama. Cursed yun ng mga caster, di ba? Oo. Kahit gano'n ka gusto mong maglaro, Tama. hindi ka makakapaglaro kasi kinakas mo yung laro. Alam nyo ba guys, meron akong kakilala na nag-game changers. Na caster din. Oh, Ginamit pa kanya yung PC ko eh. malakas naman. Nanalo naman, di ba? Same. Kinast mo na, Nakakuha naman. kinast mo na ba ako, bes? Hindi pa nga eh. Nope, Ay, kinast mo ako. oo. I think, oo. Yung nag-show match kayo. Kami nila Savvy, Dati. right? Oo, ano kayo. Tsaka nung 5 games namin dati ng casters versus cosplayer sa Pilipinas. Nanalo kami dun, by the way. Malakas ka naman doon, malakas ka naman. Ako lang to. Pero yun na nga. Mas malakas ang 555 sila yung panalo. Pero look at that. Endois with Tama. 29 kills, Bessie. Grabe, no? 29 kills, 10 deaths para kay Endois dito. Really did a good job. 6 first kills
That just goes to show na dito nagsisimula yung laban sa kanya. And you cannot discount din yung pangalawa nilang duelist dito, Bessie. Kung may isang duelist ka na nagwawala, may Dofi ka pang kasama na second din pagdating dito sa KDA niya, 'di ba? And nakita natin 'yun sa mga rounds kung saan nagsi-switch up yung 555, yung napakatahimik ng lahat, and nagulat na lang din yung Fancy United dito. Nasa loob na pala ng site itong mga players nila. Yeah, really fast approach nga na ginagawa rin dito ng 555 in order for them to win everything that they have right now. Pero for the side naman dito ng FCY, it's time for them to claim the throne again. I mean, sa split, anything can happen. It can be fast, it can be slow, but it's really up to them. Pero iba rin talaga yung pinapakita nga ng Neon meta ngayon, no, Bes? Iba. Totoo. MVP of the match, 387 ACS lang naman ang nakikita natin dito para kay NAOS. So, really a great job for this player, especially here on the map. They really needed as well dahil gusto nilang makabalik kahit na double elimination, sabihin na natin, itong ating VCT. At the end of it, syempre, Bes, 'di ba, bago pa tayo nag-umpisa, sinabi mo na dapat mapanalo nila yung first game nila para hindi ganon kalaki yung magiging pressure to win or actually even lose pagdating sa second matches. At yun yung narinig ng mga teams nga natin ngayon. Ala, sabi nung caster, kailangan daw natin ipanalo yung map po natin. Sige, try natin. Pero ito if ever like kunyari triple tie, syempre, dun tayo papasok sa map differential. Meron tayong ganon. Wala na tayong mga tie matches. So, ibig sabihin, importante din na malaki yung gap ng scoreline. Yun na lang. Diba? Like, 113, 213, yun ang mga kailangan nga natin because... Grabe naman yung wish mo. Because the lower is better. But gentlemen, we're just gonna head on to a very, very short break. Once again, coming up lang the mods and VALORANT Challengers Southeast Asia. We'll be right back.
Nesta casa não tem porta nem morada, as janelas são fechadas, guardam tudo o que restou. Mandei o recado à lua que agora é só tua, mas ela não chegou. Dizia que encontrei um passarinho que não queria andar sozinho neste céu que se fechou. Nesta casa não tem porta nem morada, as janelas são fechadas, guardam tudo o que restou. Só quero encontrar o meu destino, sem saber bem o caminho. Welcome back sa VCT Southeast Asia Split 1 natin dito, Bessie. Siyempre, The Mods nga pala ang inyong casters para sa araw na ito at nakakuha na kami ng aming mga kape. Pero siyempre, game number 3 para dito sa first match natin, sa first series natin, para sa mga kakarating lang. Sino ba naglalaban, Bessie? Oh, that is not true. Hindi kami nakakuha ng kape. Ako lang pala. Ikaw wala kasi ang bilis ng oras. Pero yun nga, FCY and 555 naglalaban nga dito, no? I mean, 0-0. Pero, 0-0. Joke lang, 1-1 pala. Pero pagdating sa game 3, malamang 0-0 ulit, of course. So we're gonna get to see paano nga nila gagawin to, to the fact na talagang Haven ang natalong mapa ng FCY and 555 nanalo nga doon. And for the side naman dito ng sa split, sila ay magkikita ulit. Walang pumili nitong mapa na to, pero defending ang 555. And as you can see, dun sa last 3 maps nga natin, laging 555 ang unang defense. Defender. At saka, based dito, syempre, just basing on how the matches went, especially dito sa game number 1 and game number 2 natin, yung game number 1, medyo naging panimula pa lang natin yun, ika nga eh. Especially para sa side ng 555. I think it was more of the players warming up also. And then on game number 2, nakakita tayo ng magagandang read mula sa kanila. They were really controlling the game and the pacing of the match pagdating dito sa Haven. So they really have a good chance coming into game number 3. And I think it's gonna be a lot more challenging para sa side ng Fancy United. Pero ikaw, Bessie, hindi ba nagbabago ang pananaw mo kung sino pwedeng manalo? Hindi pa rin. Parang Fancy United pa rin. Yung nandun, unti-unting nagbabago yung pananaw ko. Pero syempre, when you look at it by paper, di ba? That's how you're gonna do it. That's how you're probably gonna predict it. Pero, who knows? Ito yung rubber ducky ni Brimstone, guys. Hinaram ko Si Ishi muna. may bigay niya, di ba? O sila Ray? Hindi ko alam. I think. Hindi ko alam kung saan galing to eh. Kasi, Either sa kanilang dalawa. May nagbigay din sa akin yan eh. kasi nangyari kasi, nagugulat ako dito. Hindi ko alam to. Tapos, nagulat na lang ako. Parang nasa floor siya. Basa. So, kinain siya ni Pico. Basang sisiw. Oo, basang sisiw. Kinain pala siya ni Pico. Literal. Tapos ito, yun, nilagay ko na lang dito. Kesa kainin pa ni Pico. Pero, pero yun na nga, no? I mean, hindi pa rin nagbabago ang pananaw ko that FCY can actually win this. Kasi if ever talagang nanalo nga dito, yung mga players from 555, that's gonna be a complete upset. For sure. Kasi sino ba ang natalo ng FCY noong mga nakaraang matches nga nila noong January sa India? That is Boom Esports lang naman. Boom Esports. Boom Esports lang naman. Oo. Diba? At saka, alam mo ba, na nakakatuwa din kasi syempre andun din ang RRQ.
So, Aha. Bessie, nakita ko na si Jemkin live. Aha. Oo. At least nakita mo na yung mga players ng live to live. And at the same time, itong mga teams na nakikita nga natin, you have Fancy United basically joining also other leagues, 'di ba? Yung mga off-season natin. So, mataas yung expectations, ika nga, especially dito sa broadcast. Hindi lang siguro sa atin but for other regions as well pagdating sa Fancy United. But for 555, andun yung experience pa rin. Di mo matatanggal kay Surf na nakatapak din siya sa malalaking stage dito. Bessie, si Surf naman kasi, never na nawala yan sa Fancy United Esports eh, no? Never Parang na Papi. Ha? Parang si Papi, wala. Simulat sa pool, nandun lang din sila. Di ba? Si Like- Papi? Sa Papi Chulo. Hindi. I mean, oo, sa Ah. VCT in general. Akala ko kasi Papi ng Team Secret sa kabilang Hindi yun. Sa akala. Ang layo naman Oo, doon. ang layo. Yung wag yung may monitor, yung dito. Oo. Naninira ng monitor yun si Papi. Oo. Ibang Papi yung aking sinasabi. Okay. Ayan. Si Papi si Chulo Deco. natin. Pero Yep, hindi si Deco. Ay, dyan ka nagkakamali, Bes. Nag-global esports siya eh. Oo, mali siya. Mali ka rin eh. Sorry. nasa mali ako. Sino ba naman ako? Gusto mo itama kita? Oo, tama mo ako. Si Marky. Ay, oo. Totoo. Yun, simulat sa pool. 2021, men. Kulang na lang, ampunin ni Ara si Marky. Legit yun, no? Kulang na lang. Siya yung maging poster ng Valorant. Oh! Number 1 player since the very beginning and since the very start. Yun na nga eh, di ba? Kulang na lang mag-ano yun eh. Ipadala sa Isabela yun. Ngayon ko lang na-realize, no, na yung oras nung break kanina, parang kulang pa para sa pag-iinit ng Sobra! tubig. Para sa kape. Sobra, men. Kasi ano yung ginawa ko? Nag-CR, bumaba. Nag-init ng kape. Tapos wala na pala yung timer. Wala na, ubos na. Ang Oh well. bilis! Game number 3 para Ay. dito sa dalawang teams. Dapat lang mabilis dahil mahaba din yung magiging araw natin. May dalawang series pa tayo, maya-maya lang. So, Plus 4 na. para dito sa game number 3. Bes, isipin mo naman, 5:45 ako sumisigaw dito. Kasalanan mo yun. Ng Umalis ka umaga. dito eh. Si Yulia, gising. Wala na nga, imalis na natin. Umalis na. Diba? Tapos sabi- Nauna ako magtrabaho, di ba? Tapos sabi niya, what is this Pinoy girl doing? Why is she screaming at 5:45 in the morning in Germany? Go Diba, back nareklamo to the tayo. Philippines. Hindi naman. Anyway, eto na. Agad-agad na paranoia para sa mga teams natin dito para mapigilan ang entry na ginagawa ng Fancy United. Alert! Oh. And Yes I Can. Tigi isang kill sila dito pero double kill para kay Yes I Can as well. 3v1? Agad-agad. Ito na si Ito na Boy naman yung Cute. late alert niya. Si Boy Cute natitira. A minute left in the clock right now with a classic on hand. Makakayanan pa ba niyang gawa ng paraan to, Bessie? Yan ang tanong. Boy Cute. On towards Ali. Parang ang hirap. Sobrang hirap na to sa totoo lang, men. All spaces Pero are covered. kaya niyang i-isolate. Kaya. Pero yung nga lang, Kennedy, sana wag mo nang humarap si Kennedy dito. Pero yun na, he's gonna catch one. 45 seconds. Pwede siyang lumipat sa heaven. Ito na. Ang Galawan Agent X44, mga tropa. Boy Cute. Ito na. Parang siyang spia na may mission. Bessie, gusto pala i-shoutout si Hana. Yan, thank you very much for bringing Miss Miss Miss. Pero 30 yun na nga. seconds left. Thank you, baby. Going back here. Boy Cute, libreng ghost ba? He's gonna catch one! And it's gonna be in a clutch! Hindi niya alam. Hindi niya alam! Pwede pa siya lumipat dito! Oh no! Yun na nga! Almost getting that 1v3 clutch! Ang dami niyang... Sayang yun, men. Ikaw yung nasayangan eh. No? Oh! Sayang yun! Pero kung i-imagine natin, wala siyang nakikita at all. Oo. Diba? Wala siyang info, wala siyang idea. Maswerte na nga dito si Cute na nasaktuhan niya yung Omen. Tama. Pero, Kennedy, he was just handling and holding it down this entire time nang hindi nagpaparamdam. And Wala. that worked out in their favor. 1-0. Motive ang kalaban natin mamaya, di ba? Tama, Hindi, no? ah. Sino ba? Hindi. Ay, rival pala. Rival. Anong bansa ang rival?
Kailangan ba natin i-check? Oh, just check na. Kasi sa 555, ang dali kong malaman eh. Ang rival, Bessie, sila ay Singapore. Yan. Bale, wala tayong localized na Singapore stream. Kasi English na Yung yun English, yun na yun. Oo, so aawahin na rin sila Dax siya si Riku. Kasi Nandun din pala yung mga tropa natin, guys. Mga Pinoy din, oh. Kita mo, ini-import talaga ang mga Pinoy. Ay, nako, sarap maging Pinoy. Wow! Totoo ba yan? Ang ganyan. Pag ako nagsalita, Bessie. Hindi na. Hindi na. Pero ito, sabi nga ni Nia, hindi na dahil nagparinig siya Sinabi niya. sa ropes. Nagparinig siya sa ropes eh. Nagtatagalog din yan. Ano ka ba? Ito na ata ang pagbabago. Mananalo na ata dito ang MCY. Bago. 30 seconds left. Magbabago. Yung stand nandiyan na sa may likuran lang. Alert on the other hand, on high alert. Kaso nga lang mapapatay siya ng classic. Oh no. And Duis on the other hand, salit-salita ng mga kills mula sa mga teams natin dito, pero it's still a 3v3. 13 seconds remaining. Shorty right into your face right now. 10 Pero yung spike seconds dito, hindi pa nila napaplan dito kahit paano. Dolphy, oh no, is there for them to wreak havoc. 2-0! The king of comedy is here! Dolphy. Nagbabalorant na pala siya. Oh, man. Sayang, hindi niya na naabutan to eh, no? Wait lang. Pero 2-0. What a shot mula sa mga players dito ng 555. Hindi, ang tagal na nun, Bes. Sobrang tagal na. 2012. Kahit nga si Kobe, di na naabutan yung Valorant eh. Ay, talaga ba? Oo, ano ka ba? Ay, hindi nga na naabutan. Hindi niya naabutan, di ba? Ganun January kabilis ang panahon. Buti ba sa Enrile daw abutan? Pero Spike down, B. alert! Catching one! Hindi na nakabawi dito kahit paano pero ng Alan Dolphy. With that wallbang kill. 4v3 Bessie, paano na gagawin to? Lamang pa rin siyang 555. Got the spike. Marami talagang naabutan yun, Bes. Lahat ata naabutan niya. Oh. Siyang tunay. Sabi mo dati wala pang crypto pero naabutan niya na, di ba? Hanggang dulo, di ba? So, palag-palag lang, man. 4v3 scenario dito para sa side. So, ayun, 555. yung alagay ng dinosaur si Brownie. Sabi niya naabutan si... Uy! Ay! Iyon! Ito na si Boy Cute. Akalain mo yun? 2v3 Bessie. Lumalaban pa rin dito ang FCY. Really thought that 555 nanalo nga doon. Pero yun nga lang, wala nga silang barel. Enough firepower 30 seconds na may-utilize. Lalo na sa pwesto ni Cute kanina. Kasi kung tutuusin, lugi sana siya doon. Pero nakuha niya pa rin yung angles. One to the left, one to the right. Parang sayaw lang, Bes. Oo nga. 13 seconds. Gak! Pero yun na nga, yes I can. Seconds left. Take it down one, half HP remaining. Pero eto na nga, babawi ba? Alert! Baboy! Diyos ko po, kamuntikan pa because Fisher is just right there in the corner. He will get it. 2-1, FCY winning that round. Butik pa ma-cancel yung plant. Good bonus, good bonus. Not too bad, not too bad. Para sa mga players natin dito. And nagamit nila or na-utilize nila kahit paano yung shotgun na meron sila. Cute on the other point also managing to pull off that double kill. Ang laking bagay nun para sa FCY. And for a 2-1 scoreline, despite everything that happened, kahit na FCY nakakuha, maganda rin naman yung round para sa 555. Wala kang nagawa. Makapakulo ko na lang bigla. Pero yun na nga, alert? Yun. What? Well, Alam mo ba na nakita natin kay Nia yung spectator bug? ano yung spectator bug? Head level nakatingin si Nia pero kita natin sa spectator sobrang taas. Spectator bug yun, Bes. Balo-balo din kasi. No. Malay ko, ginawa ba ako para maging spectator? Hindi naman. Ginawa para mag-cast. Bakit? Sige. Ano yung tinitignan mo pa nagkakas ka? Yung player. Sige.
May tao dun sa may corner. The stun is there pero nga lang TP the way onto the side of 555. And the time again na magdi-reset ulit dito yung 555. Pero as you can see, FCY, kumbaga covered all places sa male, sa B, sa mid. I can hear myself. Pero pagpasok nga rin dito ngayon sa FCY, anything can happen to the fact that 30 Blue Cute is seconds just left. right there in the corner. Alert! The wallbang, not wallbang, pero nga ng pot shot through the smoke. Connecting onto these players. Pero nga, meron pa dito aftershock, mga pare. Endoist sees one right now, but all you need to do is wait. Judge connecting onto Blue Cute. Spike down, Endoist B. catching one. You spike. Drop pa. At paano nila gagawin ito, mga tropa? 9 seconds remaining. Si Surf dito onto the rescue. 5 seconds. Oh no! Wala nang oras! Grabe. Ang ganda na naging setup ng 555 dito. Especially knowing they have a double controller agents pagdating dito sa team nila. They really maximize all their smokes coming into this round. You can see the Omen smoking it up. Si Alert, makikita mo yung paranoia, naka-ready sa kanya once na nag-jump peek shot, may nakita siya. After that jump peek, and after that paranoia, nandun din yung orb ng Viper nila, ni Surf. So, nandun din yung smoke agad ni Surf. Hindi ka makakatawid ng basta-basta lang. After that, they still smoked up the cross, pero kita pa rin nila kung sino yung makakatawid. Yung si Fisho lang ang naging hindi nila nakita ang na-foresee. Yan. Mainit, Bessie, kayang-kaya pa. Pero pagdating naman dito, mga tropa, at least lamang pa rin yung 555. And for the side of FCY, paano nila gagawin ng paraan to? The fact na Classic, Phantom, Shorty, Sheriff, at isang classic ulit dito kay Yasai Ken. But, right now, Boy Cute. Siya yun ang una because of that Phantom nga na hawak nila though. But right now, Boy Cute is trying to get that kill. Delikado rin si Boy Cute nga dito kasi nga Judge yung gamit nga niya, and that Phantom denied. Surf, pot shot through that smoke. Wala na. Huling-huli pa nga kasi nga si Nia dito, at least si Shorty dito, wala pa siya makuguwang kahit anong damage right now. Dolphy getting that kill, getting that game again, Surf. Look at that. The defense coming in from 555 is just really that intense. No one else comes close. Hey! Sheesh. Paano lalapit? Puro Judge. No one will come close talaga dahil sa shotgun na hawak nilang lahat. Kanta yun, Kahit diba? ako hindi lalapit, oh. No one else. Pero wala silang magagawa dito dahil Joe. yung Judge nag-aantay. And then other than that, there are players already on site as well. So, it really boils down to, can you make a shot happen ng ganung kalapit? Or kaya mo bang palagan o maunahan yung Judge? Nonetheless, hindi nangyari yon, kaya nandito tayo ngayon sa full buy nila. Uy! Ito na, Nia. Catching one right now, pero yun nga, pagdating naman dito, si Dolphy ulit, dito mawawala nga, bigla po nito, 3v3. Lamang ang FCY. They have the spike planted, finally. Dito nga sa A, Viper spit as well. Screens is denied. Together with elbow, but yes I can. Catching one, sir. Dito kahit paano. Yes I can. Finally getting all these frags for themselves. Alert all alone. On a 2v1. Can they get that clutch? Question mark. Oh no. Itong Viper spit. Wala silang makita nga dito. Paranoid connecting onto one. Alert. Oh no. Emergency. Emergency. Ang tagal no? Bago Paging Dr. Beat. Kumanta na lang yung cast. Ang tagal Ang tagal nila. Yung timing namin na off. Hindi pa rin sila nagkakakitaan. Kumanta na lang. Emergency. Sobrang brain dead. Hindi ko alam kung bakit. Sobrang random. Sobrang random. Naiyak na ako. Anyway, guys. Namiss kita patawanin ba? Ngayon na ulit ako tumawa na naiyak.
Talaga, Hindi ko all alam this kung times- para saan yun, bes. All this time sa Germany, hindi ka tumawa na iiyak? Hindi. Iba talaga ang Walang damods. nakakatawa dito. Walang kumakanta ng emergency. Gulat ako para saan eh. Ito na, the wall coming up mula kay Nia. Together or alongside that stun mula naman sa breach. Pero wala silang makikita on the back ends of the side. Instead, nag-reposition yung players dito ng 5-5-5. They wanna play the retake scenario. Na-realize mo. Tawa pa rin ako. Showstopper yung mga tropa, pero yung alam kaya mo ba ito? Pero NAOS getting denied. Yung showstopper wala man rin talaga na dito kahit isa. Pero yun na nga, Twilight as well catching one. Pero putting ito to a 2v3 lamang pa rin dito yung FCY. Baka pare ito, free nandito lang titira on a 1v2. Kaya pa ba? Yan ang tanong. Fizio. Naghahanapan lang sila. Boy cute all the way from heavens above Dolby. The swing is here, but Fizio will get it. 4-3. Pagbangon ng API mga pare, ito na. Can't use that yet. 4-3 ang scoreline natin dito. And gaya na mention mo, no, ito na unti-unting bumabawi. And unti-unti ring nag-a-adjust yung fancy dito. And they're setting up the sites here as well. Makikita mo naman yun sa initiating parang na ginagawa nila dito eh. Pati yung pag-take nila ng control sa back ends of the site. So, adjustments para sa parehas na teams dito. And nagsasalitan lang sila actually ng scoreline kung tutuusin. So, heading on to the next round, though, lugi ang 5-5-5 pagdating sa barel. But, you never know. Nakakita tayo ng magagandang eco rounds mula sa dalawang teams. Yeah. You'll never know, mga pare. Pero, pagdating naman dito ngayon sa FCY, at least, andito pa rin sila sa point na bumabawi pa rin sila sa isa. Kala ko sa Anything can point of happen. no return eh. Wala. Walang ganun, man. Meron pa. But right now, Nia, without Outlaw, slow approach coming in from FCY pa rin dito kahit papano. Prowler sees one. Sadly, itong si NAOS, no, yung showstopper talaga, hindi rin din talaga naging para sa kanya. Wala rin siya nahuli dito eh. Hindi ko nga alam kung nabato niya eh. Definitely not as effective as nung nakita natin siya as a Neon. Pero saktong-sakto yung flash dito sa Neon na to. And si Nia ang mawawala. Pero look at this, the Seas. Plus, syempre, yung paint shells natin. Makakakuha ng kill pa dito si NAOS. Grabe yun, man. I mean, Kennedy, nung narinig niya na magkupush na nga si Neon dito, automatically, using that seize and that spray down, parang talaga mapanalo nga niya itong round na to. 13 seconds remaining. Wala pa rin sila idea na meron pang tao sa loob. At napakahirap na nga na to because they're gonna go here and be enough time Fake for them to lang. plant that spike right now. Pero yun na nga. Spike planted. We thought that's gonna be done, pero yun nga lang sa iba pala. They have full control, 3v5. Lamang dito ang 5-5-5 in terms of head count, but FCY, at least, they have everything. They have all the rifles as well. So, pwede nga nila magamit nga ito. Pwede nga nila surf dito with the Vandal on hand. It's gonna be really difficult take coming in from FCY. May rolling thunder pa sila dito. So, one initiating roll thunder, tapos ang laban. 4 sa kanila mahuhuli, or at least 3. And this is already the chance for them to pop out. Kaso nga lang, nandun yung breach sa may likuran. NAOS has to throw in the paint shells to remove some of the players. Pero Bucute, on the other hand, nasa B-main control din sila dito. And the time already ticking away. And with the spike diffuser getting killed, it's a round para sa Fancy. At saka wala ding oras, Bessie. At the end of the day, kahit hindi mamatay yung nagdi-diffuse, wala ring oras din dito. Pero yun na nga, really great clutch, really great usage of utilities na pinapakilan dito ng 5-5-5. Pero syempre, at the end of the day, Bessie, na-force out tayo sa 1v2, right? Yep. I mean, sorry, 1v1. So, namatay isa eh. So, yun na nga, nanalo dito yung FCY, pero in terms of economy, talo sila. Yeah. Ang gandang eco disadvantage para sa 5-5-5 to consider. And I think, syempre, factor din doon is nasa defending sila. So, kahit mga stinger, yung hawak nila kanina, Bes, kung malapit yung control at hold mo,
makakakuha at makakakuha ka pa rin ng kills. But FCY, they did a good job handling it on their own. It's a 4-4. And pantay na pantay yung laban dito. Same scenario. Alert in position with the paranoia to be thrown. The stun to go in on towards backside. At very similar take on towards the side. But this time, Alert will be able to punish one. Wala nang magpapunish sa kanya mula sa likuran. It's smoked off as well. And some of the players of Fancy, a little bit stuck. And they're just doing the same thing. Like what they did sa last round, Bessie. Yun lang din yun. Pero yun nga lang. Dalawa na agad yun nawala nga sa Fancy United. So all they need to do is to get this reset. Medyo malayo na rin naman dito nga si Bookit. Is finding a kill if ever talaga makakuha nga sila. And for the side of Fizio, kailangan mo rin talaga mag-ingay nga dito. Yun lang din. You know, nagpapakita lang siya para makapag-dive deep pa itong si Bucute na medyo malalim all towards A. And with this is the art of deception, ladies and gentlemen. Pero yun na nga, Doffy catching one. Andi na naman si Bucute though, pero yung wall na to is sa kanila naman. Pero yun na nga, this is a 2v4. Might as well na go deep kung nasan si Bucute ngayon. Kailangan lang niya mapatay dito is at least 2. Then all good. Langan lang naman, di ba? Literally. And isa nga ang mawawala dyan, hindi mangyayari yung pangalawa. Instead, we are down to a 3v1. It's all up to Yes, I Can. Pero ang tanong, can he really? Dahil may isa pa siyang stun dito, there's still that possibility. Pero they are coming from 2 different angles. Kailangan niyang mabilis makapag-flick. At si Alert ang unang makakakuha ng kill. Score is 5-4 and medyo iba to, no? Kumbaga mas close yung game nga nila compared to our match 1 and match 2. Match 2 actually. A match 2, yeah. Yung match 1 dikit pa. Kasi I think hindi rin ganun ka hirap basahin yung magiging take ng Fancy. Especially kapag B-site yung pinupuntahan nila dito, Bes. It's always the stun towards backside mula sa breach. And then Alert will be there to do the paranoia. Reset na naman yun para sa lahat, para sa parehas. It just really depends, syempre, on how different the team of 555 would react. Especially, sila yung nagde-defend dong site na yun. Pagbago ng api. Babawi. Walang pera ang FCY. Same. Dito. And for the side naman dito ng 555, dito naman si Doffy, talagang siya na rin talaga yung bumabawi. Kanina, Endois, but right now, Doffy popping off. And for FCY, syempre yung kanilang star player, which is apparently si Yes, I Can. Siya lang din yung bumabawi nga rin dito. Pero for the side naman dito sa other players of FCY, for Nia, siya yung nag-pop off a while ago. Pero right now, in terms of performance, yun yung lacking. Consistency matters, guys. Pagdating dito sa mga matches na to. And Doffy doing a really good job pagdating sa consistency na yan. Coming in from game number 2 kanina. I think dala-dala niya pa rin. Papunta dito sa game number 3 nga natin. But again, despite that, syempre disadvantage dito para sa side ng Fancy, yung pera. Pero kung ganun kakalapit, makakapagpalit ka ng barrel after that stinger kill from the side of Nia. Kaso nga lang, hindi siya makakakuha ng isa pa. Yung Judge instead ang makakasalo ng kill dito. It's still a 1-to-1 in direct trade and still a 3v3. Pero, on the side naman ngayon dito mga pare, pero paano nga nila gagawin ng paraan to the fact na halos walang pera din yung FCY. No more utilities coming in from Yes, I Can. Book you as well. Pero dito kay 555, si Endois dito kompleto pa ng utils. Alert. Paranoia from up top. That is the nade. Book you in terms of positioning. That's a really great position coming in from him though. Sees Alert. And Fisher is just right there for them to win that team fight. 5-5 and FCY still managing to win that round. I think ang ganda nung timing dun sa wall. Pagtaas din ng wall ng Viper in the end. Dahil it covers the down part, medyo na ilang lang siya kung sino uunahin niya. Kung yung nasa heaven ba o yung nasa baba. But because of all this things happening,
nailang din yung players ng 555 dito. And instead for Fancy, nandun din yung kanilang isa pang teammate to catch on the last few remaining kills and shots here. It's a 5-5. And ganun ulit yung scenario nila. Isa na namang team yung mawawalan dito ng budget at 555 yon for the meantime. Ito na. Wala silang smoke. Yun na nga. And it's a good thing coming in from 555. At least si Surf naman dito, buhay pa though. Pero ito rin kasi, ganito rin yung yung mga laban dati, no? I mean, you really don't need a sentinel, a hard sentinel dito nga sa mapa na to. Kasi might as well use that Viper or an Astra instead. Pseudo sentinel lang kumbaga. But yes, I can. Together with Nia, narinig ata yung mga pinagkasabi natin, Bessie. Si Nia na yung nakakabawi nga dito isa-isa. Biglang naging online. Pero mid-control, sinusubukan sana nila dito. But mahuhuli or nahuli sila ng Fancy United. And every angle na sumilip actually yung 555, huli sila dito. I know na wala silang masyadong pera, but Fancy, they did such a good job covering each part of the angle. Parang na-memorize na rin nila kung saan usually nagtatago. Pero pansin mo, no, hindi sila masyado nagbe-mid-control. Lagi nilang commit A, commit B. Or kumbaga fake A, fake B. Pero no mid. Mid-control sila, super very late rotation para dun sa magiging flank ng post-plant. Pero minsan lang tayo makakita ng talagang post-plant dahil nauuna ng makapatay itong mga teams natin, and si Canada nga makakaisa na. Pero on the other hand, hinahanap nila nasan nga ba yung Yoru. Bukute on the other hand, 1 HP remaining, pero magre-revive or babalik din naman yan as soon as this shot pain shells kakapit. Ito na yung hinahanap ng showstopper. Tatama siya. And he's gonna catch one, which is apparently si Twilight. Hindi pa rin, wala pa napaplant na spike ka. Wala pa yun, pero nga Bukute dito. One enemy remaining. Fishing some kills. Oh no, Bukute. Alam na, nakita na nga mga pare, pero he's gonna get one. Wala siyang maririnig dito kahit papano. So all they need to do is push out. And Bukute! Goodbye, Viper. Muntik na off winning that clutch. 6-6. So end the first half. Switching Dikit sides. na dikit yung laban. Grabe yung pressure pagdating dun sa last few moments of this round. And tingnan mo naman kung gaano karaming smoke, gaano kadaming walls ang nakaangat pagdating sa A site. So, really, at least the showstopper catches one before he also falls down here. Enemy remaining. And then the rest, it was all about reacting. Cute. Hindi dapat siya makakuha ng mas marami pang kills dito or almost a clutch. But it was almost a clutch. Hindi nga lang matutuloy. Pero pantay naman yung laban eh. Literal. Yan ang inaantay nga natin, mga tropa, talaga makabawi na rin dito yung mga players nga ng FCY pa rin dito, kumbaga. Of course, if ever you're gonna start this game strong, and it's strong, kumbaga. Natalo man kayo sa game 2 and do everything in order for you to get that game number 3. Pero syempre, on to this halftime best. Big reset to eh. Back to zero sa lahat. Totoo. Especially on the last map as well, di ba? So, ito talaga yung the great reset, ika nga. At saka, syempre, as slowly but surely, unti-unti na rin nating mas nakikilala yung mga teams na meron tayo dito sa Southeast Asia. Kung tutuusin, for Fancy United, you can see the support. Andyan yung org. Andyan din, syempre, makikita mo naman sa camera nila. Naka-bootcamp din sila, bes. Diba? So, ang laking factor nun. Comparing para sa side ng 555, it's very obvious that they're staying on their own homes. And I think, ang laking factor nun sa mga ganitong klaseng qualifiers na it's either magkakasama kayong lahat o kaya naman yung iba nasa comfort ng sarili nilang bahay. Ano mas prefer mo actually? Parang mas komportable yung nasa bahay ka eh, no? Pero Hindi. malayo ka sa team mo.
Wala. Yun ang problema mo. Bootcamp pa rin ako. Kasi syempre, Bootcamp ka pa rin. ang number one na iniisip dyan, syempre, yung emosyon eh. Yun lang din yun eh. Iba pa rin talaga pag magkakasama nga kayo. Pero yun na nga mga tropa, lahat sila dire-diretso na Fisho dito. Nakakabawi naman dito kahit paano. Pero kala mo cute. Catching one and two is catching one with the paint shells. Which is fair to see, yes I can. Putting it on 4v2 mga pare. This is gonna be really difficult for the sign of FC by to the fact that dalawa lang sila natitira ngayon. Twilight catching one and Enzo is as well. With a big trade. Nia all alone. 1v2, winnable for Nia. Winnable indeed. Hindi pa planted yung spike. They don't think they wanna give the info. Instead, nag-aantay yung dalawang players dito kung lalabas ba si Nia. Pero instead, wala silang maririnig. Spike planted. Heavy rotation. Ang layo ng iro-rotatean dito ni Nia. But with the spike just being planted, marami pa siyang oras actually. So, gaya na sabi mo, winnable. Oh, winnable to, man. Magkahiwalay pa yung dalawa. So, winnable. Surf with the bandit. Tignan natin yung kaya ba Nia. Go, go, go. He's gonna catch one. All eyes on Nia. Asan kaya yung huli? And Surf will get it instead with a bandit on hand. 7-6 and 5-5-5. Managing to win this. Dikit. Ganda ng timing. At saka, pag pop no smoke, maiilang ka bigla. Parang, bakit nandito yung smoke? So, instead of looking on the city side, iba ang tinignan nila dito. But, it was a winnable moment. It really depends kung ano yung magiging posisyon. And Surf just played it good para sa side niya. Nagantay lang talaga siya. And hindi pa naman natatap yung defuse, di ba? So, bakit tayo lalabas? And sakto yung paglabas niya. Kakatap lang talaga. Oo. Pero, Bessie, talagang ito rin talaga yung mga kailangan din natin makonsider kung talagang, sobrang bilis niya eh. Siyempre, if ever sobrang bilis mo rin, sobrang ingay mo rin, wala ka na naririnig sa surroundings. So, hindi mo rin talaga kailangan din mag-ingay kasi nga, planted din sa'yo. So, ayun, super 50-50 game na yun. Pero yun nga, 5-5-5 is here. And Duist taking down 2. FCY with Nia being alone. Pag ito nakasiniya, best na gagawin mo? Uwi. Talaga? Uuwi lang? Ako mamimigay ako ng Riot Body. Wow. Grabe ka naman, Mr. Riot. Mr. Mr. Riot. Mr. Riot. Mr. Riot. Pero, Nia with just a classic, nothing really you can do. Exit frags siguro, pero that's already the max. Yung oras tumatakbo na rin eh. Pero para sa mga players natin dito, di ka pa rin nagbabago ng prediction. Hindi pa rin. Same pa din. Kasi best na panood ko to eh. Napanood mo na. Ako kasi first time ko pa nang makita. Hindi FCY. Yung FCY. Kasi napanood ko yung FCY eh. Tama. In real life. Man. In real life, man. In real life. Diba? Nakita ko si SI Ken. Nakita ko yung ibang tao. So, ayun. Let's see though. Kasi pagdating sa split, usually may mga teams na talagang strength nila is nasa attacking. May mga teams na talagang strength nila is more on the defending. Pero hindi pa ganun ka-stable kasi yung economy para sabihin ng lahat. Tingnan natin kung ano mangyayari dito sa second half. Wala eh. Mainit. Grabe no, si Alert na talaga tagapagsalita no. Nia. Oh, catching one. Pero yun nga, pagdating naman dito mga pare, Nia, dire-diretso lang. At lahat ng nakita nga talagang inuubos nila mga pare. 3v5. Paano pa nila to gagawin ng paraan? I don't think in-expect nila yung early aggression na ipapakita ng Fancy United doon. And if so, hindi rin nila in-expect na ganun kabilis masya-shutdown yung showstopper. Nasa ere pa lang si Enduis dito pero hindi siya makabuelo at all using this raise. So instead, dalawa ang mawawala sa kanila and they have to rethink kung ano magiging play dito dahil triple stack ang Fancy pagdating sa A site. And this is it. Doffy. Half HP. Nakita na nga sila. Natamaan ng barel. Natamaan ng bala. Surf. Laban-tabang mo. Tatlo pa yung kalaban mo. 3v1. And slowly,
Swing comes in, pero Surf almost as if he's gonna get the next kill. Hindi nga lang mangyayari pagdating sa round na to, and it's 8-7. Grabe. And such a good start from Fancy United. Grabe si Surf Bessie. Hindi lang panglabada, pang esports pa. Down A. Mainit. Labada. Ano yun? Labadabang. Labadabango. Parang yung parang yung downy skin. Alam mo yun? Downy skin? Meron. Anong downy skin? Yung yung May sabon yung sila? Hindi. Para sa baliw. katawan? Ano? Hindi! Wait lang kasi! Sorry. Yung finisher may lalabas na yung Mist Bloom. Akala ko naman totoong buhay. Downy Hindi. skin? Ano yun? Anyway, Pero yun flashed na. off yung ibang mga players dito, pero si Fish yung makakasagot kahit isa. Ang kaso nga lang, Alert with a double kill already onto his hand. Gawin mo pang tatlo dahil isa-isang naubos yung players ng Fancy sa loob ng site. Cancel yung plant. Oo, Nia ang natitira. Kaya pa ba? Pero yun nga lang. Lagi natitira si Nia dito, no? Yun nga eh. Bes, neon siya. Right? Usually, if a neon is mag-rotate, should be fast, right? Pero lagi siya nahuhuli. Yun din yung hirap eh. Kasi, alam mo yung nagpapagulo ng lahat? Surf's wall. True. Di mo rin masabi kung... Ang dami kasi mga rounds din dati. Itong previous 2 games na fini-fake nila yung entry, di ba? So, of course, for Nia, I think he's assuming na there's still a chance na mapunta nga dito. But other than that, hindi nga nila na-utilize yung speed na kaya mong makapag-rotate dito agad-agad. So, guess coming into the next rounds, maybe they could think about that. But for this time, at least may na-save silang isang barrel dito. Twilight's also going for a Vandal here. But the rest of the team, it's a broken bye for the meantime. 9-7. Di pa rin ako nagbabago, Bes. Fancy Masarap pa sa rin. India. Masarap sa India, by the way. Malamig. 2 degrees Celsius. Tsaka sarap food nila. Sobra. Utang na loob. Sobra. Iba. Pero yun na nga, pagpasok nga dito, Nia shows up. And that is NAOS. That is really great na tag team na pinakita nga nila doon, men. Wala. Sumunod yung iba. Yun na nga. Diyos ko po, nabuhay pa. NAOS with a 4K closing this round again. 10-7, 5-5-5 is doing it. 3 more games, it's over. Paano nangyari yun? First, it was Nia. Nakadink siya ng isa. Wanted to go aggressive. Pero I don't think na-coordinate enough sa teammates niya na gusto niyang maging aggressive dito. Isa-isang sumunod yung ibang players ng Fancy United. And syempre, with the wall also up, isa-isa rin silang mauubos. Wala, boss. Lahat ubos, pati pantubos. Iniisa-isa talaga eh. Well, pabor para sa 5-5-5. Here in B, Nia catching one and a reset again. Managed to take down 2 pero meron pa pangatlo. Titingin ba yung isa mga tropa? Pero yun nga na si Alert dito nasa loob na and Mamba out. At lahat nangyari yun without getting any single damage for the side of Nia. Pero someone's actually Hindi pa siya pushing in and tapos. Nia still getting it. Oh my God, lahat ng humarap sa kanya patay na. At yun na nga, 2v4 bigla. Fastest op of the game so far. Ginawa niyang parang shotgun yung operator niya. Tamang reset din. Especially, na-mention natin kanina, hindi niya na-utilize yung speed ng isang Neon. Pero nakita natin yon pagdating sa round na to. Alert! Very low on the HP. Surf, on the other hand, may Viper Spit pa sila dito. Pero look at that lurk na manggagaling mula kay Cute. All the way from the flank, they have Heaven Control as well. And they also have CT. It's gonna be very difficult. Tingnan natin. Last player Paano to standing. gagawin? Yes, I can. Spike down A. Dashing one, Oh Alert. no. 30 seconds left. All alone! Ayun ako po! Ayun na nga! Diyos ko po! Dalawa yun! Kukunin mo ba? Okay, kinuha. Wala siyang ultimate, Bessie. At least si Alert, meron... Tinapon. Tinapon. Wala siyang operator. Yun na yun. May pera ba? Wala.
Wala Wala hindi silang nila pera. afford. Di sila makakapag-opt for the next round. So, alert. Done his job. Maybe Okay take another, pero hindi. At least sasaksak. Walang bawi. Si Nia. Muntik pa siya. Walang bawi. Hindi namatay agad. Oo, yun nga. Kasi wala rin siyang bawas at the end of the day, di ba? Kasi Oo, magiging one shot lang yun kung sa likod. Alam ko na best, hindi headshot. Hindi nga headshot. Na ano lang, sa balikat. Eh, malayo sa bituka yun. Alam mo kung ano yung... tama. Medyo taasin. Alam mo kung anong gagawin ko doon? Ano? Gugulatin ko si Nia. Yung magka-crouch ako sa harapan tapos biglang tatayo. Yun ang gagawin Doon ko. habang nakascope. Oo. Yun talaga yung gagawin ko. Yeah, pero kailangan nila mawala yung operator. Eh. So, kahit pa paano nagawa nila yung trabaho na yun, they lost the round, sure, but Leave that back. lamang pa rin naman sila. Double-digit scoreline. That's what we have here. Mas tahimik yung mapa kesa dun sa mga initial firing squad na nakita natin. Grabe, lalim ni Yoro. Paano ko napunta dyan? Lalim niyan, man. Meron tao sa heaven. Together here in side as well, onto B, which is Twilight. Pero yun na nga, meanwhile, habang nangyayari yun, Bukute denying itong nasa mid versus Yoru. Twilight, Mamba out. The claiming of the site is here already. Hot shots onto that corner and Enduvis will get it instead. 4v4 right now. Parehas may lamang dito, a showstopper. Is he gonna catch one? Nia, oh no, this is the deny! Coming in from Nia. Overdrive, online, alert as well is here. Kennedy. Oh no, sino mananalo nga dito? Pero nga ng decade ka sa loob ng Viper Spit. Pero the counter Viper Spit nga na meron din dito ngayon si Bukute. At paano nyo gagawa ng paraan to? Surf. No informations at all. Literally, green lang nakikita nga nila. Pero yun nga, sa 555, denied na yung Viper Spit nila. And FCY, nanalo dun sa round na yun. Wow. Considering lahat ng nangyari sa round na to, which is madami, by the way, I'm surprised Fancy United pang nakakuha ng round. And nakikita mo naman yung posisyon ni Nia dito. Inassume niya na yon, planado na yon. Yung slide na gagawin niya, naka-prime na para sa kanya, para iwasan yung magiging showstopper. He did that wonderfully, got the kill, and then yung counter Viper Spit dito ng Fancy United, napagana pa nila. And it exactly stops dun sa area ng Viper Spit kung saan din nagtatago si Surf dito kanina. Ang galing, no? I mean, kumbaga, talagang they're really trying. Natapatan lang din kung ano ba yung same energy na pinapakita rin dito ng 555. Na even though nawala nga silang operator, still managing to get that win. Na they really don't need that gun in order for them to get that one score pagdating nga dito ngayon. The last time out coming in from this team is here. Doing it na rin for the side of 555. Pero syempre, pagdating dito ngayon sa team na to, anything can happen to the fact that in terms of economy, yun yung medyo lacking for themselves. Itong round na to ang magsasabi. Kasi, Na. syempre, once na matalo yung 555 sa round na to, economy is not looking good para sa kanila, no? So, it would be a really tough battle coming into this round. Kailangan nila maipanalo to kung gusto nila. But, of course, there's an operator invested already para sa Fancy United as well. Bukute here in mid. But right now, for FCY, hindi pa rin nila alam kung saan sila pupunta dito. Pero ito no? Kumbaga, this is the same thing. Kumbaga, si Bukute, si Surf, medyo malayo. Being like probably trying to pick off someone nga dito. Pseudo-sentinel, kumbaga. Meron ba magmamaasim? Okay, wala. Prowler, making some noise again on towards B para rin talaga mapunta yung atensyon nila dito lang sa may kabila. Pero ito, walls up.
mula sa Viper, mula kay Surf. And there's also the smoke coming in from the Astra. Meron bang mahuhuli si Nia dito? 30 seconds left. Tatlo na ang tumawid, wala pa ring clue, wala pa ring idea ang Fancy United. Pero once na makita nila to, it's already that B side or A side take rather. And instead, kailangan umatras ni Cute. Na flash siya. At the same time, yung swing niya, hindi pa tatama. That's gonna be Surf instead getting the kill. 12 seconds remaining para ma-plant yung 10 spike. seconds And they successfully take A side. Yeah. Medyo mabagal yung approach nga nila ngayon, pero yun nga, pagpasok nga dito mga par, this is gonna be it. Smoke coming in from heaven. Pero yung others is pushing all towards screens. Yes, I can. Catching one, pushing it, and getting alert. Remaining. Getting tagged. Fault line connecting onto him though. Pero meanwhile, what? 555 still managing to win all these. Happy sa nangyari nga dito. Yes, I can. 1v2. Winnable. Wala siyang idea at all. Even forcing out that rolling thunder. He's gonna catch one. Pero nasan ba yung isa? Oh no! Nauubusan sila ng oras. Yung duration nung stun, wala na, ubus na! Yeah, it's already too late. I'm not sure if it was the best decision na gamitin yung Rolling Thunder sa isang 2v1 scenario dito. Knowing na natamaan niya na yung isa, hindi niya tinuloy, masyado na siyang nag-overthink, I think. Pagdating doon sa last few moments. Pati ako napa-overthink sa ginagawa niya kasi at the end of it, syempre wala nang oras. Tapos na yung stun mo, wala ka pang idea kung nasan yung raise. Oo nga eh. Kung ako yun, saan ipapush ko yun? Papush ko yun eh. Tinamaan naman siya, stun Kaso naman siya. hindi So, ikaw yun eh. kasi yung hirap. Let Vil play. Oo, wala. LBP. Pero, I think naging band-aid solution siya. Oo. Hindi nga lang tumalab yung band-aid. Wala, boss. Hindi dumikit sa sugat. Problema yun. Time out talaga. Time out talaga. Sayang Pinapagilitan yung ni coach. Sino nga ulit ang coach ng FCY? Wait lang. Sino na Sayang yung ult dito ni Yes I Can. Well, despite that, meron economy-wise, may pambili pa rin naman sila coming into this round. But they have to make it a lot more cleaner. And this second time out that they're doing, kailangan si Kawa, nila to. bes. Coach Kawa. Oh, Coach Kawa. Kailan naman? Oh. Kagawad namin yun eh. Taga ano? Taga-hood? Kagawad. Si Kagawad Kawa. Si Kawa. Kawa. Okay. Pero, the side naman dito nga ng 555, at least, no, talagang pinapakita rin talaga na Thai team na sila, you know, muna dito. I mean, I never doubted this team, guys. Kaya nga yung prediction namin, nasa fancy. Para lang partida. Di ba? Tama. Support. Support lang. Kasi hindi pa kasi ako nakakapunta ng Vietnam, kaya ganun. Yan, tama. Plus, kailangan natin ng Vietnam representation. Mas marami tama. pa. Diba? Exactly. Dropping spike. Tama. Kasi isa lang yung Vietnamese sa Pacific, si Crazy Guy lang eh. Tsaka, kung tutusin, top 1 ng Vietnam tong nagtatapat. Pati top 1 ng Thailand. Diba? Best of the best. the best. Tapos yung NAOS, sadly natalo sila sa Oasis. Top 2 lang sila. Ganun. Nia, this is gonna be it. 1 or 2. Alam niya may tao. Asan yung push? That is the Roomba. 30 But seconds Nia left. will get one. Just apparently. Ano yun? Kumbaga, nakuha nila yung value ng operator pero meron pang pangalawa mga tropa. Grabe. Nia again and again. Managing to take down NAOS and Physio. Isa-isa lang nawawala yung mga players nga dito ngayon ng 555. And Nia, is he gonna catch one for the third time? We're gonna see it, but now alert, half HP. This is gonna be it. Fault line connecting on to these players right now. Aftershock as well, but from the rear, that is Cute. 11 to 10, FCY. Buhay pa, mag-aalas 5 na. Buhay pa sila dito, making it to a double-digit scoreline as well. Pero ang gandang execution mula sa Fancy. And I have to give it to Nia though, dahil nung nagsimula tong match na to,
actually, inahanap natin kung kailan siya magpe-perform kasi kailangan din yung mga kills na nakikita natin sa kanya. And dito sa defense, especially with the operator, na ma-maximize niya na yung neon pick na meron tayo dito. Tsaka ang galing niya mag-reset kung tutuusin. Other than that, binabasa niya kung nasan yung kalaban based doon sa utility na ibabato nila. Other than that, kung may babarel, doon pa lang siya magsiswing. Iba ang read na ginagawa nito mga players na nga to. Pero yun na nga, pagpasok naman dito, Mia again! Not gonna be able to take that. Pero yun nga lang, they need to move out again. Pero yun nga lang, kaya pa ba to? Yung shorty nilabas na yung mga kalaban niya. Paikot-ikot lang, makapari buhay pa siya. Pero yun, for the side of Dolphy, together with Kennedy, at least sila yung nakabawi dito kahit paano. Buti ito, 3 versus 3. Para silang lamang nga dito. Dolphy, kinuha na niya yung operator nga na hawak nga ni Nia. Pero Fisio, trying to wrap around his opponents one by one. Enduist though, all the way from hell. Pero si Dolphy dito, meron pa naman siyang ultimate. So, lumalamang pa ng call dito. Kahit paano nga dito ang 5-5-5. Pero nga lang, Dolphy all alone! Able to catch one, but yes, I can with a quick check onto the double swing. 11-11, Bessie, make a wish. Grabe. Ang ganda nung retaliation mula sa Fancy United. Like, makikita mo, despite the pressure of the spike being planted, sure, may pressure na ganun, pero hindi mo siya mapapansin the way they move around this map. Once na na-realize nila the operator is actually on site, then, oras na para umalis ng Heaven. Wala kang mapapala sa Heaven. Instead, they reverted back into pushing out enemy lines mismo. Ganon namatay si NAOS. Finorce nilang makalabas dun sa spot niya. Aside from that, yung stun ni SICAN dito was perfect to attach towards Kennedy na walang magagawa after that swing from Twilight. So, really good execution from Fancy United. Pero Dimensional Drift, agad-agad na ginamit dito from 555 side. Fast take. Ito na. Super fast take nga dito. Pero yung nga, pagpasok naman dito ngayon sa game na to, this is gonna be the fight of the century. Sino ba talaga ang mananalo nga sa first game nila? It can be 555, can be FCY. An OT is still open for the count. But, as you can see, look at alert. Men, yung pressure sobrang taas na. Fisio, however, pagkawa na itong wall na to, it's game time, it's game on. But boo, cute! Take it down, Kennedy. Twilight as well. Pero yung nga lang, alert dito with the quick 2 kills. Pero hindi pa naman tapos to kasi meron pa dito pangatlo. And Endoist all alone on a 1v2. Winnable. Satchel out. At least, displaced na yung isa. Pero nasan yung pangalawa mga pare? Oh no, alam niyang nasa Heaven. Hinahabol lang. Nasa hell lang siya. Pinaiikutan. But boo, cute! Will get it. And 555 will win that round. Despite getting it, nilaro lang din siya on that final moments para makuha yung post-plant scenario dito for 555 side. And despite all the adjustments na ginawa ng Fancy dito, ang galing din kasing mag-adjust ng 555 best. Kung tutuusin, parang if it's a clean type of take mula sa Fancy United, doon nagpa-prosper yung Fancy United. Pero, once na makita mo kung gaano kagulo yung mga nangyayari, usually 555 yung nananalo dun sa kaguluhan na yun. Pero, sa side naman dito ngayon, ng 555, isa na lang, tapos na. Feeling ko, Bessie, ano to OT eh. What do you think? Possibly. And speaking of, nakapasa ako ng final exam ko. Kakakuha ko lang. Congratulations, Bes. Salamat. Ang hirap. Nakapasa ako with a line of 7. Di ba? At least pasado ka. Tama. Yun ang importante, guys. Not bad, di ba? Not bad. Not bad. Not bad. Not bad. Congratulations, Bes. Yeah. Tingnan natin Dahil sino sa'yo. yung congratulate natin dito. Dahil sa'yo na to, ikaw na to. Pasado. Akin na to. Uy! Showstopper to the face! And finally, it attaches. That's towards Nia. Pero masasagot din agad dito ni Fisher from Heaven. All the way down now. Has to control the side but not gonna be able to do so. Yung flash nandun din sa kanya. 4v3 right now, lamang dito yung 555. At hindi to pwede mangyari kung ikaw ay FCY fan. You don't want that na manalo yung mga kalaban mo on their first games right now. Twilight catching one with a stinger. Pero on to the side naman dito ng 555, mga para anything can happen still. Dolphy will be down. Surf all alone on a 1v2 and a deny and an OT.
coming in from 555 in FCY, ladies and gentlemen, always remember, 3 series to! Ha? Switching sides. Overtime. Na-foresee na natin to, Bes eh. Nakita na natin ang future. Alam natin aabot ng Game 3. Alam natin mag-OT. Yeah. Kita na natin yan. But with Francie, they also have adjusted quite quickly kung paano nangyayari o paano ginagawa to ng 555 from the previous rounds. And para lang to nung di ba, nung VCT PH natin, nung nakausap natin yung mga teams. Maganda na yung read nila, nakalaban na nila. And especially sa ganitong kahabang mga rounds, kahabang mga games, pare-parehas na lang usually yung kaya mong gawin sa isang mapa. Wala kayo, sisihin natin si Riku. Siya yung makers. Oh, tama. Oo. Nasa English, nagkakas ngayon eh. Ay! Time out fancy. Ang kagandahan pag overtime, lahat sila pare-parehas. Ng value ng pera, Tama. ng lahat. Sa orbs. It's all about the decision. Pero grabe, pagdating no? dito sa mga gantong rounds. I just wanna say, kanina si Doffy naunguna, right? And Enduis 3 kills na lang, right? Narinig niya yung sinabi ko, tol. Tignan mo. Nabubuhay nga yung mga duelists na kinocall out. Yun nga eh. Vil. Okay. Noted. Noted. With thanks. Pero kailangan niya yan kasi kanina pa siya na-shutdown dito kung tutuusin. Like, kahit yung satchel plays niya, agad, ang bilis. Nasa ere pa lang siya. Yung showstopper niya, wala na. Kahit wala siyang showstopper, nabubura din siya agad dahil doon. So, hindi nga ramdam yung showstopper minsan eh. hindi nga siya masyado nararamdaman. If meron man, isa lang. Yung pang isang tao lang talaga. And kung siniya yun, hindi pa tatama. Oo. Kasi nga, talagang mag-slide lang naman siya. Yun naman yung kailangan niyang gawin. Pero for the side naman ngayon ng 555, waiting game. Wala silang idea at all. Reese will coming in from garage though. At least 2 yung tao dito for sure naramdaman nga nila. May makikita ba? Yung room ba? Okay, wala. Pero yung pagpasok nila dito, best is gonna be really deadly for sure. They have the flash, everything. Paano nga nila magawa ng paraan to? Pero yun ang asimulan muna natin dito. Nia. Pero nagawa nila to eh. Yun na nga yung sinasabi natin dito, best, di ba? They've been doing that kind of play for like what? 3 times in a row back then. So right now, in order for them na ma-counter yun, all you have to do is pumasok dun sa wall ni Neon. Tapos patayin siya and counter it with the paranoia. That's all. 35 seconds para sa last 2 remaining players dito ng Francie United. Alam nila exactly kung saan lalabas tong mga players na to, and it's a done deal para sa side ng 555 as they win this first round sa OT na meron tayo. And isang panalo na lang actually. Kaya na nilang makuha itong game or yung buong series natin. Pero sabi mo nga, Bes, diba? Hindi lang 3 beses actually na ginawa na nila tong play na to. Each and every time they go B-side, this is the play that they actually show. Never mid-control. Never. Sa OT na to, parang wala pa ako nakikita sa mid-control na to. Wala pang Battle of the Mids. Wala pang ganun, men. Pero sana makabawi dito kahit papano. Anything can happen, men. Maging 13-13 to. Timeout. Itong final timeout mula dito sa side ng 555. 1 more round remaining para maipanalo to. And considering how everything is going, usually pumapabor dito sa defense yung nakikita natin. So, let's see how Francie would do this. Dahil syempre, iba na rin tong overtime eh. Yung kaninang nakikita nating operator sa kamay ni Nia, mawawala yan. So, we're back to at least the basics na pwede nila mabili dito. Unless ayaw niya mag-armor. Ayaw. Pero yun nga going back here. What's blocking vision? This is actually the battle of Vietnam and Thailand. Kala mo na lang. Who's gonna get this win?
For 5-5-5 though, kumbaga, everyone was actually trying to be cautious as well. They're not gonna make any harsh decisions nga dito. Talagang pwede katalungan ng team nila for sure kasi if ever mangyari yun, tulad yung sabi nga natin kanina, Bessie, you don't want your first game to be an L. Especially double elimination, 'di ba? Ayaw mong magkaroon ng stress pagdating doon sa pangalawang game mo o pangalawang series na lalaruin mo dito. Sa playoffs yun. And again, this is split one. 'Di ba? Ang laking bagay nito para sa lahat. Pero yun na nga, there's a pop flash and the West with a satchel play snake bite para nga makuha rin nila yung delay. And vulnerable pa siya doon sa area na yun. Buti rin talaga wala nag-pot shots through heaven. But right now, Bukute waiting. That is alert. He's gonna catch one. And Lewis as well. Trying to pop off. Pero Twilight nakakabalik pa dito kahit paano. There's a 2v1. And Lewis, oh no! That's it! The showstopper came online sa last moments dito para kay Endues. And hinahanap natin yung performance niya simula sa pool nitong split map natin. Especially sa first half, sobrang nahihirapan siya. But on the final moments, siya ang magdadala ng panalo para dito sa side ng 5-5-5. Yeah. I mean, the best showstopper na nagawa niya dito sa game na to is to end this series onto a win. Yun na yun, men. Kumbaga, yung stars nag-align sa kanya, no? Sumakto lahat ng pwede. Kumbaga, ito yung mga moments na sinasabi natin na kung para sa'yo talaga. Oo, yun talaga, men. No doubt at all. Para sa kanya talaga yun. Oo, para sa kanya yun, men. Pero, pagdating naman dito, mga tol, it's just, we can see it. Everyone really popped off. Lahat sila may fair share of highlights. Pagdating nga din dito. Pero yun nga lang, sa dulo, syempre, it's all about kung paano tinapos ni Raze itong game na to. Grabe. And with all the rounds na nakita natin, we've also seen kung gaano kadikit yung laban between these two teams. Una sa lahat, mali ang prediction namin ni Vil. Pero okay lang yon. First prediction jitters. 'Di ba? Pagdating dito. But really a great showing sa squad ng 5-5-5 despite all the pressure and chaos. Dun sila nagsastrive really. And itong final moment para kay Enduist. Just the perfect moment ginawa para sa kanya. Para lang matapos tong match natin. And it's a 2-1. It's a 2-1 indeed. Pero, hulog yung mic ko. Pero on to the game na nakikita nga natin, mga tol, no? It's just for the side naman dito ng 5-5-5. Yung Thai team natin yung nanalo. 31 frags. Kumbaga kanina nag-pop off din siya, no? Dun sa game number 2. And this is what they call a reverse sweep coming in from 5-5-5, winning the map na pinili nila and ending that win again pagdating dito sa game number 3. Even though na really thought that FCY can actually win that this whole series, no first game pa lang, Bessie, isipin mo, 0-4, down to 4-4, to 6-6, at dikit lang din yung laban nga sa map 1, map 2, and map 3. Absolutely beautiful matches na pinakita nga natin dito sa 5-5-5 and super promising. And makikita natin na kung ano pa ba yung kaya nilang i-offer sa VCT Southeast Asia. Pero for sure, mas malakas yung Pinoy. Definitely. And syempre, para sa ating MVP, walang iba kung hindi si Enduist muli pagdating dito sa ating match. 317 ACS. Performance kung performance para dun sa at least dalawang mapa na nilaro nila dito. Talagang nag-shine siya pagdating sa team nila. And you have to give it to him. He's really good duelist. Can entry, can get the kills, and can make space. Yeah. Kumbaga, pwede niyang palitan yung IGN niya na yes, I can dun eh. Kasi he can actually do everything pagdating nga ngayon dito sa game na to. Pero with that, once again, ilaw muna tayo. pero with that, yun nga, no, congratulations
for the side of 555 for winning your first match dito nga sa VCTC. Pero for Villain Taylor, for the mods, syempre, mahaba pa ang araw natin. First series pa lang yun. First series pa lang yun. First of 3 series. Ang haba pa, men. Mainit. Tapos yung last na laban mo, yun pa yung Pinoy. Doon pa sa dulo. Oh, yun diba? nga eh. So, para sa mga nag-aabang. Oo, para sa mga nag-aabang guys, third series maglalaro ang NAOS. So, para sa mga supporter ng Pinoy team dyan, abangan nyo yun later on. Pero, give or take, yes, between 7 to 8 p.m. Between Yun Depende kung gaano katagal yung mga matches na meron tayo dito. Pero, syempre, ito naman, ang importante for VCT Southeast Asia, ay makita rin natin yung mga makakalaban natin dun sa upper bracket, Bessie. Diba? So, at least, you also see all the other teams from other regions as well. And other than that, ito na nga, may isang team agad na nag-prove sa amin na mali ang prediction namin at 555 yon para sa araw na ito. That's already the first series, but that's just the first series of today. We still have 2 more. Right now, pupunta muna kami sa break. The mods nga pala, and don't go away because VALORANT Challengers Southeast Asia Split 1 will be right back.
Magandang hapon mga kababayan. Nagbabalik tayo ngayon sa VALORANT Challengers Southeast Asia. Kami nga pala ang The Mods at your service. Villain Taylor nga din pala ang mag-iingay sa mga tenga nyo. And tapos na yung unang laban nga, syempre, right after 3 hours. Matagal-tagal din. Medyo matagal-tagal din, tol. Pero yun na nga, no. So, ang next game natin, syempre, andyan ang Trinity versus Motive. Kasi balita ko kasi itong Trinity, Bessie. Mainit to eh. Alam mo kung bakit? Bakit? Malakas yung tropa natin sa ano eh. Sa Mongolia. Alam mo, yun yung VCT Asia. Tama. Yung mga teams na makakasama mo. Like, lahat ng regions sa Southeast Asia basically nakukuha, nasasakop kumbaga. And nakikita natin yung mga teams dito na usually nating hindi nakikita sa malalaking seeds. Exactly. Kasi isipin mo, meron palang Mongolian region na... Meron palang team doon. Oo, meron palang team doon sa Mongolia. Alam mo yun, akala natin kasi Pilipinas lang malakas. Alam mo yun? Tapos yung iba, mga no-namers. Mga ganun na. Pero Ito na. yun nakikita na natin. Motive Esports. Syempre, andito sina Minimise, Flaring, Vera, si San, at si Derion, bes! Yun nga. Long time no see! Yun nga, nagbabalik na si Darion nga dito and the fact that Minimize is here as well. Kumbaga, ito mga players na to, matagal na natin nakakaste. Ito si Minimize, Flaring, lahat to. Ilang beses na natin to nakast sa VCT back then. Pero syempre, andito nga ngayon si Daiki. Daiki. Si Parang Decoy. yung lang game changers player. Oo, tama si Daiki to. Hindi siya Dikis. Alam mo yun? Ano yun eh? Shirt yun eh. Pero yun eh. Kumbaga Motive Esports, I mean, it's a mix, of course. May mga tropa natin from Australia, from SG. Ayun. Syempre, bes, pagdating sa ibang mga regions natin, like, for example, sina Minimize, diba? Sina Derion as well. Despite na, syempre, may VCT doon, hindi masyado marami yung mga teams na may dedicated org talaga, 'di ba? So, kokonti man pero meron. And of course, for today's matchup, player or head-to-head natin dito is sina Vera and sina Decoy as well. And gaya na na-mention natin kanina, syempre wala pa silang stats right now. First day pa lang natin dito. So, at least for today, makikita natin kung paano magtatapat itong dalawa. Kasi kanina, nakita na natin na maglaro yung ibang mga teams natin or yung dalawang teams natin. And nakita na rin natin mag-pop off yung mga duelists natin doon. Lahat nag-pop off sa totoo lang, no? Pero pagpasok nga din dito, we're gonna get to see like what you've said, kung paano nga nila gagawa ng paraan to. MTV, one of the best in their own region. Siyempre, sa totoo lang, itong ilaw. Sa totoo lang, itong Motive, dati si Benkay nandito, bes eh. Dati assistant coach siya nitong mga team na to. Pero ngayon, mag-isa na lang si Tropang Spin. And pagdating naman dito sa matches na nakikita nga natin, in terms of predictions, later on makikita nga natin pag ilalabas na ni Direk. Pero isipin mo talagang sobrang mix itong team na to. Kasi ito si Minimize, taga saan ba? Taga Australia. Yep. Ito si Flaring, alam mo, taga saan? Taga saan? Taga France. Ito si Riza. Pero, Tsaka I think ang nire-represent niya is still Singapore. Singapore, so, yes. Oo. Yeah. Still Singapore majority yung team na to. Pero sabi mo nga, di ba, sina San, for example, galing Malaysia. And with that, of course, with all the different players, actually, yung head coach nga nitong Motive is from UK. Yep. Diba? O, diba? Itong bagong global esports ng Southeast Asia. Yun Yung Niral. Si Spin. Map dito tayo. Si Spin, taga saan? Hindi, yun nga, taga-UK. Siya yung taga-UK. Siya yung taga-UK. Sa may, kaya po. Very Pero, international. Sobra. Pero ito, for the side naman ng MTV, syempre, Pearl ulit. Ang makikita nga natin, bind naman para nga sa side nga ng kalaban nila. And pagdating naman dito nga sa last game, it's gonna be Corrode
Pero for the side nga, I'm actually, kumbaga, high chances and high hopes din para dito sa sa Trinity, to be honest. Kasi, ito besa, sa tagal-tagal ng kinast natin sa buong Valorant, 5 taon yon men. 6 na taon, 2020, sige, wala pang VCT nun. Sobrang rare natin makita ang isang Mongolian team dito. Yeah. Ayun na. I think this is probably even the first time. Oo nga. Para sa akin. I think this is the very first time na may Mongolian team akong makakas. So, very exciting para sa lahat. And, syempre, this is the path to champions, literally. And your path also para makarating o makaakyat sa VCT Pacific as well. So, gaya na na-mention natin, kahit doon sa regional broadcast natin, nung PH pa, yung nakikita natin yung mga teams natin doon, Yeah. Despite split 1 na hindi mo pa makukuha yung actual teams na nandun o makakapasok sa play-ins, ang laking bagay nito for the points. But, prediction-wise, Bessie, sino ba ang pinili natin? Hindi nag-usap ang damods. Hindi nag-usap ang damods, mga tol. Siyempre, dito tayo ngayon sa side nga ng Motive Esports, of course, being champion sa VCT Rest of Sea qualifiers. I mean, kumbaga, with that, parang ang katine, di ba? Ang sarap pakinggan na Rest of Sea, of course. Na panalo nga natin dito. Syempre, nandiyan din yung MYSG at kung sino-sino pang mga kalaban nga nila dito, of course. Pero, syempre, sino-sino ba yung mga Rest of Sea? Of course, nandiyan na Singapore, merong from Mongolia, Cambodia. Ayun. Ayun. Sila. Kumbaga, isipin nyo lang kung ano yung the rest of sea na hindi mo usual nakikita. Yun na yun, basically. 'Di ba? But for Motive, of course, I mean, seeing Darion on a team yet again and sumusubok ulit makapasok papuntang VCT Pacific. Yep. I know malaking bagay ito para sa kanya. Other than that, syempre, experience-wise, nandyan na rin yung mga kilala nating players all the way back. And I think what's important to also say is mas malaki rin yung pool of talents nila, ika nga, pagdating dun sa region na meron sila dito. And marami rin silang makakascrim compared sa Mongolia na most probably first time nyo lang din narinig, di ba? So, it's a lot more to offer for the side of Motive, kaya rin siguro yun yung pinedict namin. And medyo nakakatakot din talaga no? Kasi if ever gonna check out din yung mga games ka na nakita nga natin ngayon, syempre if ever, sino ba tong Trinity na to? Sino ba yung mga nakakalaban nga nila? Syempre, nakalaban din nila ang Kadiliman, Bessie. Kasi ito yung galing sa Premier Qualifier, of course. And with that, sadly, natalo ang Kadiliman dito ng 1-2. And that says a lot. Oo, 1-2 sila dito, men. Talo nga yung Kadiliman nga dito. Pero sino-sino ba yung mga nasa Kadiliman? Syempre, Bessie, nandyan si NDG. Andyan si Dignified, si Yur, yung mga yun. Tsaka syempre si Borkum, nandyan din dito. Kumbaga, pagdating nga sa mga players na to, talagang mainit nga rin talaga. And for Kadiliman Esports, Bessie, I'm gonna say this. This is the only loss na nagkaroon sila nung nakalaban nila yung Trinity. That's interesting. And that already says a lot, syempre, kung ano yung capabilities ng Trinity, first of all. And second is, hindi rin naman biro yung lineup na meron para sa Kadiliman. Also, all VCT pros, basically, pagdating sa region din natin. And some, even doing international tournaments. So, it's really boiling down dito sa magiging series na makikita at mapapanood natin on how we could also assume or at least have a good read against din sa mga makakalaban in the future para sa mga Pinoy. And of course, itong split 1 na to, 'di ba na-mention na natin kanina na bago tayo mag-predict, hindi makakapasok agad-agad sa play-ins. Pero importante yung puntos, yung points na makukuha din nila dito kung sakali man na hindi sila yung makarating sa play-ins sa last chance qualifiers. Ang laking bagay nun. Pero sa totoo lang, sobrang exciting, no? To the fact na syempre naglaro ang Motive dito sa ganitong klaseng setup. Of course, na create ka ng lobby, syempre, ganyan.
Iba kasi sa Premier, guys. Iba yung Premier. Ang ginagawa doon dati, fight match no? Para nga rin talaga makalaro ka, no? Pero of course, it's gonna be really interesting for us to see this kinds of competition sa Valo na some of it are online, some of it are at ganito na hindi man siya offline, pero kumbaga yung usual na ginagawa nga on how we do these kinds of competitions. Pero, Bessie, I'm gonna ask you. Siyempre, matagal ka rin sa Germany, men. Kamusta naman ang Valorant scene dyan? Well, EMEA or Germany in specifically? Ikaw. Yan ang question. Bahala ka Well, sa kung sisilipin mo ang broadcast ng Germany mismo, ang tawag kasi doon ay DACH. Yun ang region nila. Ang DACH, D-A-C-H, lahat yun, lahat ng countries lang na nagsasalita ng German. So, Switzerland, Germany, Ano pangalan? DACH. Mods. D-A-C-H. Yan ang pangalan ng region nila. At kung ipapanoorin mo yung stream nila, Bes, one-man show yun. Grabe yung caster nila, siya yung production, siya din yung the next slide. Siya yung Legit prod. yun. Siya yung the prod doon. Pero in general, of course, you have the EMEA scene plus pa yon. So, dalawa yung scenes talaga na meron dito. Plus yung EMEA, nangyayari din siya sa Berlin. So, paldo ang Germany. Pagdating sa events ng Valorant. Nung umalis ka kasi, Bes, yung DCT, naging VCT na eh. On Ville City na. Naging Yung Ville City natira. na eh. Oo, naging Ville Community Tournament na lang eh. Well, it is what it is. Namimigay nga pala ako ng pera, guys. So, Wow. yun. Grabe ka naman. Bakit wala man lang ako natanggap, di ba? Umalis ka eh. Ay, nako. Ewan ko Umalis ba. ka Pero eh. ito, silipin natin. Agent selection is coming up as well. And this is gonna be interesting. Kung kanina nakakita tayo ng mga double initiator, double duelist, well, it's finally time to see kung ano yung pin-repair din Yung ng ginagawa. motive dito. And I can hear Riku, but now she's gone. Okay, perfect. She's gone! No! Oh, yan dilim! Ay, grabe, ang dilim ah. Kadiliman! Bessie, literal na night and day in difference. Literal Sa side nga. nga ng Trinity and Motive Esports. Pero for the side naman ng Motive Esports, ito yung mga players na to. Kumbaga, in terms of, I want to say na experience, sila talaga. 100%, no questions asked. But for the side of Trinity, syempre, ito yung mga tipo nagpapakilala pa lang sila eh. Mongolia. San ba ang Mongolia? Have you been to Mongolia, Bessie? Under China. Hindi pa. Pero nandun siya sa ilalim lang ng China and ng Actually, hindi talaga ilalim eh. Nasa taas ng China, Bes eh. Russia. Ay, taas ba? Ayan. Basta andyan lang siya. Around China. Ayusin mo yung ano And geoguessr meron mo. akong friend na galing Mongolia. Kaklase ko siya actually. First time ko magkaroon ng kakilala from there. Talaga? Kasi it's also a big country kung tutuusin. Oh, malaki, malaki. Pareha siya ng, para siyang Australia. Like, malaki yung Australia, pero makikita mo yung mga tao, nakatira lang sila usually, Perth, Sydney, yung coastlines, basically. Ganon din para sa Mongolia, medyo open space, yung gitna ng Mongolia. Walang literal kawalan siya. So, yan lang Bessie, naman ang mga nalalaman ko. Oh, Mayabang tayo. ano yun? Kasi ang one Mongolian tugrik is 41 pesos. Kalain mo yun? Mayabang ang Pilipinas, boss. Kalahin mo? Ano ulit? Magkano ulit? One Mongolian tugrik is 41 pesos. Bakit tayo yung mayaman? Sila yung mas mayaman, mas mataas yung return nila. Isipin mo, 41 pesos yung piso lang sa kanila. Oh, teka, magkano ba ang won? Check ko lang Ewan mamaya. ko. Mamaya malalaman natin, guys. Pero pistol round muna tayo dito. Ang baba. Yes. Piso, Motive. 25 sa kanila. Yun nga sabi ko sa'yo. Pero pagpasok nga dito, mga pare, this is gonna be the players ng Motive trying to prove na sila yung isa sa karapat-dapat dito nga sa mga players na to, sa mga games na to. And right now, on to the side of Trinity, all they need to do is wait. Derion. Na-miss ko to si Derion ah. It's been a long time, brother. It has been a long time. Daiki, on the other hand, though, gets one kill. Quickly switches back, syempre mula kay Vera.
And this time, magkakaroon sila ng space para makapag-plant ng spike. Si San nakakasaksak pa on the first round even. And kaya pang makapag-reset. Pero Daiki is there to catch with the Headhunter. 3 pa ang kailangan niyang hanapin dito alongside 140 though. Para na to. V, none indeed. And that is Motive. Winning their first team fight, their first round. Dito nga sa game na to. Medyo shaky lang kumbaga sa una. Pero they figured things out onto themselves. Pero syempre, no? Pinapakita rin dito ng Trinity. I'm actually really happy to see all these new players, new teams sa talagang galing Premier. Kumbaga, hindi lang VCT. Bessie, new opportunity for you to be a professional player because syempre, Premier is there as well to make it happen. At saka real talk lang, after so long, finally naramdaman mo yung worth ng Premier. Oh, Yun na yun. actually true. Decoy! Ang ganda ng kills mula dito sa side ng Trinity considering na wala silang barel para sa round na to. And still, magiging 1v1 pa rin. Patek and Flaring, sila na lang ang natitira. Flaring, parang nagagawin to a stinger and a classic. Lamang si Flaring nga dito. Hawak ni Flaring. Wait, what? Magkaiba. Okay, so magkaiba yung magkaiba yung kulay. Doon ako nalito, bes. Magkaiba yung kulay ng barracks and and Camera. yung nandito. Oh, camera. Oh. Well, let's see though. Dahil Flaring, Hindi. Tama. hindi, may bug lang saglit. Pero ito, ang importante, para sa side ng Motive right now, open na open yung A site. And Yup. all the way from B, doon nag-aantay 30 seconds yung left. isang player from Trinity. And of course, with that, mabibigay na rin ng buong mapa na A site to. Dami It's pang gonna be stars. A. Indeed, like what you said, 3 pa yung kaya niyang mabuto nga dito. Bilang nga lang, Batank. Kaya mo panalo to? Yun ang tanong. With the classic on hand, this is gonna be really scary kung paano niya gagawin ng paraan to. Walang Mahirap. kahit anong barrel besi sa harapan niya. Tsaka yung rotation niya hindi rin manggagaling from A main. So, it's almost close to impossible na makuha niya to unless ibigay ni Flaring and basta-basta lang siya magpa-kill. May pull siya. Other than that, may isa pa siyang stun. Other than that, may baril pa siya. So, really, there's not really a chance unless maganda yung naging rotations ni Badek. 2-0 already, MTV. Is gonna get all these wins right now. Pero yun nga, no, even though gano'n na nangyari, at least na pull off pa rin nila yung 1v1 ng MTV versus Trinity. Pero, Bessie, no, I mean, nakikita ka natin yung MTV dito in terms of, kumbaga, playstyle, hindi na sila magkakasama eh. Comparing to Trinity na magkasama sila eh. Well, first 2 rounds pa lang naman yung nakikita natin dito so far. Pero in this first 2 rounds, syempre, heading on to a bonus, hindi masyado ganun karami madadala ng MTV dito. Let's see though, dahil may isang na-detect na rin dito ng drone and sinusubukan habulin niya ng Neon. On the other hand, all the way to the back side, 15 HP remaining at nabuhay pa nga siya. Darion instead catches the kill and now on towards side, Daiki, they go for a rest here, a revive, and magiging 5v3 na naman. Nice swing coming in from there. He's gonna catch one. Pulling ito a 2v5. MTV. At least alam nila na punong-puno pa sila dito. Na kahit isang patay wala pa rin silang nakukuha. Pero, Santos will fall down as well to the hands of Sean. 0-3. And MTV is doing it. I mean, hindi naman sinasabi nga natin kanina, di ba? Kung sino yung prediction namin, Yun ang natatalo. natatalo. Ewan ko ba? Anong klaseng kamalasan to? Yun nga eh. Ikaw, Bessie. Alam mo ba? Dapat hindi na tayo magparehas ng prediction para may manalo naman sa atin. Aba, Bessie, nauna ako sa prediction. Ginaya mo lang ako. Oo nga pala. Sige. Ito si Santnas. Nakakatakot yung pangalan. Oh, man. Ito si pag si Taylor, pag December, nagiging Santanas. Yes. Correct. Walang pera para sa side dito ng TRN right now, of course.
after losing that buy round that they had. That's decoy to fall down sa kamay ni Flaring. A quick reset para sa side ng Motive dahil syempre mas may chance na silang umikot sa mapa openly. Pero grabe, no? Alam mo yung feeling na for Trinity, usap-usap sila. Guys, kaya natin to ha. I mean, Motive lang naman yung kalaban natin. Medyo makati to, pero gagawin natin lahat para manalo dito. Alam mo yun? Kasi syempre, for Trinity, the only experience that they have is just that premiere, of course. And yung mga ibang players nga dito, syempre, they need to have this kind of experience as well para mag-move forward sila. Speaking of moving forward, ginagawa na nila yan. Slowly but surely, mula sa side dito ng Motive and bibiglain nila once they're closer. No one really on the corner here dahil lahat ng players ng Trinity na natitira galing pa sa spawn. Pero itong shot mula kay Daiki, ang laking bagay niyan. Pero right now, Motive, kaya pa ba nilang kunin itong retake na to? Ay, sorry, I mean itong post-plant na to. But for Trinity, this is gonna be the retake of the century kung pipigilan nga nila yung mga players nga ng Motive right now. Wala pa rin naghahawak ng spike dito kahit isa. They have the post plant done. They have the distance as well. But Trinity 140 will catch two, but Vera just right there in the corner. Take it down two as well. 0-4, just literally what happened dun sa ating game number 1. Wild. They know that they can connect the shots. I would be scary for Daiki actually sa mga susunod na rounds dito. Napaka-crisp ng mga shots niya. Hindi lang talaga nagkakaroon ng opportunity for the side of Trinity dahil sa economy na meron din sila to try and recover some of the rounds here. Pero very much doable siya kung tutuusin. Vera though, invested on an operator. And best, alam mo ba may nakita akong comment sa YouTube? Ano? Sabi niya si Shan ba, yung dating duel ng NAOS, actually siya yun. Ano? Galing siyang NAOS, galing din siyang TS. Grabe to ah. Oo nga no. Late realizations. Pero siya yun. Oo nga no. Siya yung son, siya yun. Kahawig eh. Nakita ko rin eh. Talagang such a long time lang talaga. Oo, medyo matagal-tagalan talaga, men. I mean, dumating na nga sa punto na hindi namin nakilala yan eh. Sa true lang, bes. Di ba? Di ba? Pero siya yun. And salamat sa pagpapaalala sa amin dito. Anyway, And right now- Overdrive, andito na rin mula kay Vera, pero wala pang namamatay so far. Instead, si San na mawawala and minimize to get a kill. Pero yun nga, pagpasok nga dito mga kapare, Darion gonna plant the spike as well. Putting it at 3 versus 4 right now. Lamang pa rin dito ang Motive at the end of the day. Pero yung tour de force, on din dito para kay Daiki. Pero parang nila ito gagawin ng paraan. Vera, catching one. 140, falling down to the hands of these players. Vera as well, wrecking havoc. Pero Daiki, well, fall down sa kamay nga ni Flaring. 5-0 in Motive. Just proving themselves na sila yung mananalo dito. Ang tight ng attacking nila kung tutusin. Lagi silang magkakasama sa bawat duel na tinitake nila. If not, malupit si Vera mag-operator. And again, they're making use of that neon and yung gano'ng siya kabilis makapag-adjust and makatakbo Lupit. at makareset. Malupit! Lopit. 5-0 na ngayon for Motive. Pit. Ibang klase. Yan ang gusto natin. Pero hindi pa naman tapos to. Si Vera. Kaharap lang nila. May magpapakita ba? Patience Taken out. for Daiki and Vera. Bessie, look at that quick scope na nangyari. Quick scope yun, ha? Lupit! Lupit! Lopit. Literal. Ito. Sa totoo lang, ang Mongolia, alam mo yung Mongols, Bes, Oh. na team? Oo. Malakas yun eh. Alam mo kung saan? Saan? Sa kabilang barilan. Ah. Sa CS. De, pero oo, totoo. Nanalo sila sa major eh. So, syempre, despite not seeing them majority of the time, I think Oo. FPS is one of the things that they're good at. So, Oo. you can never discount this Mongolian team. Let's see though, dahil itong operator na to nagiging problema right now para sa side ng Trinity kung tutuusin. And to the fact na attacking pa. Sila Attacking Vera. pa.
Yun na nga. And now, Decoy. Recon out. Not gonna catch him right now, pero yun nga lang, Diyos ko. 5 na place. yung katapat mo na wrong place at the perfect time for him. Wrong place, wrong What? time. Kumbaga, sa lahat ng kinamalas-malasan, the only time na nandun sila is, nandun din siya. Oh, yun na nga. Let's go. Up, minimize. Gonna catch one. It's a 5v2. 140. Tsaka si Batenk. I'll find you. Meron silang may ult sila dito, pero nonetheless, wala silang budget sa pera right now. Wala. And it's gonna be those easy kills coming in from Motive to quickly punish them as well. Ang laking factor nung wall nung Sage. Minsan, actually, kapag nagbibilong sila, hindi nila na-estimate na may aakyat dito bigla. Oh. Ito si Batenk. Mainit din eh. One enemy remaining. Mas Lahat mainit sila, pa to pag actually. nilagay mo sa mall. Put tank. But tank. Tama. 0-6 already. One-sided game pero medyo matagal. Yes? Baka ito na ang pagbabalik ng Trinity, Ito na guys. yun. Dahil ito na, may investment na sila sa operator at na kay Daiki yun. And so far, maganda yung performance ni Daiki when it comes to actually punishing players. Di lang talaga siya nagkakaroon ng momentum. But speaking of momentum, sinusubukan na Baga. naman ng Motive. Sisimulan nila dito with the lockdown. 140, sisilipin niya. Kaso nga lang yung alarm bot will give away exactly where he's gonna come from. Dimensional drift to give them information and to get away from the lockdown as well. Here in mid, meron pang tao dito. Pero mong i-wall yan, pero hindi. The timing is there. At yung isa na respa. Derion, however, gonna catch Deeker right now. Pwede ito, 3v2. Lumupuso pa sila Santnas together with Batenk. Pero yun nga lang, saan ba sila pwede pumunta? It's gonna be A at naririnig to ng mga kalaban nila for sure. Lamang pa rin dito ang MTV. Meron pa tayong slow. Meron pa tayong Shakhtar as well. And the heal coming in from Sean. And with this, they really want to wrap around their opponents dito. Ginagawa nga ni Flaring. Out na sila all the way from Flowers. But Flaring will get it instead. Flaring sees one. The slide in and Santnas will get it instead as well. Pero yun nga lang, minimize. Nasa likuran, 0-7. Motive is doing it. Ang tight nila maglaro kung tutuusin. If you pick up a shot, parating may kasunod na duel yon. Aside from the times na, syempre you see the Neon rotating around the map and getting those kills. But other than that, ang gandang support system mula sa ibang players dito na Motive. Aside from that, players are hitting their shots and that's the biggest factor. Nauunahan nila Grabe, lagi sa kill eh. Yun nga. Alam mo ba, Hindi pa. kung magkano ang tinaas ng petrol? Malaki. 15 pesos per liter sa diesel. 7 Well, sa gas. Are we all Grabe. surprised? Alam mo yung ginawa ko kagabi? Oh, Ano? utang. Hindi. Actually, ano pa, may full tank pa yun Pero ang sabi ko, XCS. Tapos, pasagad po. Yung sobrang sagad-sagad talaga. So yun, share ko lang. 7-0. Takot. Kung ano ang kinalapit ng score kanina, gano'n naman ang kinalayo para sa match na to. Paano yung gagawin nga nila? Lamang pa rin dito yung MTV. Most likely, ito na yung pinaka one-sided battle na nakita nga natin ngayon. Darion gonna catch one. Santnas, wala siya nagawa dito. Batek is inside. Dun lang sa may danger. Pero yun nga, Decoy. Nakita na rin sila dito. Pero yun nga, nagkahatian na ng mundo mga pare. Paano nila gagawa ng paraan to? Flare gonna plant the spike. Pero, Sean, one na dink and Darion is there para makuha nga rin talaga yung trade. Darion, all alone. Outlaw, narinig nga nila yung pero nga minimize. Sir, makakakuha nga ng casualty ng isa. Pwede ito 3v2. Winnable pa to for the side of Trinity. Pero paano nila gagawin nga ng paraan to? Bessie, medyo delikado. One went out. Vera is here, cycling onto the classic. Plus that Hunter's Fury. Batenk falling down. 0-8. MTV. Iba. Ang hirap. Kahit saan mo anggulo tignan,
alam nila yung plano nila. They slice up the map para makita nila yung angle exactly. And at the same time, para hindi sila mabother sa ibang angle pa and not allowing those rotations to come in. Or even yung magiging trade-off, hindi mangyayari. And instead, we see all the trades coming in from Motive side. And ang kati nila kalaban, kung tutuusin. Lahat sila makate. 8-0. Pero, Vera, wallbang onto Daiki. Meron pang isa. Si 140, pero mukhang titingin pa ata. Pero Bessie, no, kumbaga, super shaky pa rin talaga yung nangyayari nga dito sa Trinity, no? I mean, yes, they can actually shoot. But, in terms of positioning, in terms of follow-up, dun sila natatalo. Yun Expect the unexpected. And ito, yung hindi nila in-expect, si Minimize, na bigla ring magsaswing. And the thing is, for Motive Esports, kapag hindi mo sila na headshot o hindi mo sila maunahan sa shot, lugi ka. Kasi ang crisp ng mga shots ng mga players nila. Lugi talaga. Pero ito, Santnas. Look at that. Minimize. The timing is there. And Santnas will get that kill. Pero ito, Vera, ikukunti mo na yung 9-0 streak or probably Santnas. Tatapusin na niya. Ting ina-assume niya na A-main yung hold mula dito sa last remaining player. Hindi niya alam. Manggagaling lang yan sa corner kung nasaan siya. And that's the off angle that Vera was waiting on patiently. Wow. Linis. 9-0. Clean sweep, guys. Look at that scoreboard. Absolutely perfect. Si Daiki wala magawa eh. Diba? Wala eh. Invest sila ng operator, pero hindi nga nila napapanalo. I mean, ulitin ko yes, they can shoot. Pero, with this kind of team, na talagang yung fundamentals, nandyan din yung, kumbaga, what is that word again? Ano? Basta yun na yun. Gets yun na yun, man. Mas organized, rather. Mas organized. I mean, they step into a match, or ito specifically, na mapa na to, knowing exactly what they want to do. Sila yung nagsaset ng tone and pacing completely pagdating sa match na to. And I think that is also because why they picked this map. I think prepared sila. Yun lang yung isang word. Yung preparation na meron sila para sa Pearl. Kitang-kita nating lahat and mapipilitang mag-time out. Actually, I'm surprised. First time out pa lang to. Okay. Kalain mo. Meron ba coach ang Trinity? Sisilipin ni Kuya Vil. 9-0 so far. And Motive Esports. Time to jump. Ganda ng future pagdating dito sa map number 1 natin right now. And Vera also doing so good when it comes to this operator and the attacking as well. Kaya nagiging mahirap. And it works because it's usually the long-range duels that we're looking at. It's one way to pick off Daiki. If it works. It works. It works. Yun na yun. Pero yun na nga, Prowler not gonna catch anyone sa side nga dito ngayon ng TRN. Pero someone's actually pushing and that is Decoy. Take it down, Vera. Decoy as well, catching one. And ito na ata pagbango ng api. Sean. Napatay niyo yung Decoy ni Decoy. Pero ito the wraparound. The 5-man flank na gagawin ng Trinity. Kailangan Ito nila to na kasi yun. ang tight nila maglaro, di ba? So might as well play tightly as well. Yun na yun. Panipisan lang talaga kumbaga. Pero nga, and that is Sean. Fake teleport. Dimensional Drift. Sees one. Sees two. Asan yung pangatlo? Santnas. Take it down, Sean. At least Messi, na-convert. Remaining. Flaring, 1v4. Pero yun na nga. Converted yung timeout nila on Towen. Yeah. Di ko kanina pa kayo nag-timeout. Pero ang laking bagay nung kills ni Decoy dito. Siya yung gumawa ng paraan and those first pick-offs, ang laking value yung nakuha nila. It also pushed or forced players from Motive na pumunta na ng B site. So instead of trying to fight everything alone, Remaining. nagsama-sama na lang sila and it worked. Player standing.
Alam mo ba, Bes? Ano yun? Na wala silang coach. Okay. And alam mo ba, Bes? Nung, tawag dito, hindi pa nananalo ang kadiliman sa kanila. Yung last match nila is 2024. Hindi pa Wala pang nananalo. bawi. Wala pa silang bawi. Ito na yun. It's the season. Deploying drone. Tingnan natin, Yung group Mongols. stage pa lang eh. Yung Mongols nagkaroon din ng Valorant team, pero hindi na din talaga natuloy, sayang. Pero syempre, Bessie, handang-handa na ako pagdating nga dito. Sino ba talaga ang pwedeng manalo nga dito sa game? The fact na nakakabawa rin dito ang Trinity dito kahit papano. Ang ganda ng pwesto. Pero 140. 140. Managed to catch one. Went out, but Darion is waiting. Slowly but surely, nakakapag-adjust na sila. Decided to play inside the smoke para malaro. Pero on the other point, meron silang lockdown dito, right in the middle of sight. So they really have to give that space. Looking at flaring though, all the way from mid. Walang idea so far yung Trinity dito kung saan nga ba talaga. Pero yung rotation na gagawin sana ni Darion dito, mauhuli at mauhuli. Yun lang. Flaring on a 1v4. Clutchable, winnable. Tignan natin. Just take the time. Take 30 your seconds time. left. Walang gustong 25 seconds. Yun Walang yun gusto lang yung tumapat time. din eh. Wala, why, I mean, Wala sa kanila. alam nila na hindi nila kailangan yung oras tumatakbo in Trinity. I think ang laking bagay ng ginagawa ni Decoy dito, 2 rounds na meron sila, actually, nagsisimula doon sa initial pick-offs na ginagawa niya. At least, nakakabawa na rin dito kahit papano ang Trinity. Pero, yun nga, no, sad rin kasi, no? Nahulog yung mic. Yun nga, sad rin nga rin talaga kasi syempre, sila rin din to eh. Comparing onto a much organized team that MTV, they have this, what, 6th or 7th brain na pwedeng mag-isip nga para sa kanila. And all they need to do is execute that plan. Pero Bateng, easy to catch one. And with that nightfall, wala silang mahuhuli dito kahit isa kasi nga nasa kabilang din talaga yung mga kalaban nga nila. Pero look at 140. On to that cosmic divide, ladies and gentlemen. There's gonna be... Oh no! Hindi nila ina-expect to! 9-3 to end the first half. Wow. 9-3. It took a while bago makapag-adjust yung Trinity dito. But inunahan na nila simula nung panahon, no? Simula nung 10th round kung saan sila yung gumagalaw or nauuna dun sa pick-off na sinasabi nga natin. Once na sila yung nakapag-set ng pace, dito nahihirapan ngayon yung Motive despite being so clean for the last 9 rounds. May mga bagay ka pa rin makukuha or mga hindi mo ine-expect na mangyayari pagdating dito sa mga rounds din. So, Motive though, such a good job doing this first half. Ang laking bagay ng 9-3 na yan. Ang laking discrepancy sa score. Yeah. So, at least ang mga players nga dito ng Motive nga ngayon, they have a lot of room for error, Bes. And for the side of Trinity, syempre, they're having the time of their lives, of course. I mean, being broadcasted, of course, dito sa VCT SEA. Okay na yun. Goods na yun. And, alam mo ba kung saan ako, alam mo yung gusto ko malaman? Ano yun? I want to know the ping. Actually, well, not too bad. Not too bad. Yeah? I want to know the think. ping from Mongolia. Kasi, I never don't pa ako think it's bad. Never ka pa nakalaro ang... Para kang nasa China lang din. Well, consider mo na Hong Kong mas malapit sa atin. Pero I don't think it's that bad. Kasi feeling ko hindi nila malalaro ng ganito ka-smooth kung malaki-laki din yung difference nila. Iba. Maangas. But let's see. Okay. Tignan natin. Ito na. Swap tayo ng sides dito. And si Vera, may panimula agad. That's towards Daiki. Lagi sila nagkakitaan. But with this is
the push and the wall na hawak din ni Sean. At yun na nga, onto that corner, Decoy will get that. That is the flash. Recon connecting onto these players. Santnas will catch one. This is a 4v3. Lamang dito yung Trinity kahit anong mangyari. And they can plant the spike as well. Pero nga, Vera dito managed to catch one. Batank with the trade. Prowler out. Minimize is here to delay that, to deny that. But Batank to the rescue together with Santnas. 4-9. Trinity buhay pa. Gandang start para sa kanila, especially on this pistol. And nakatawid din kasi si Decoy dito. Again, siya na naman yung starter para dito sa team na to. Aside from that, they did good diligence then on trying to punish yung ibang utilities na binabato, especially yung Recon. Ang laking bagay nun kung nakita silang lahat. It gives everyone the idea where everyone would be, but that's not the case pagdating sa round na yan. So, good adjustment coming in from Trinity. And the pistol round goes to them dahil dyan, may baril sila para dito. Uy! Laban kung laban! Puso lang. Lalabanan nga din talaga nila, pero yun nga, Batank. Oh no, he's stuck here and Santnas will capitalize on that matter. Taking 2, Decoy as well. Pero eto dito si pinapakita nga ng motive dito, at least hindi sila nag-buy. Kumbaga, lalabanan natin naman talaga nila. Yun nga sila sabi nga natin, di ba? They have a lot of room for error. Yeah. Yan ang isang bagay na wala ang Trinity right now. Not really enough breathing space pagdating pa so far sa match na to dahil sa laki ng gap. But slowly but surely, baka nakahabol nga nila yan. Darion, he knows it's gonna be that A site. Inaantay niya lang din si Minimize dito bago sila mag-react. Pero wala pang nagcha-check kay Darion, ha? Yeah, kahit isa. But right now, 4v2. Exit frags for sure. Yun na lang yun, men. Hindi na lalabanan pa. If ever may kumulit, edi yun. Haharap sila. If ever wala, wait lang. Libreng sheriff pala kay Minimize. Nope. Is he gonna get it? Probably not. And Santnas will capitalize that. 5-9. And eto na. Pag may baril na. Yan na. Konti Dito na lang magbabago matatapos ng failure lahat. matches. Magiging NAOS na to mamaya. Next series natin, guys, para sa mga nanonood. It's gonna be NAOS. So, antayin nyo lang. Panoorin natin yung lahat. Kami walang choice. Rebel? Huh? Wait. Ang kalaban nila is Revel. Yun. Rival. Rival kasi. Rebel. Tuloy. Rebel. Rival. Ang makakalaban nila mamaya sa third series natin. Anyway, Sure win. Bring them down. 5-9. Isipin nyo na lang, guys. Nagsimula tayo sa 9-0. And 4 more rounds. Mahahabol na to ng Trinity. Wala. Sure win to. Pero grabe yung orb control, no? No choice ka. Pag naka-wall, ayaw mo magparinig, wala na yung orb. Oo. Yun na yun. Isang wall lang. Sige. Wala. Chine-check ko yung rival best. Sure win. No doubt. Kaya. Kaya, men. Okay. Kahit wag na silang maglaro, kahit ikaw na lang, men. Ah, talaga? Oo. Deploying drone. Pero yun na nga, Minimize. Owl drone. Manages to catch everyone ngayon sa BB. Decoy, Dimensional Jeff, is he gonna catch one? Probably. Na talagang malalaman din na yung location nga ng mga kalaban nga nila. Might as well not. Hindi na. Pero pagpasok ka dito mga pare, Batank gonna plant the spike. This is the retake nga na gagawin nga ngayon ng motive. Santnas, super low on HP. And anything can happen. Pero may wall pa dito. Batank! Oh my God! Crispy shot! Taking down Vera. Pero meron pa dito. Naharap ka nila. Dito nakabawi pa ng isa. Daiki catching one with a trade. Putting it on 2v1. 140. All alone. The clock is ticking. Oh no, buhay pa rin. Pero meron pa siya dito smoke. Pero na-chup-chup pa. 140. Bumubuhay. 1 HP remaining and Flaming will get it. May oras siya. Meron oras ba? Hindi yata. Abot ba? Uy! Hindi umabot. 0.17 0.17 seconds ang natitira dito para sa side What? ng Trinity and still they managed to pull it off. Hindi kasi napatay agad ni Darion din
yung last Yun nga. remaining player dito. And hindi rin na half dahil yung natira is Astra and may pull. Come now, come Yun nga, na-dink na siya eh. Pero sayang, okay lang NT. yan. NT. Nice try. Okay lang yan. Marami pa tayong games. 6-9. 6-9. Nice. Nice. Pero, kumusta yun? 9-0 ah. Oo, 9-0. Napako. Napako. Ito solid from 9-0 to 6-9. Yun na lang yun, man. Kung anong ginawa ng MTV, that is the exact thing na ginawa din ng Trinity sa MTV. Remember, Trinity, galing premiere to. Kumbaga, mas amateur pa sila sa amateur, Bessie, yun na yun. Sim. And right now, they're performing and adjusting so well kung paano naglalaro yung MTV. Kasi kung nagsimula to, kung pinanood mo, masasabi mo agad na, MTV is a stronger team. Pero, here on this middle of the match, medyo nahihirapan na rin sila, no? And especially, nag-swap na rin tayo ng sides right now. Trinity, they're setting up the pace here. Sean has to go and pull away. Wala silang baril para sa round na to. Santnas. Makaka-pick off ba siya? Probably not. But right now, minimize. Oh no, Sean. The second pick, the double swing. Connecting onto Santnas. Darion and minimize the one taps. Connecting onto these players. Daiki from the air. Take it on flaring. At least nakapaglagay na siya ng mga utils doon. Ang daming natamaan onto that Nightfall. Pero pagpasok ka dito ni Vera, mga pare, hahanapin na yung last guy. Alam niya kung nasan ba! And that is Vera! At the end of the day, Bessie, Wala siyang laban naka-wall! Naka-wall to, men! I think yun yung kagandahan sa setup na meron yung side ng Motive Esports. Dahil may wall ka, especially sa mga ganitong scenario na 2v1, ang laking advantage nun. Once na ma-setup mo yung wall, half diffuse agad yun, give and take, diba? And especially with an overdrive, baka mabu. Baka mabu talaga. And ito, sasabihin ng mga players nga ng Trinity ngayon, tol wag mo nang wag mo nang ipaplant doon kasi sobrang lugi natin doon. Which is May wall sobrang pala. lugi talaga. May wall pala, nakalimutan nga nila. Pero, syempre, for the side of Motive, at least after 6 rounds, Bessie, nakabawi na sila dito kahit paano, but now Vera, with an outlaw, managed to catch one, which is a decoy. At least buhay pa naman si Santos nga dito, pero in terms of flash, wala na silang flash dito kahit isa. Especially si Decoy, yung usually nakakakuha ng initial kills dito. So yung opening factor na yan, mapupunta dito kay Santas. And Batenk, spotted out by the drone. They know it's gonna be that B long. It's a triple stack towards B already. Dalawa sa backside. May recon pa sila na pwedeng ilabas dito as well. Nag-aantay lang sila. Sobrang nag-aantay nga rin talaga. Pero on the side of flaring, oh no, the crossfire connecting onto these players. Beautiful positioning coming in from Motive. Flawless, not even getting much damage. Dito sa side nga ng team nila and for Trinity. Oh no, what is happening? Tsaka sobrang expected nila kung ano exactly yung magiging push ng players dito ng Trinity. Especially having a slow orb right in front of you. Walang chance makahabol yung mga players dun sa naging duelist nila, which is si Santnas going inside or going towards backside. Walang bawi dun, men. May smoke pa. You want to play? Let's play. Sasabi ko lang. Nakakagalit. Di ba kailangan magalit eh. Kala mo naman kayo naglalaro. 9-0 na kasi to eh. Yun nga. Hindi na pa dapat tapos na. Pero yun na nga, he's super stuck at the corner. Batenk, bubuhay pa. Makakapitas pa ba siya ng isa? Pero yun nga lang, onto the Hunter's Fury. They're gonna catch one. Batenk, super low. Shock dart is there. Medyo mataas na tamaan. Ayun na nga, kamuntikan pa. Hindi umabot. There's a 5v3. Decoy catching one, catching two. Decoy, the pride of the Mongolian squad. Thrifty. Minimize. Ayun. Walang Kinlas. alam-alam mula sa likod. Thrifty round yun, bes. Oo. Buhay silang 5 sa thrifty na yon.
One Oo nga. enemy Kahit nga remaining. yung kills ni Daiki, nanakaw pa ni Decoy. Grabe, no? Isipin mo, flawless and thrifty. Hindi alam nung game ko ano sasabihin niya eh. Flawless. What a thrifty. Thriftless. Yun na dapat yung lalabas. Wala. Pero, ganun talaga, guys. 11-7 is the scoreline. May operator dito. Tsaka may ni Vera. And ganun din naman para kay Daiki. And usually, dun sa mga rounds na nakikita natin yung MTV na nanalo, huli agad nila si Daiki dito. Tapos yung pala, totoo yun eh. No? Debated. But right now, minimize. Pag natalo dito, ang MTV, meron pa silang pera next round. Yun yung lamang nila, bes. Kasi alam niyo naman, sa Valorant, economy is power. Pagpasok nga dito, mga pare. But right now, Santnos pushing in. The slow is there. Darion getting tagged onto that hunt. Pero, lahat sila, isa-isa na pumapasok ngayon, mga pare. Pero, Diyos ko po, the wall bang. Darion managing to take one down. Yung smoke dito, wala na. Minimize as well, catching one. Hinati na yung mundo, mga tropa. Buti ito, 4v3 naman pa rin dito ang motive. But, nasa labas lang ng Cosmic Divide yung mga kalaban nila. This is the shorty. Pero nagkita na nga, pero buhay pa! Diyos ko po, sa lisigang mga tropa! 7-12 and Motive Esports to the match point. Hindi mo alam kung sino yung lamang pagdating sa Cosmic Divide. Kung yung kalaban o yung kakampi. Pero it worked out in the favor here of Motive Esports. And that is the match point na kanina pa nila tinatrabaho. Para shot coming in from Darion, to say the least, siya yung lugi sa posisyon na yon. The wall bangs can come in. Enemy remaining. But, of course, with the help of a Cosmic Divide, kaya nilang makapag-defuse. You're left clueless, basically, sa kamay ng Trinity if nagde-defuse na ba o hindi. And the only time you can find out is kapag lumabas ka dun sa Cosmic Divide na yon. And Yup. once na lumabas sila, it's too late. Deads na. Wala, denso talaga. Pero pagpasok nga dito, mga pare, ang tanong kung kaya pa ba anything can happen ulit, ah. Sobrang scary nito, ah. 8-12 or tapos na. Mamili ka na lang, Bessie. Pero, sa positioning ng MTV, at least, sobrang deep ni Vera, which will give them that information. And, at the end of the day, Bessie, double sentinel din kasi. Ang hirap nito. Makakatawid si Decoy Tawid. sa talon. Itong wall na to, laging matatawid yan, pero kailangan mo ng effort. Now, lumabas na siya. Darion pushes in with the lockdown, forcing out enemy lines. Pero anong gagawin nila? Lalaban sila dito para sa side ng Trinity. Gusto nilang basagin. And ito na yung Nightfall. Ginamit na rin nila. Everyone from the site already dismantled. And the last two remaining players, paparating pa lang. Ito na nga, si Vera tumatakbo na, mga tropa. The reset is there. May tao sa may backside, but right now, Decoy super low. 1 for din, Bateng. Full HP pa rin, yun na nga. Decoy will catch one flaring. Will fall down as well to the hands of Bateng. Pero at least, no, sa side ng Trinity dito, lumalaban pa rin naman talaga sila. They know what to do as well. And for the side of Motive Esports, the struggle is just starting. Parati rin nahuhuli yung Trinity sa mga upper position na hindi nila ine-expect. May it be the double box towards B site or long B, o kaya naman dito sa mismo sa tapat ng A site. Diba? So, they have to be really careful about that, but they've managed to pull off majority of the rounds anyway so far. It's just a matter of time, ika nga, and with the timeout na manggagaling din mula dito sa side ng Motive, especially match point na to. It just takes one execution, especially ngayon na may, kahit pa paano may pera pa rin sila aside from Shan. At least, puso lang. Kaya pa. Naniniwala ako dito, Bessie. Sa Trinity. I never doubted this team. Like, utang na loob, kahit isang game lang, oh. Tama yung prediction namin. Kasi for sure, sa last game, tama yung prediction namin ni Bess.
At least doon, tumama. Kahit lahat mali na. Basta doon sa mga Pinoy teams, yung prediction namin. Ayun nga, grabe itong filler team, no? Grabe yung warm-up na binibigay sa atin ni VCT, guys. Sim. 2 series ang warm-up namin para sa last one mamaya. Hindi, kasi it's been a while daw nung nag-cast tayo. Ayan, tama. So, ayan. It's been so long. Hop! Vera! Catching one. Kilala mo ba si Brandon Vera, Bes? Parang familiar siya sa akin. Saan yun? MMA fighter. Ah, okay. Nakasama ko na yun. Pero narinig ko na yung pangalan. Talaga ba? Mm. Buti di ka pinagsasapak. Hindi naman. Maswerte ka ba? Mukha na daw ka na. Mukhang na-KO na to. Mukhang na kayo na to. Tapos na to. Pagbigyan ko na. Pero speaking of pagbigyan, si Decoy, di nila pagbibigyan, Bes. Isa sa mga nauuna sa ng kill dito, mawawala muna. Prowler, okay. Safe si Derion. Narinig na napakadaming tao. Hinati na nga yung mundo, pero si Taiki dito, at least wala na siya makikita dito kahit isa. Pero alam ba nila, okay, kita nila na meron tao nga doon sa Tekanan, so titingin sila. And StatNAS will get that. This is a 4v4 already. 35 seconds in, and that is Spike being planted, pero denied by Minimize! Anong plano dito? Anong gagawin nila? Mawawala na yung Cosmic Divide anytime soon. Andyan yung pre-farm mula sa corner as well. Daiki on the other hand still holding an operator. Good. Recon para dito sa side ng Motive right now. Pero may chance pa silang mag-rest as well. It's still a 4v2. It's a matter of time bago sila mag-push. Shan goes in for the rest pero kailangan umatras dito ni TRN. And yan na. Andito na yung wall. Wala nang chance pero yung mga players! Yung mga players, mauubos pa, pero in the end, may oras pang mag-defuse. Ang Motive Esports dito, explosive last round for Motive. Muntik na yun Sobrang muntik ka noon, man! Pero anyway, at least nagawa na ng paraan to. Once again, congratulations for this team for winning. Pero, eto hindi na tayo nagulat, Messi. Yun na lang yan. Just wanna say that. Hindi nakakagulat na nanalo dito ang Motive. They have this experience. And with that, syempre, at least, yun yan. At saka, if you think about it, napakalaking pressure para sa kanila. They started off with a 9-0. 0 rounds. Wala sila halos nakuha doon sa first half. 9-3 yung naging ending ng score natin doon. And it just goes to show na, syempre, for this, wala silang space magkamali masyado. And if they maybe had a little bit of space, siguro naging medyo warm up pa yung first few rounds natin. I think itong game number 2, mas magiging interesting siya para sa ating lahat. Alam mo ba, Bes? Alam mo kung anong ping nila? Anong ping nila? Ang best latency nila is Hong Kong or Tokyo. 60 to 80. Taas na rin nun, Taas nun. Ang taas nun, especially kung yung katapat mo manggagaling ng Singapore. Oo. Diba? So, you have to give it to them. I think, though, kasi, syempre, when this game started, itong game number 1 specifically, isipin mo talaga, o assume mo talaga na Motive is a stronger team. Pero, after this game, you realize na kayang tumapat ng Trinity dito. It's a little scary for Motive at some point, at some parts of the game. So, kaya sinasabi ko rin na excited ako dun sa game number 2 dahil feeling ko dun sila babalik. Laban lang. Puso lang. Kaya pa. Pero syempre, pagdating nga dito ngayon sa Motive, at syempre Vera, popping off with that operator na nakikita nga natin dito. Even though attacking or defending, at least, pag binigyan mo si Vera ng operator, automatically he's gonna take down 2 to 3. And for the side naman dito ngayon ng Trinity, at least, we started onto a 9-0, going to 9-3 to end the first half, pushing it to 9-6. Pagdating nga dito ngayon sa game na to, na pinako nila ang Motive sa 9 for 6 straight rounds. Kumbaga, nag-timeout ba ang Motive? Hindi. Oo. Nag-timeout ba sila? Ay, actually, yan ang hindi ako sure. Pero sa Trinity, it took them a while before sila nag-timeout. Yun ang alam ko. 9-0!
Doon sila nag-timeout sa 9-0. Then after that, si Kuya Vin magbukas ng ilaw. Then, yun nga, from 9-0, nag-timeout sila, pushing it to a 3-9. Pero, yun nga, Bessie, super interesting na mga matches nga na nakikita nga natin ngayon. Well, at least, we are casting Mongolian Valorant right now. I'm actually really happy na para sa mga representation na nakikita nga natin dito ng mga players ng mga countries as well. And at the end of the day, Philippines, sobrang lakas. Ang pinakamalakas. Third series ha, abangan nyo yun guys ha. Pero yun nga, that's just game number 1. And if I'm not mistaken, yung mapa na yon ay pinili rin ng Motive Esports. So heading in sa mga susunod pa nating matches dito, especially game number 2 na mangyayari maya-maya lang. Excited to see kung ano mangyayari doon, especially for Trinity, kung makaka-comeback pa sila. Pero it's for them to answer para sa susunod na match natin. Right now, though, pupunta muna tayo into a very short break and the mods will be back, so don't go away. The blessing I got from the angels around me are really some A1. I am the chosen one, that's how I feel, I ain't tripping on rewind. The blessing I got from the angels around me are really some A1. Renegade, 为现将我包围。Renegade， 弄我自我击坠。雨落下，扣紧我外套，一辆车穿梭在轨道。你不想成为我目标 ？Renegade， go on the more。Renegade, let's go. 24. Got them all blood, but I can't come. I don't wanna pedal with an old big kid, room bump up 400 dash roll. Got through 100 deep and move. Get lifted by the new big cool. Let's do flat over your head. Body got another on me. Oh, double nine. Renegade, let's go. 24. Got them all blood, but I can't come. I don't wanna pedal with an old big kid, room bump up 400 dash roll. Got through 100 deep and move. Get lifted by the new big cool. Let's do flat over your head. Body got another on me. Oh, double nine. You know I'ma live by the team, I'ma fight by the team. If it comes, I'ma die with it. Casualties, casually to any adversaries. If it's necessary, I'ma go and come and ride with it. Let me welcome you to my legion. If you mess with us, we gon' put you on a t-shirt. Never take a day off, what's a leisure? Squad's always up, this teamwork, stream work. Chalo fir aa jao sare, ek ek mare fir ek bole gare. Sare mere bantar bawe, registan mein bhi hum nadiyan baha de. Chalo sale de man bahane, palatna mat jab hum aa jaye samne. Aur kare tere baare, mere meri team mere piche kya karega tu chabe. I said I got your back, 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 back. I said I got your back, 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 back. I said I got your back. In my team we adapt, we a family from around the world. We are back, you can never take us down, and that's a fact. All we do is improvise and adapt. I said I got your back. And I said I got your back. And I said I got your back. And I said I got your back. हम खड़े फिर यहीं, ऊपर आसमान नीचे जमीन, पूरा है अब हमें यकीन. बढ़ते रहना आगे और चढ़ते रहना ऊपर, साथ मेहनत है और हमारा जमीन. खुशी हो या गमी, जीत की तरफ है बढ़ते जाना, लड़ते जाना, कभी माननी है हार नहीं. We work hard and we play hard, चाहे जितना भी दिखे हम गंभीर, चलो करें मजे. I said I got your back, and my team we adapt. We a family from around the world. We are back, you can never take us down, and that's a fact. All we do is improvise and adapt. I said I got your back. And I said I got your back. And I said I got your back. All we do is improvise and adapt.
I'm out here in the cold night, running till I barely feel my feet. Wanna see it through my own eyes. There's no going back, and I'm not afraid anymore. Cause I know I'm gonna be the last one standing. Yeah, I'm not afraid anymore. Yeah, I don't wanna wait anymore. I'm ready to fall, I'm ready to rise up. I will do what it takes, I'll run blind straight into the flames. Watch me burn, alone and winning. Welcome back sa VCT Southeast Asia Split 1, day number 1. The mods nga pala as your casters for today. But nonetheless, Bes, second series, second game. Ito na ata yung 2-0 na hinahanap mo, Bes. Yes, finally. Tumama rin kami sa mga prediction namin. So far, hindi pa tapos ha? Hindi pa tapos. Ay, hindi pa tapos. Sorry. Hindi pa pala tapos. Pero sana manalo. Pero yun no? I mean, pagdating nga dito ngayon sa side nga ng Motive Esports, of course, they really want to get this, of course, syempre. I mean, kumbaga dito sa group na to, who doesn't? Motive ang isa sa sobrang favored team na nandito. Pero, up to them. Sila bahala kung paano nila gagawin dito. Sino ba kasama na Motive? Andyan lang naman ang Alter Ego. Diba? Alter Ego, Motive, and Trinity, sila yung magkakasama nga sa Group B. So, it is what it is. Sa games nila, to the fact na they really need to win this first match. Because the first match really matters. They only have 2 matches dito ngayon sa VCT Southeast Asia. And with that, really need to make it count and bind ang pinili naman ng kalaban nga nila, which is Trinity. Tsaka syempre, may breathing space ka kapag ikaw yung nanalo doon sa first series na nilaro mo, 'di ba? So, kailangan nga nila to. Other than that, para sa mga nagtatanong, it's a double elimination format. So, kaya ganun kalaki importance na sinasabi natin na sana makuha nila yung first games nila para at least mas relax yung mga kasunod. Nonetheless though, syempre, Trinity is still fighting for their lives here, especially on the second map, and Bind yung magiging mapa natin. So, coming into that, nakita na natin yung initial map, which is Pearl, and nakita rin naman natin na they usually pull up a Neon or a Yoru as well, which is very typical pagdating sa meta na meron tayo ngayon. And if it's Bind, I'm excited to see it. Dahil dyan, medyo magulo talaga yung mga entry na pwede mong makita. Other than that, kaya mong maglaro through the teleporters. So, I'm interested to see these 2 teams. Kasi hindi lang magulo. Magulo talaga. Yung pwede mong makita nga dito. Pero syempre, if I'm gonna talk about yung mga agents nga na gagamitin nila, syempre, a Viper and a Brimstone, automatically nandito to. Syempre, matik na yun, man. And pagdating naman dito nga sa mga players na to, hindi ko alam kung ano ba talagang BGM ang papakinggan ko. Ang importante, may BGM. Diba? Best. Naglalaban sila eh. Yun nga yung sabi ko sa'yo. Parang hindi sila nagtutugma sa mga beats. Alam mo yun? Yun nga eh. Kala mo si DJ Audrey. Kala mo si DJ Audrey yung nag-ano eh. Pero anyway. Ngayon tuloy yung na-hyper-focus tuloy ako. Guys, pakinggan natin, okay? Pakinggan natin. Natapos na. Ngayon, no, okay na yun. Okay na. The lesson. Kanina talaga hindi. Pag after nung match, doon mo maririnig parang ang nasa Araneta na magkalaban yung Letran at Beda. Which is a parang may tumutugtog dito, may tumutugtog doon. Ano ba yan? Ito. Ay, nako. Pero ito, silipin natin. Agent Select is coming up on your screens as well. Let's see kung makakita ba tayo ng typical duelist natin. And aside from that, syempre yung na-expect natin either a Viper or a Brimstone or both. Iba talaga ang charisma pag taga-France ka. Oui!
Waylay! Waylay. Waylay ang ilalabas nila, best, pero single duelist. Finally, nilabas nila si Waylay nga dito. Which is apparently weird, no? Na first time natin makakita ng Waylay dito nga sa mga games Na mag-isa pa. Yun nga, na mag-isa. Kasi, ganito kasi yan. If ever na nag-Waylay kayo, usually, may kasama yan. Yoru or Neon. Pwede nga kahit Jet eh. O kahit Jet. Basta may kasama siya. Oo. Kasi Waylay, being a duelist, lalo na sa mga sa mga high level games, sobrang hirap pag Waylay na mag-isa. Tapos may nagsabi, best, ba't dun sa mga games ko, Waylay ako mag-isa? Ganun talaga sa Silver, tol. Games mo yan eh. Games mo yan eh. Ganun siguro sa Silver. Hindi naman Silver to mga Gold to eh. Pero syempre, nakaangat kahit isa, no? Nakaangat sila. Pero yung Motive Esports for Charity, who's gonna win this? Later on, makikita nga natin 2-0 ba? Or 1-1? At the end of the day, next game natin, Philippines, NAOS. Kayo mga nanonood sa lahat ng channels, tandaan nyo, right after this, it's gonna be the Philippines. Yeah. So, abangan na natin yun maya-maya lang. At lumabas din actually yung minention mo kanina. Though despite having just one duelist on the side of Motive Esports, meron naman sila dito 2 controller, which is yung Viper plus the Brimstone. So, technically speaking, post-plant scenarios nila dito, maganda ang future. Wag lang mamatay yung dalawa agad. Other than that, ang laking bagay rin ito on the defense dahil mas mahirapan syempre yung Trinity makabuelo o makapwesto. Yeah, medyo mahirap. And right now, it's gonna be here in Vine once again, Santnas. Medyo delikado to, needs to moves away. Pero yun nga lang, pinapakita ka ng Trinity to Bessie. They left the spike all alone. Pero for the side of Motive, man, the aggression is here. 3-man flank for themselves. Plus at light speed, dire-diretso lamang kapare, pero mukhang lilikuran din nila. Oh no, decoy, super low on HP, super boss onto that headhunter. Paano kanila gagawa ng paraan to? And that is the kill that they're actually waiting for. Batek catching one, Flaring and Sean just doing all the job here. Pero yun na nga, Motive winning the first round of the game. So far with a clean take as well. Si Vera lang ang nawala dito. And the good thing or the good news para sa side ng Trinity is they were able to plant the spike, to say the least. So may pera pa rin naman kahit papano. Yep. But look at these shots coming in from Vera. And even Darion, itong second try niya. At least they tried. Yun, man. At least they tried. Tried so hard na makabawi nga dito. Pero nonetheless, Darion, kumbaga, ito si Darion guys, sobrang tagal na natin nakakasama to eh. Nung 2021, 2022, napunta na rin siya sa Pacific. Kumbaga, Bleed Esports kasama nila. Kasama GE. si ano doon. Oh, GE. Sino kasama na sa Bleed nun? Ang daming teams, best, ang daming players. Yeah. Grabe. Mahirap siya sa brain cells. Alam niyo yun? Oo. Tapos ilang taon na yun, di ba? Sobrang tagal na. Pero, meanwhile, onto this game right now, Santnas pushing, and that is the trade na ginagawa ka ni Darion. He's gonna catch one, but Daiki, nakabawi pa rin dito kahit isa mga pare. Pero pagpasok naman dito sa 3v4, lamang pa rin dito ang Trinity kahit anong mangyari. And with this, one from Heaven, one from Siri, and that is Daiki. Taking down Darion right off the bat with a bandit, which is... With this aggression ni Daiki, at least nag-work, no? Once again, this is the map that they pick. So of course, kailangan kanila manalo dito kahit anong mangyari nga. Vera all alone on a 1v3. Wala. Lakas ng bandit. Sila. At saka, kung tutuusin, yung Brimstone, kung mapapansin nyo kanina sa minimap, this entire time, nag-aantay lang din siya dun sa magiging post-plant scenario. Meron pa silang naka-ready kung sakasakali man. And despite having no guns and MTV having the better ones, hindi nag-work out para sa kanila. Ang bilis nilang na-flush out doon sa loob ng site. I don't think na ina-expect nila na ganun ka-aggressive itong Trinity. And to think of, si Santnas, nakakuha siya ng isang kill bago pa siya mawala. Yeah. Naka-ano pa. Ng classic may lang. baon pa. Yun nga.
Pero at least 1-1 already. Trinity, nakakabawi nga sila dito kahit papaano. And this will vie. Talagang giving them the opportunity for them to get this 2-1 scoreline pagdating dito ngayon sa game na to. Pero with this really awkward smoke, at pag nawala na to, delikado. At least, there's someone actually waiting onto the teleporter, which is Crossfire ang lalabanan nila dito, Bessie. 3 players towards B long. And once they push out the smoke, makikita at marirealize nila it's gonna be an 8 take. Pero ang gandang magiging flank nito kung sakali from Motive side kung itutuloy nila. Pero mukhang hindi. This time though, they would go on the teleporter instead. And Darion catches one with that headhunter. 1 HP para kay Minimize and the rest already covered by the C's as well. Vera to finally be shut down. Ganun din naman para sa kasunod na si Minimize. Yung flank kanina na wala na lahat and this is an open space for Trinity to try and plant the spike right now. At mawawala yung nagpa-plant. Pati na rin yung kasunod. May chance pa para kay Dario na makuha yung shot. And that's the kill, the clutch from Motive. Beautiful clutch coming in from Darion. Kumbaga, lahat nung pinakita niya, lahat nung napunta sa kanya, inubos ni Darion doon. And with that headhunter, kitang-kita natin, Bessie, yung value ng chamber dito nga sa map na to. And with that, men, this is a 1v4. No, I mean 1v3. Beautiful kills coming in from Darion dito. Bessie, hindi pa siya nagbabago. Tsaka kalmado lang siya. Sanay na siya sa ganitong pressure, ika nga. Doon lumalabas yung experience. And so far, especially siya yung chamber dito, laking value kung ganon yung magiging playstyle niya buong time. Good hold coming in from Motive here. Ang bilis ng sensitivity niya. Ilan din yun. For Decoy, with this operator on hand. Oh no! Repick! Missing that shot. And that is huge. Alam nila na mayroong isang tao nga na medyo mabagal hindi talaga maglaro. Pero si Waylay nag-recall pabalik. Papuntang B bigla. Ang layo nun, men. Buti kita, 3v5 lamang pa rin dito. Ang Trinity kahit anong mangyari. And for the side naman dito ng Motive, I mean, yes, na-clutch nga ni Darion yung kanina. Pero yung ibang players is hindi na din talaga makasunod sa kanya. Minimize. We will be able to take down Daiki. Decoy operator shot will actually prevail onto himself. A slow tumama. And that is 140. And Batek closing the round with a win. 2-2. Ang galing ng pagkaipit ng mga players dito ng Trinity against Motive Esports. They don't know where to look dahil meron silang showers, may A-short lamps sila, and then meron pa sila sa loob ng sites which is a neon that could easily move across the map as well. So, it was a lot to deal with para sa side ng Motive and early timeout ang ipapakita nila dito instead. So, habang maaga pa, susolusyonan na nila yung pagiging mismatch ng mga plays so far. A really early timeout like what you've said, no? And I mean, for the side of Motive, at least ngayon, medyo threatened na sila. Kanina kasi, yes, super one-sided yon, men. Pero 9-0 ba naman? Sabi ng Trinity, I mean, not in our map. Not in our home, not in our place. Pero syempre, for the side naman dito ng Trinity, everyone is actually really popping off. I mean, look at Decoy, 140, Santnas, Daiki, and Batank. Itong 5-stack na to, kumbaga, kahit galing silang premier, and medyo matagal na rin yung laban nila, I mean, they're gonna do everything. I mean, a slot is a slot for them. A playoff is still a huge advantage for themselves. At tsaka at the end of the day naman para sa side ng Trinity, it's a map they picked. So I'm pretty sure na komportable sila sa mapa na to. And just goes to show na kaya nilang tumapat pagdating sa gunshots dun sa first map pa lang na nakita natin after nilang humabol. Just so happens na hindi nila na ipanalo yon. Instead though, we're here in bind. And kung sisilipin natin, si Decoy actually nag-invest sa isang operator on the attacking. Let's see how it will fall down here. Toxin screen down. Tignan natin to. And one-way smoke coming in from Flaring. Pwede siya mag-snake mine onto side of Vera, pero sino ba yung may magsiswing? Merong papakita, and that is Daiki together with this trade na pinapakita rin ni Vera. Darion, one tap. Not in his favor, a Bucky
na lang. And another headhunter. Taking down one. Bat tank. Catching Darion agad. 3v3. I mean 3v2 rather. Lamang dito ang motive. Nightfall. May matatamaan ba? Okay, isa. Dalawa. Nagpatama sila doon. Intentional na nagpasama nga siya sa Nightfall doon. And it's all up to 140. Wala na siyang Season one. lineup dito, bes. Wala na siya molly. Ever. Enemy down. Really need to win this No way. fight! And that is 140 with a Just clutch! can't see. No freaking way. Ang ganda ng decision making na nangyari doon mula kay 140. And come to think of it, manggagaling sa iba't ibang pwesto rin yung remaining members dito. At kung tutuusin, it was actually a good hold to come from Darion already. And then they get a kill towards Minimize. Sadyang clutch potential, kumbaga ginawa para sa kanya. Itong clutch na to, he has an angle to hide from. And the other player, nabasa niya rin kung saan manggagaling. And with that, Orbital Strike now is online for Trinity. But now, Vera Convergence Path is online as well. Viper Spit, open din para kay Daiki. With this Prowler, wala silang makahanap dito kahit isa, but they need to move fast. They need to move in. But for the side naman dito nga sa Trinity, medyo slow pa yung approach nila all towards B. Pwede pa silang sumilip nga doon, and there's a huge chance na pupunta sila doon. Well, may teleporter naman dito, so pwede pa naman sila lumipat dito sa A kahit papano. Pero sa side naman ngayon ng Motive, waiting game ang nasa isip lang nila. May Viper Spit na pwedeng gamitin dito si Durkee. Daiki. Bakit napunta tayo kay Durkee? Pero anyway, meron siyang Viper Spit na pwedeng gamitin, pero all the way from A site, nag-iisa lang siya ditong naglalurk actually. And sinusubukan na agad siyang ipitin ng mga members ng Motive. Ang kaso nga lang, mag-isa lang siya dyan, and the triple stack, magugulat na lang sila. It's gonna be this A site, or rather this B site take na gagawin nila. Agad-agad na punish yung dalawang nag-hold. Grabe yun, Bes, no? Even using that convergence path onto one player. Pero sayang, kung ito 3v4 lamang pa rin dito ang Trinity in terms of head count. All you need to do is get this post plant down and retake down as well sa side ng ngayon ng Motive. So all spares are covered. He sees one. Meron pa dito orbital strike being that furious right now, and that is Decoy. Take it down two. Minimize all alone in a 1v3. And wala siyang choice nga dito, so they need to back away, move away, and just save up everything that you have for Minimize. Pero sobrang sayang din talaga because Vera used his ultimate dun sa akala niya maraming tao. Pero hindi, si Daiki lang yon na mag-isa, naglo-lurk lang siya. Open tuloy and caught off guard actually yung mga players ng B site dahil nga may nangyayari din towards A. But other than that, I have to comment, napaka-proactive maglaro ng duelist nila dito, ng Yoru, si Decoy, to be specific. This operator shots, yung adjustments na ginagawa niya, and the decision-making coming in, ang laking value para sa side ng Trinity. They are now on at least a 2-point advantage against Motive, and even forcing them to do a timeout. Second one. Wow. First half, second timeout. Wow. That says a lot. This is new and rare, to be honest, na ganito yung nakikita nga natin, no? Na MTV. Like, eto Bessie, in 6 rounds, 2 timeouts already. I think nare-realize nila na nalalaro sila masyado. Oo. ng players dito ng Trinity. They know the map pretty well. And alam din nila kung saan babalik eh. They have good reads kung saan manggagaling yung players ng Motive so far. And if Darion doesn't perform or hold a site, it's a problem. Yun yung problema nila. It's just Darion right now really doing a good job in holding sites. Kaya may 2 points tong Motive Esports. Yep. Who's gonna get this? Who's gonna win this? Kayang-kaya pa, puso lang mga pare. Pero pagdating naman dito ngayon sa Trinity, this is gonna be the big win na hinahanap nga natin. Pero look at that, Santnas! Beautiful kill! Na ginawa nga dito kay Vera. Shutdown si Vera eh. Si Santnas nagpapakita na eh. Patience.
Yan muna ang ipapakita ng motive, especially wala silang baril dito. Kaya rin naman yung Trinity, nagpi-play for picks. They're expecting a little bit of a push here and there. And kay Vera pa lang natin yun nakikita na napitas. Other than that, though, sila naman yung nasa defense and kailangan nilang antayan. May seekers silang pwedeng gamitin and it's just the timing. I think Minimize saw that. They have the Seekers, like what Team said, pero yun na nga, Minimize is here. Oh no, pero natamaan pa sila onto every utility nga na binataran dito ng motive. Pero for the side of Trinity, this is a 4v2. Headhunter, 8 bullets remaining onto Darion. Trinity, kompleto pa. They have the Viper Spit, they have the Dimensional Drift. Nahuli pa yung isa onto that hunt. May molly pa. The throwables coming in from Trinity, men. Making it a harder time for motive na makabawi. Sana mag 1-1. In-expect naman natin to kung tutuusin. Especially yung post-plant scenario na makikita natin from the side of Trinity. Dahil may Brimstone Molly ka, may Snakebite kang pwedeng gamitin. There's just a lot of value when it comes to the utilities they can play around with, especially on post-plants. Yung isang nagiging problema lang nila kanina is hindi nila matawid si Darion. And once na nawala yon, yung problema na yon, it just got a lot more easier for Trinity to come into a site. Kaya magte-technical post sila. Unti-unti nang nababawasan yung mga players ng Trinity. Unti-unti na sila nagiging picture, guys. Unti-unti bubura. Unti-unti na bubura. Tech pause! Ayan, hindi makukompleto ang araw. Alam mo kung bakit? Bakit? Si Ray Ray nanonood na. Hinahanap niya kung nasan yung TikTok. Ayun. Pagka isipin mo, no, pagka-open mo, tech pause. Agad ang mangyayari. Di ba? Nag-chat kasi si Tarot Ray kay Ray. Ray Ray. Oo. Salamat sa panonood. Ay, nako. Pero habang may technical pause. Lahat ba na kinakas ko? 3 games? Sino lang yun, men? Ano ba? Isipin mo na lang, Bes, sa lahat ng kinast mo. Laging ganun, no? Oo. Tsaka tech pause din. Oo. Wala eh. Tinanggap ko na, men. Oo, tinanggap ko na. Pero yan na, nag-chat na, Gina daw. It's not them, it's you. Oo nga. Ang tanong kung gumagalaw ba? Okay, gumagalaw na. Okay Let's okay go! na. Let's go! Woo! Okay, for Trinity's side. Oh, ito na. 3 ults ang meron tayo dyan. Overdrive, Dimensional Drift, and of course, si Daiki. Kanina pa niya to hinahawakan. Itong Viper Spit na to. So, let's see kung magagamit nila this round. And we're gonna see that later on. Ito na nga dire-diretso mga pare. And with Santnas pushing in, at least they have that full control of showers. But right now, Decoy, Dimensional Drift is online. Asa ba yung mga kalaban nila mga pare? Plus overdrive nga na hawak din dito ni Santnas. Habulin mo ako. Kasi alam ko kung nasa yung mga kalaban natin ngayon. And Santnas catching one. That is usually right. And a Viper Spit na rin na hawak nga ni Daiki. At least, nakabawa na rin sila kahit papano. Hinati na yung mundo. Santnas getting some verticality right now. Pero may tao pa sa may heaven ngayon. Which is, yun lang din yung alam nga ni Decoy. Kitang-kita na yun. 3v5 lamang pa rin dito ang Trinity. Wala pa namamatay dito kahit isa. May snakebite pa on towards that spike. But Decoy! And another one coming in from him though. Vera, shut down! Wala sila nagagawa dito kahit isa. At mukhang magiging flawless pa nga kasi yung iba magmamamba out na. Habulin siya. And yung operator yung gusto nilang makuha dito. And of course, with Darion left alone, kailangan niyang kalabanin lahat ng tatapat sa kanya. Decoy, very low on the HP. Swing, isa pa. And that's the kill towards Darion na inaantay nila. 6-2! Alam mo yung ginagawa ng Trinity dito, men? Ano eh, kumbaga Araro gaming. Pero totoo. Tsaka may Viper Spit na sa loob ng site eh. Once na lumabas ka ng heaven, operator ang pinaka-worst mong makakalaban. Oo. Ito na. One hit delete ka talaga doon. And ganun yun nangyari. Especially with Decoy holding on to that operator.
For sure, if ever you're from Mongolia, syempre, enjoy na enjoy ka sa nangyayari. The representation is really great. Nakikita ka natin ngayon. But right now, Judge onto flaring. Trinity. Oh, someone is super near. Pero may tao pa nga sa may kanan mo. And that is Daiki. Falling down to the hands of Minimize. 1-2-1 trade. And Vera as well. Nakabawi nga sa Santos. However, sliding in. Catching one. Inuunahan nila. 3v3. Sinusubukan nilang unahan yung mga players dito actually ng Trinity. And despite having the wall mula kay Daiki, di nila in-expect na magpo-push yung players dito ng Motive. And we are not sure if it worked out. Dahil 3v3 pa rin to. They have the third force. Nahawak ni Darion dito, Besa. Anything can happen nga. Pero with this, Decoy is inside. Medyo malayo pa kung nasan si Flaring nga dito, but they're gonna do it. 2v3. We're gonna see that. Wala nang smoke at all yung mga players nga ng Trinity nga dito. Only the Molly nga yung meron sila. But 140, this is a really great angle. Pwede rin mahuli nga si Darion nga dito in just a few seconds. At yun ang kasasabi nga natin. And onto the side naman kay Minimize. Onto that Sheriff. Catching one. Pop flash. Wala siya nahuli dito kahit isa. 2v2. Santos! Oh no! The timing! 25 HP remaining! Pero meron pa isang tao doon. And this is Minimize. He's gonna get that clutch in a 1v2. Enough time for him to defuse that spike. 3-6. Very interesting round. Kasi walang pera yung Motive Esports dito kung tutuusin. I think ang naging kalaban ng Trinity dun sa final moments, especially nung dalawa na lang natitira, sarili nila, bes. Nataranta sila masyado dito. After this kill, nakita niya na yung Sky nasa likod and the shots didn't connect at all despite pre-firing, despite run and gunning. Kahit dun sa last player na manggagaling from A short, bes, nataranta rin sila. Oh. Kahit sino talagang matataranta ka doon, tropa. Pero eto na, hindi pa naman po so lahat talaga lalabanan nga nila. Pero yun na nga, Vera dito and there yun catching one by one together with Santos. With that trade, kumbaga si Santos dito yung talaga sobrang nagka-pop off din, no? And this is gonna be really scary because this is the swing na talaga sobrang scary and that is Vera. Nakabawi nga dito ng isa and a Nightfall connecting onto everyone right now. Oh no! Wala silang marinig. Wala silang makita dito kahit isa. And that is Battank. Stuck! We'll catch one. Minimize with a trade. Daiki from the rear. 1v3. Kailangan niyang gumalaw. Hindi niya mabueluhan yung nagde-defuse ng spike and through, natapos na nga. It's already too late. As we would say, pagdating dito kay Daiki, 6-4 and Motive Esports was able to steal that round away from them. And napakadikit, no, kung tutuusin. Alam mong ilang sila sa isa't isa. Wala masyado yung high confidence play na makaka-triple kill ka basta-basta lang. Dahil ang daming kasunod afterwards. Laging may trade-offs na makikita from the side of Motive, sure. But for Trinity as well, they have strong duelists to really start off rounds here. We're gonna see it. If ever they're gonna close it to a 6-6. Probably 8-4. Daiki, grabe yung decay, man. I mean, the thirst. Just go, 1 HP remaining. Alam mo kahit isang shell lang ng shorty na malayo, patay ito si Daiki. Yun nga eh. Sinusubukan nila huntingin kung nasaan itong Viper nila. Pero instead, makakatapat nila dito. Oh no! Siyempre may ult din ng Brimstone na magagaling. A short, so many people. And I'm not sure kung bakit nag-pre-fire si Decoy doon. Instead, siya yung makikita. Ayun na nga. And ang problema, Bessie, Vandal pa yung gamit niya. So kitang-kita yung bullet trail, yung bullet tracers. But for the side naman ngayon ng MTV, they're gonna switch up all towards B. Pero hindi. Andito pa sa A yung iba. Pero si Vera nandiyan naman para din talaga bantayan itong showers. Ang tanong kung kaya pa ba? Kapag makuha nila si Vera dito, ang laking tsansa. Pero nag-iba ng pwesto si Vera and that gave them the opening, the perfect timing para makapasok. Allow that A short to have the Viper spit, sure. Pero kailangan mo pumasok dito sa right side
of the site. And instead, Convergence path ang makakatapat nila dito. Daiki in a good position. Takes the kill. And now, down to a 3v3. Medyo stuck si Flaring sa kanyang Viper's Pit. Medyo malayo pa yung isa kasi nga teleporter pa siya. Pero with Hindi that, tumama. 140, super low on HP. Kaya pa ba nila to? Pero ayun na nga, nagkita na nga si Flaring doon. And that is Daiki taking down one. It's all up to minimize. Pero it's just Trinity. Clean shots round in for the half. themselves. And with this, 5-7 or 8-4? I have a feeling the 8-4. I mean, if ever you're feeling it, Standing. tuloy-tuloy mo na yun, man. Very well played para dito sa side ng Trinity actually. Despite having the Viper's Pit, nawala una si Decoy dito sa loob ng Viper's Pit na yun into A short, na-realize nila there's still an opening pagdating sa showers. And sakto din kasi yung timing na si Vera umalis dun sa posisyon niya. And it could have been a different case or scenario if Vera was able to actually stop that. Pero ito na yung aggression naman na gustong ipakita ng motive. Instead, si Minimize mawawala. Shando gets a trade, quickly goes back. Yep. Good pop flash by Minimize at least. Nagkapatayin sila doon na 1 by 1. Darion. Yung flick, at least dealing damage onto Daiki. 82 HP remains. But now Santnas pushing in. Meron pang snake bite. Vulnerable siya. Pero yung tao nga sa likod nila, wala pa sila idea. Pero Santas again with a flag. Take it down, Sean. Headshot pa yung kuryente. Pero yung kasama mo, nandito na yung judge mo. Walang nangyari. Wow. Lahat ng judge na tinapatan niya, walang nagawa. Wala. Switching sides. Hindi mo ramdam na judge yung gamit ng kalaban Yun niya, nga, no? dapat mas takot kang lumapit. Hindi Pero man lang instead, naputok eh. siya yung lumapit and aim for the head, especially kapag tumatalon din ng Neon, no? So, at least they were able to really make use and utilize this overdrive. And for TRN, they're doing really good. 8-4, and actually not too bad of a half kung gustong humabol ng Motive Esports dito. 9-3 is worse, sabi. So, at least ito, pistol round, yan ang kailangan nila makuha. Very important for them right now. High hopes, Bes. Sobrang malaki ang hopes ko pagpasok nga dito ngayon sa Trinity. And I really want to see a game number 3 pagdating dito. Or kahit 2-0 nyo na para naos na tayo. Pero, syempre, unti-unti na rin sila na-unlock. Parang ang ganda ko sa sila naglalaro, no? Oh, para siyang ano talaga, like yung NAOS Arena. Oo. Pero mas maganda yung Naos Arena. Sim. Tsaka kadiliman, no? Maglaro rin kayo sa lahat. Support Filipino business. Yun nga eh. Sana nga rin guys, magkaroon din ng TNC, di ba? Oo nga, no, walang Valorant TNC team. Valo. Walang Valo TNC. Kailangan lang nila ng bubulong. Bulong ko na. Sali na kayo. Gawa na rin kayo ng team. At saka ang dami nating teams na walang org. Best, sobrang dami malalakas na Sa team. VCT PH. Oo. Baka naman. Georgie. Naghahanap yun. So kung sponsor kayo at nanonood kayo ngayon ng Valorant, silipin nyo yung mga teams, Filipino teams na meron Kami tayo. muna. Ang Kami muna daming walang sponsoran org. nyo. Oo. Kami muna, tas syempre, commission namin yun eh. Di ba? Tas sponsoran nyo yung mga teams na meron tayo. Kung sobrang bait nyo, di ba? And right now for the second half, that is Vera. Light feed! Kamunti ka na. And refract away. Pero ngayon, Daiki, at least yung damage has been dealt already. Okay na yun. Pero yun nga lang, pagpasok nga yan dito ngayon sa loob nga ng smoke, parang nga nila gagawin ng paraan to. Daiki is here. No damage at all, but at least patay nga si Sean. Yung smoke, bawas na. Minimize. Super low na. Yung bala na ubusan pa makapari. Put it down 3 versus 3. Anything can happen there. Yun! Take it down 3. It's all up to 1. Decoy. Winnable. Winnable. Hindi pa napaplant yung spike dito. It's a fake right now. So alam niyang 1v1 to pagdating sa kills or the shots. Pero ngayon, gawin na nating 2v1 as the spike is already planted. TP away para sa kanya. And still going back to showers. Assuming para sa side ng Motive Esports na dito na siya manggagaling. Sayang yung TP kasi kung tutusin kaya niya mag-rotate agad pa A short.
Pero yun nga, Flaring will push. And that is a really great timing. Pinakita nga ni Flaring dito. Pa-drop pa lang si Decoy dito ng ng Sheriff eh. And with that, MTV is doing it. Paunti-unti nakakabawi na nga rin sila. And with this half-time break na ginawa nga natin, Belsi, kumbaga enough time for them to do a reset, I guess. Tsaka mag-reset. Lalo na, syempre dito sa second half na meron tayo, isa lang yung duelist kung tutuusin, di ba? For Motive Esports. So, it's really up to Vera to make an opening pagdating dito sa mga sites. But yung backlines nila, I think they can heavily rely on that. Kasi on the backside, habang busy sila masyado kay Vera, andyan si Darion. And already, immediately punishing Daiki. Decoy. On to short. Darion. No, nakita na nga sila. And the timing again. Pagdating nga dito sa MTV and Trinity. Kasi pagdating dito sa mga teams sa Tabesi, no, kumbaga hindi mo na talaga alam yung mga pwede mangyari. And with that, Decoy. 3 kills already with a Sheriff on hand. Vera, all alone with a Spectre. 2v1, winnable, but Santa said no. 5-9, Trinity. Pushing it to game 3. Wow. Na-thrifty pa nila itong round na to. And thanks to Decoy yet again. I think yung isang bullet niya, dalawa yung napatay niya. With a headshot na tumagos papunta kay Shan as well. So ang laking bagay nun para sa kanila right now. And Motive left scratching their heads pagdating sa round na yon. 5-9 yung score dito. Aside from that, hindi rin ganun kalaki yung budget nila. They have to save for this round. MTV, it's only Vera ang may bucky nga dito. But now, 140 taking down Vera through that wall. Toxin screen down. So yung bucky, hindi rin nila nagamit dito kahit papano. Okay sana eh. I mean, we saw the plan eh. But it's just wall banged eh. Flash to start things off. Daiki, ang gandang hold mula sa kanila. At ubos ang players ng Motive Esports sa round na yun. Ubos, pati pantubos. Wala rin silang armor, wala rin silang baril. Yeah. Pero right now, at least the reset is here. They have the firepower already. And the economy na pwede nga sila makabawi dito. And sa side naman ngayon ng Trinity, at least they're feeling it. I mean, Santnas, 16 kills. Kung ano yung nangyari kanina sa map 1, kalimutan nyo na yun. Kunyari na lang hindi nangyari yun. Go, go, go. If ever gonna go to mag-reset? Yeah, yung reset talaga yung magaling nga dito ngayon sa Trinity. At naugulat na lang din sila eh. Nandiyan na pala yung mga kalaban nila sa harapan nila. But for Motive, look at that. Yun yung sasabi nga natin. Di ba? Sobrang confident nilang lumalim ng sobra. Alam nila na at least may rest back coming in from the other side. Tsaka, syempre, yung dalawang duelists nga, it just allows you to really go around the map more freely compared to a normal duelist. Dahil kaya mong umatras, kaya mong bumalik, kaya mong tumakbo. Yeah. This is Daiki. Take it down Darion. Pero nga na Sean dito, mababay pa rin dito kahit papano. PV3, Sean is low. Dimensional Jeff. On the side of Decoy, for him to know exactly kung saan din sila i-initiate. Decoy with the Decoy and Vera again with the kill. TV2. Lumalamang na ngayon na Motive mga tropa. Di na talaga yung kailangan nga nila. Santnas is inside. Up. Bateng. Nakabawi nga na isa. Vera. This is the slow. Connecting onto that player. And the haunt as well. 2v1. Patience for these players, and that is Vera with a 4 free King K. Finally, 6-10. Nakabawi din dito yung Motive Esports after such a long losing streak. Not other than that, pero nagsasalit-salitan lang parate yung panalo nila pagdating sa mga rounds. Ang ganda nung naging hold initially ng Trinity dito, kung tutuusin. But we mentioned from the very beginning, kaya nilang mag-line up play
pagdating dito sa post plants nila. We've seen it from Shan na nag-hold lang from A short. Dahil sa 2v1 scenario na yon, lugi ka talaga. Plus may molly pang kasama na nandun na sa spike. So, they really didn't have a choice but to push out and see kung kaya niyang patayin yung last 2 remaining players. Have to be really careful with that. Darion, hindi niya napansin na may tao na doon. Ito yung scary. Tinan mo si Brock. Si Santnas. With an Odin. Para siyang, para siyang Brock ng energy. But right now, MTV, all towards B. Okay, medyo malayo pa naman si Santnas nga dito, so this is gonna be really not that scary. Isipin mo, an Odin and an operator in one site. This is gonna be really difficult for you to pull it off, and that is flaring. Catching one, 140 as well. Batek! Oh no, kahit hindered! Even taking down 2, that is huge! Minimize! We'll catch 1, pero wala malakas sa Odin, tsaka sa operator mga pare. 6-11, let's go! Napakakalmado. Sobrang kalmado ng shots na manggagaling din sa kanila. And who would have expected na yung Brimstone mo nag-aantay dun sa likod ng smoke na sinetop niya rin. The shots coming in from Bateng properly obliterating players from B long. And that just leaves one more doon sa loob ng site. And malalaman nila kung saan siya nagtatago. 6-11 and 2 more rounds away para sa side ng Trinity to make it to game number 3. And so far, it's looking good. It's looking great. If ever nasa side ka nga ng Trinity, no? Kasi ito rin talaga yung mga kailangan nga nila yung ipanalo. And yung nasasabi nga natin kanina, an Odin and operator, ito yung mga bagay na talaga sana hindi mo matapatan. Yun na yun. But, walang pera ang MTV. Hirap nun. Same yun, bes. One orb away for the Seekers. 2 orbs or 2 kills for Sean to get an orbital strike at least. Pero ang hirap nito kapag ikaw yung lugi sa economy side and ikaw din yung attacking. Wala kang firepower. Yun nga yung mahirap. Let's push. Tapos itong mga katapat mo at maririnig mo. Odin. Tapos may operator sa kabila. Pas na. Hirap nun, men. Out na ako. Pero at least, si 140 is super low. 1 HP remaining. Bateng. Take it down 1. Pero, I love the positioning coming in from Trinity right now. 1v2. Odin is down for the count, yes. Pero classic lang yung gamit nga dito ni Vera. And that is a complete shutdown for the side of MTV and TRN the match point already. Ang dami nang nahuli sa spot na yon. Sa pwesto kung nasaan si 140. And already, makikita mo dito sa mga rounds natin, especially towards B side, ang ganda ng mga holds na pinapakita dito nung fade nila. So, really having Bateng get those shots in, ang laking pressure yung nawawala para sa side ng Trinity, and that just allows them to have a leeway, move around the site, be comfortable, and execute whatever they want. Kita mo, sila yung nagsiset ng pacing dito, and with that recon, spotted out si Vera, wala na sila agad duelist. I'm out of here. There. But, with this, 6-12, Trinity, paano nila gagawin ng paraan to? 5 versus 4. You have that overdrive orbital strike, Nightfall, online for the side of TRN. One more for the Viper spit though, but yan nga lang, minimize. Catching 1, missing that shot! Sobrang importanteng shot nun, Bessie. Sobrang sayang nun, pero Decoy is here. Para nga talaga makabawi, minimize. Will be able to take down Daiki, preventing that Viper spit again and again. And they're gonna push it with an overdrive. Pero, sasamahan ba nila? Oh no, medyo malayo pa, but Bateng will get that. Oh no, Bessie, Spike is dropped. This is a 3v3. Lamang dito ang Trinity. Yung isa, nakita pa nila pagdating doon sa ating, well, mula sa fade. Pero Bateng on the other part of the map though. 30 seconds left. Didn't get that kill. Damage has been done though.
3v2 scenario para sa kanila. Yung operator in play pa rin towards spawn. Minimize. Pagkasilip niya, nandyan na si Santnas and flaring also goes down. Now down to a 2v1. Up to Darion. Makikita niya ba yung spike? Yun yung tanong. Kasi mukhang nasa loob. Nakaplant. That's the round. That's the game. And Trinity takes game number 2. Sobrang basic ng ginawa dito ng Trinity, no? All you have to do is take down 2 players, then pumunta dun sa likod ng ebot, tapos, defuse. Yun lang yun. Pero pagdating nga dito ngayon sa mga players nga natin sa Trinity, at least forcing themselves in order for us to see a 3rd game. To be honest, Bes, are you expecting this to happen? No, actually not. Para dito sa dalawang teams na to. Kasi by paper, obviously, Motive Esports, yun yung team na mas nakakalamang when it even comes to experience, ika nga. Pero I think, ito yung curse ng mga higher tier teams na sasabihin natin. Kasi when you come from a higher tier team, meron silang set play na ginagawa na. And for newer teams, premier teams for example, it's those teams na wala kang expectations. Other than that, hindi mo pa alam kung paano sila maglaro. Yun nga, 'di ba? Para silang haru, right? Yeah. Para silang haru talaga, no? I mean, syempre isa 'yon sa what do you call this? Dark horse ng VCT PH. But right now, for the side of TRN, at least they're doing everything for them to get all the wins that they have that they need, forcing themselves to game number 3. We're going sa Corrode. Correct me if I'm mistaken. It's gonna be Corrode, yes. Pero yun na nga, checking itong mga scores naman natin ngayon. The score is 13-6. Pinako ng Trinity ang Motive sa 6. And the fact na syempre itong mapa na to, which is bind, pinili din ng Trinity. So the comfortability was there. And on the final moments, especially doon sa latter part ng mga rounds na nakikita natin, sobrang online na nung ni Santnas, for example. Yep. Kahit si Bateng, ang ganda ng mga hold nila dito. And unfortunately for Motive Esports, wala sila masyadong space economy-wise. Parati nilang kailangan mag-eco rounds dito. Other than that, it just so happens Trinity is stronger on this map for the meantime. Yeah. I mean, pagdating nga dito, no? I mean, lalo-lalo dito sa game number 1 nga natin, syempre, you're gonna win the map that you pick, that you choose, syempre. Pero, of course, sa side naman ng MTV, ito yung matinding shake-up na nangyari, no? Shake-up to, man. Na-shook sila dito, sigurado. I mean, sila yung merong kalamakan nga dito. Like what you said, on paper, fan favorites as well. And TRN, binasag nila yung mga teams dito ng MTV. So kahit ano mangyari man sobrang gagalaw dito ng malaki yung mga map differential. Ang hirap din para sa kanila for Motive Esports to. Kasi on the second half, kung kailan hirap na rin silang makabawi, wala na silang timeout na magagamit. Kasi nagamit na nila yung dalawang timeouts on the first half itself. So, adjustments-wise, kailangan nila gawin on the fly. And speaking of on the fly, syempre yung MVP of the match natin na lumilipad na Neon at tumatakbong Neon is si Santnas yan with a 302 ACS na total kills of 20 pagdating sa mapa na to. Yeah. Pero on to this game naman, at least everyone really popped off. Not just Santnas, pero sa entirety rin talaga ng Trinity. And I really can't wait what's gonna happen later on sa Corrode, because that is the deciding factor before tayo pumunta sa game nga natin later on sa NAOS versus rival. Pero yun na nga, pagpasok ka dito, no? I mean, between 7 p.m. to 8 p.m., dun po magsa-start yung third game natin. So, okay, let me reiterate everything, Bessie. Between 8 p.m. to 9 p.m., yun yung ano natin, yun yung NAOS na time. NAOS natin for sure.
Pero yun nga, ladies and gentlemen, once again, kami nga pala ang Damon at your servers. You're watching VALORANT Challengers Southeast Asia. We're just gonna head on to a very, very short break. And after that, it's gonna be Game 3 ng ating second series. See you later.
Welcome back sa VCT Southeast Asia Split 1 Game number 2. Ay, actually, Game 3 na. Diba? Ganun nakahaba ang nangyari. Pero Taylor and Vel nga pala, your casters for today. And Bessie, aabot na tayo sa pang-anim na laro ng araw na ito. Grabe! Anong oras na? Lahat ng kinast ko. Nung ano pa lang, nung PH pa lang. PH pa lang. 3-0. Lahat. Men, walang ano yun, walang mintis yun. 2-1, 2-1, oh. Pati ba naman dito? Hindi Wala, pa tapos. it is what it is. It is what it is. Ganun talaga. Ganun ka kamahal ng Valorant, Bes. I love you too. Pero syempre, pagpasok nga dito ngayon, we're gonna get to see na 13-8 and 6-13. Yung score nga natin ngayon sa first 2 matches. Pero on to the side naman yung Korod Bessie, ito yung importante. This is the last map before tayo pumunta sa NAOS Esports. Yun talaga yung nilulook forward nating lahat mga tropa. Pero syempre, Pinoy yung maglalaro dun eh. Kaya support lang tayo. Pero ito, Korod nga yung magiging last map natin for Motive and Trinity. And promising, yung parehas na maps na nakita natin mula sa kanila. Promising for Motive Esports on Pearl, it was also promising on Bind with Trinity. So, actually, very interesting makita ang Korod. Yeah. Pero pagdating naman dito, lagi nilang din naman talaga na kung hindi Breeze ang pinipik, it's always Korod, Bessie dito ngayon sa games na nga to. Pero syempre, onto our matches. Andun pa tayo sa prediction natin na Motive can actually win this. But for Trinity, medyo delikado. Nakakakaba. Pero okay lang na magkamali kami sa first 2 series. Pero sana sa third, wag. Yun lang yun, man. Yun lang yun. Tama. At ito, no, syempre, once we see the maps, of course, soon, we're gonna see the agent selection coming in from them as well. Pero makikita mo dun after game number 2, makikita mo yung frustrations mula sa side ng Motive Esports. Yung cameras nila, nakita rin natin kanina. And you know, they're a little bit disappointed when it comes to Bind, but they can redeem themselves when it comes to Korod. And let's see, dahil single duelist pa rin yung laruan nila dito. Yeah, hindi mahilig mag-waylay itong Trinity, no? Kung napapansin mo. Hindi, Yoru Neon lang talaga sila. True and true. Yoru Neon. Yun nga. I mean, kahit ano mangyari, Santas Neon, Yoru Decoy. Sorry. Decoy Yoru. Oo nga, no, hindi talaga nagbago. Pero si Darion, at least, alam mo yung maganda? Si Darion kasi, one of the best Sovas out there. Even way back nung katagalan na. And I'm actually really happy na we're gonna see that Sova again, nagamit din ni Darion ngayon. But right now guys, sino manalo? It's gonna be Motive or probably Trinity. Yun lang yun. Rest, yun yung kasi yung ultimate champion best. Okay. Yung second placer lang pala hinahanap natin. Yun lang hinahanap natin, man. Pero yun nga, ultimate champion NAOS na yun. Pero, here we go. Who's gonna get this? Batik. Ibig sabihin ng batik. Ang batik pag Indonesian, yun yung way of yung sa fabric nila. Paano ka nagbabatik? Actually, nag-lesson ako paano magbatik dati. Legit yun. Ini-screen kasi yan yung kunwari, yung t-shirt kung dun mo ilalagay. Or fabric. Ang daming beses, ang daming proseso nung pagbabatik. Delikado kasi ako pag ako'y Wag batak ka, batik. Batik. Iba yung iba yon. Magkaibang bagay yan. Gusto ko sanang gawin. Gawin ko na ba? Hindi, yung pagbabatik. Wag na muna. Anyway, guys, eto na tayo. Game number 3. Huwag kayong mag-alala. Huli na talaga to. Oo, pagkatapos ito, NAOS na. Yung Philippine team. Yun na yun, men. Sure win tayo doon. Hindi ka siya natamaan. Weird. Weird. Kasi tumama yun sa perception ko. Weird, di ba? Kung ako yun, men, tatamaan ako doon eh. Oo nga. Pag tayo naglalaro ganun. 3v2 na ngayon on the pistol round yet again. And pasok na sila ng B site. Very much open for them to plant the spike. Ang tanong, saan manggagaling yung mga kalaban nila? Kasi dalawang magkasama, yung isa medyo nasa malayo. Nasa malayo pa.
It can be linked though, all towards Last mid. enemy But now remaining. Batink falling down to the Doing a hands thing. of Vera. So up to 1 though, and Darion is there to save the day, pero hindi na tayo naniniwala sa ganito. Kasi there's a huge chance na malay mo, Trinity ang manalo sa second round, bis. Ayun, nangyari na yun sa match natin, di ba? Counter thrifties or parehas na team nagtitrifty sa isa't isa. So, di mo talaga masasabi. Kahit sa pistol round natin, di mo masasabi. Pero ang pinaka nakakabigla dito, hindi kumapit yung utility ng Waylay. Yun talaga, ano? Hindi siya Weird. na slow, man. Hindi siya na slow. Kasi nasa likod siya ng box. Pero kita mo yung AoE, kita mo kung saan. Anyway, Alam mo, bes, problema na hindi mo nila yun. Hindi mo na problema yun. Tama. Magreklamo ka sa Riot. Ah, sorry. Kala ko sa barangay muna eh. Yun! Oh, and that is very minimized together with Sean catching 1. Make that 2 for the side of Sean right now, pero 5v1. Mag-isa at yun na nga Vera ang kukuha. 2-0. Kumbaga, at least it's cleaner than ever. Cleaner than last game. Yun na yun. May read sila. Tama yung read nila. Exactly kung saan nila ina-expect yung kalaban, dun lalabas ang Trinity. And they were just easily shooting their shots here. And good catch mula kay Vera. Same goes for Sean, na nanggaling din sa NAOS before. Ma-mention lang. Oo. Kumbaga, meron siyang dugong Pinoy. Tama. Ito na. 2-0, and of course, finally a buy round for the side of Trinity here. Waylay pushes out and goes Ooh. back. Okay. Bait and switch, sana yung mangyayari na yun, pero it's just ready rin. Yung mga players Sila yung nga nag-bait. ng Trinity nga dito, and yeah, Santnas, kinda low. And wala nang, well, meron pa rin smoke dito, ang motive, which is apparently si Flaring. Pero syempre, pagpasok ka dito sa A, ubus na. Daiki catching 1, Vera gonna take down 1 as well, pero yun nga lang hindered ba, and that is 140 with a wall bang, taking down Vera. Daiki wala kapawi ba dito kahit papano. It's all up to Flaring on 1v4 scenario with a Spectre on hand. This time around, lahat ng nilabasan nilang area, hindi in-expect ng Motive Esports na manggagaling sila doon. Majority of the kills even, hindi man lang nila nakita kung saan manggagaling yung shots. But Flaring, on the other hand, kaya niyang i-expect na lahat ng angle covered right now. Especially spotted out pa siya. So, everyone's eyes would be there. The smoke, imposible na to. Pag manalo ka dito, men, ewan ko lang, Champion ka na. kumbaga. Automatic. Oo, men. Hindi, pag nanalo ka dito, men, check PC ka, promise. Papasok ka na ng VCT Pacific after. Oo, yun nga eh. Wala nang question No doon, men. questions. Oh. Oo, hindi. Iisipin ng EMEA, what? Flaring is from France. He needs to be in VCT EMEA. Uy, Pag-aagawan ka. grabe yung storyline. Ginawa natin. may Wattpad ah. Isipin mo, 1v4 lang, may istorya na bigla. Hindi, isipin mo, wala pang Wattpad ang VCT. Oo nga. Wala pang fanfic. Wala pa. VCT. Pero Baka at oras least- yun na to, guys, kung nakikinig kayo. At si Chamber tsaka si Viper nagbebe time na. Tama. At least alam na natin yung resulta na. Ito, for the side of Trinity, yung play nila, especially on the buy round that they had, a lot of unexpected encounters mula sa Motive Esports, and they can replicate that. It's a really big chance. Vera with the up. Double swing, triple swing, Prowler out and a flash as well. Pero yun na nga, dire-diretso lang sila pumapasok. Santras catching 1, pero meron pa dito lang sa may holes. Pero paano pa nila ipapasukin to? Hindi pa sila kumukuha dito ng kahit isang kill pa though. But now Vera, at least, catching 1. Yung Omen pa yung nakuhuli nga nila, which is really important for themselves. Pop flash connecting onto these players. Minimize is here on top. Plus that nade. Para rin talaga hindi na sila mahirapan on terms of kung sino ba yung pick off nga nila. Pop flash. Not gonna connect onto Bateng.
Decoy and Santnas pulling off some strings para makabawi sila dito. Make that a 1v3. Pero Daiki says no. It was just a matter of time na mahanap nila kung saan nakapwesto itong Motive Esports. Ang ganda ng execution nila, tumama rin lahat ng mga flash, papasok ng site ha. Pero here on the latter part, hindi na nag-connect yung paranoia doon sa defense natin. Sa gusto nilang gawing retake sana, wala silang nakuhang value sa paranoia. Plus, they don't really have any clue kung saan nagtatago majority of the players here as well. They didn't have an angle. Aside from Heaven, na supporting role yung KO. And speaking of the KO, minimize. Ooh, that has to hurt. The damage has been received para sa kanya. Unti-unting paggapang mula naman kay Decoy. Walang pera ang Motive right now. Decoy. Grabe yung confidence, no? Just go and Santanas will get that instead. Sean with a trade. There's a 3v4 right now. Ulitin ko, walang pera at 140. Rinig na rinig ka ng mga kalaban mo. Sean will step inside. And with this, Santanas has a perfect angle for him to take down two. Paranoia perfectly placed. He's gonna catch Darion, but Sean with that trade. Okay, 3v1, winnable. Nope, says 140. 2-3 and the Trinity. Ganda. Sasagot sana nila ng flash pero ito yung mga hindi nila nasasagot. Actually, ang daming loose ends mula sa side ng Motive Esports. It could have been also because they were on an eco disadvantage. But ang daming nalulusutan ng players ng Trinity dito. And so far, yung mga rounds na naipapanalo pa nila is yung mga rounds na namatay yung Motive nang walang kalaban-laban. Okay. Pero, syempre, expect na natin na magiging slow play itong mapa na to. Oh. And with this, B-frack away, minimize. Finally, nakabawa nila sila dito kahit papano. The game is really close, Bessie, no? You have to know kung sino pa talaga yung pwedeng manalo nga dito. All you have to do is, syempre, wait and probably root for themselves. 140, taking down 2. 3v4, Trinity. Sila pa yung may lamang dito kahit papano, pero yun nga lang, Decoy missing that shot through that smoke. Meron pa sila mga flashes nga dito, so this is gonna be really scary. Minimize holding that flash. The pop flash is here. They're not gonna catch one, but Batnek again and again, we're gonna take down 2. Na-counter nila yung play na gagawin sana dito ng Motive. Slide out? Not gonna happen. Not even a slide. Jump peek ang ginagawa ni Santnas doon. Pero naghahanap lang naman siya ng last remaining player. And si Darion yon. 2v1 scenario. It's just a hunt kung nasaan si Darion. But he's having actual good reads kung saan lalabas yung mga kalaban. Nonetheless though, yung round na to ay mapupunta na nga sa side ng Trinity for the meantime. Trinity still proving na talagang isa sila sa mga dark horses, kumbaga, sa mga players, sa mga teams nga natin dito. And if ever ganun na mangyari, Bessie, sobrang gandang pangyayari nga nun. Kasi lalong-lalo na. Sino ba yung nanalo sa match 1? Di ba galing Premier, right? Tama ba? Oo, galing Premier. So, yung mga teams natin sa Premier, yun yung mga makakate. Kasi syempre, maganda rin yun eh. Kasi of course, if ever you are from Premier, hindi broadcasted yung mga matches nyo. Hindi rin kilala yung mga teams na to. Well, comparing to Kadiliman, utang na loob, sila Borkum yan eh. Pero, that is a statement for them na kahit galing kami sa Premier, you better watch out. Tsaka, especially aside from not being broadcasted, iba rin talaga yung playstyle ng Premier. Compared nga sa may VCT PH, may league ka, may org ka, may bootcamp ka, kasi long staying ka na sa isang VCT circuit. So, it's a lot of unexpected things happening. Kahit anong aral mo sa mga teams na to,
hindi mo makukuha lahat, basically. Dahil, imposible, di ba? Unless makita mo rin yung stats, syempre, or yung VOD mismo nang galing sa Premier. But, that's not really the case. And for now, Trinity, lamang na lamang sila dito. And when you look at the money in the bucket para kay Decoy, 7 kyaw lang naman yan. Wala pa tayo dyan. Wala pa tayo dyan. Kahit konti lang, That is 140. Take it down 2. Daiki as well. Darion dito down for the count. This is a 5v2 right now. Napakahirap nito, Bessie. May pera o wala ang motive. Ang Trinity, they know how to shut these players down. Obstacle removed. Okay. 1 down. Pero 63 HP remaining para kay Minimize. At hinahabol na siya ng mga teams, ng mga players dito. From the side of Tunay Trinity. pala. Pati siya Tunay na pala. peke. Ayun nga eh. Tunay pala. Gulat ako, nag-flick bigla. Oh. Kita nyo? Yan ang galawan sa Premier. Oh. Ay, nako. Ang laki din kasi ng advantage mo kapag may Yoru Neon ka. Ang likot niya ni. Oo, sobra. Ang kulit niya ni. Bessie. O diba? Narinig mo yung sinabi ko kanina. It's Alin really hard for a waylay na mag-isa lang as a duelist. Mahirap. Can't use it. Tsaka bago nga siya makapag-refract, namamatay na rin siya eh. So, for Trinity, they're just really fast on the trigger as well. Parang Viper best, di ba? It's really hard for a Viper na solo controller. Controller. Yeah. Sobrang hirap nun, man. Pero yun nga lang, ang Trinity medyo umaasim. Unti-unti na silang sumisilip, isa-isa. Just trying to pick off one, and dun sila nahuhuli. Bigla, 140, all alone, 1v4. Alam din nila kung saan nagtatago si 140 dito. Kita na rin siya. Damage has been done. Meron siya uli. 6 HP. Pwede siyang pumunta ng B-side, pick up the spike, sure. Pero apat yung makakasama niya. Oo nga. Hindi mo naman, partida hindi siya gumagalo sa camera niya. Pero, malay mo. Pero wala man sa Odin, sabi ni Darion. Hindi na siya tumatama sa Vandal, mag-Odin na lang Tsaka sa ako. op. Oo. Tapos na siya doon. Gumraduate na siya from game 1 to game 2. And now, Odin naman daw ang makakatapat nila. Unfortunate for Trinity, but ito exactly yung hinahanap natin from Motive Esports. Kung kanina masyado silang nasasalisihan sa mga angles this time around, actually, napigilan nila yung gustong entry na gawin dito ng Trinity, or at least the slow play and pick-offs that they wanted to do. Excited na ako sa laban mamaya. Same. Kahit 5 games pa yun, wala ka pa. Sim. Null Command coming in from that KO, just apparently si Minimize, Decoy. Nagkakabulan na sila kung nasa yung mga kalaban nga nila, pero pagpasok naman dito mga tropa, the swing is there, and that is Decoy catching one. Hindi pa naman tapos to, meron pang iba, Minimize sa kabawi pa, pero yung ano, Santanas, nakaisa rin siya. Santanas pushing in on towards elbow, Viper Spit is online, pero yun nga lang, pagpasok nga dito, wala silang idea kung nasa yung mga kalaban nga nila, kasi nga nasa loob na sila ng Viper Spit ngayon. Santanas is here, alam niya si Flaring dito, super close lang din, and if ever lumabas ka dito, talagang patay ka. Oh no, may decay pa, and with that, Flaring catching one. Pupuso pa mga tropa. Buti ito, 3 versus 3. They really need to push this or win this no matter what. Kasi if ever hindi, may 3-6 to. Paano na yung gagawin nila, Bessie? May paranoia pa tumama nga sa isa. Ano ba yung inaantay nila? At yun na nga, Darion, he's gonna catch one. Winnable. Batek with a second one right now. Pero yung oras, hindi na kaya, and Trinity still managing to win that round. Ang ganda sana nung naging plano nila doon. Actually, napilitan or na-push out nila yung Viper dito. Nawala yung Viper Spit, pero once na mag-dissipate yung Viper Spit, ang bilis din pumitik ng players mula sa side ng Trinity. Look at this kills coming in from Batek. No clue at all. Siyempre, after the Viper Spit, nandun pa rin yung onting decay para doon sa ibang players na natira doon. And ngayon, dahil dyan, magta-time out yung Trinity. They have the round recovered, surely. But I know they can do more as well coming into the next rounds. And they have an operator to deal with.
Yun na nga, timeout for the side of Trinity. Even though sila yung nanalo doon, Bessie. Kaya nga. Grabe, no? Ano lang to? Grabe. Nagutom. Sana. Ikaw ba? Kanina Ako, pa. dinner na dyan ah. Kanina pa ako may FT, men. Kanina pa ba? Ikaw pala may naririnig akong plastic. Kanina pa. Hindi, pag break lang ako kumakain. Ano yun? Siyempre, Kumakain mahirap ako ng- habang yung game. Kumakain ako ng Hearst Carolina Reaper. Ano yun? Search mo. Samantalang ulam ko HERR. kahapon, manok, yun lang. Sorry, Bes. Oh my God, alam mo na yung miss ko? American household. Mang Inasar. Tsaka Sisig Hooray. Hooray. Talaga, yan ang sasabihin ko pag nakain ko. Giyami. Tama na. Alis na ako. Sige. Batek. Catching on decoy, so nakabawi pa dito ng isa mga pare. Medyo mahaba pa naman yung oras pero lahat sila dire-diretso all towards B. Men, walang makakapigil. Alam mo yung rumaragas ang jeep na pupuntang Kogyo? Ito yun. Ganun sila, men. Patok! Tapos yung tugtog 180 BPM, lahat ng kanta. Pare-parehas ng beat. Diba? 5v2. Tapos, partida. Yung likod niyan, pag sasakay ka ng jeep, kailangan mo talaga iangat yung legs mo kasi ang taas. Pero yung likod lang, yung likod lang. yung harap na kanguso. Oo. Tapos imbis na i-pull mo yung string pagbababa ka, hindi, pipitik ka lang dun sa bubong. Uy! Muntik pa sila makolateral doon pero hindi pa tapos to. Vera? Harap-harapan. 1v3. Vera, pero yung nga wala ng oras, kailangan nila patayin. Yun na nga! Iba ang mga premier teams natin, men. Built different. Ay, nako. Grabe. Muntik pa silang makolateral dito, pero all in all, in the end, for the side of Motive Esports, hindi ko na rin alam, sasabihin ko sa round na yun. Kasi, Grabe ano natin, best, yung French ambassador natin. 1-6. What's happened? it do be like that, we. It do be like that. Decoy. Whoop! Outlaw lang naman to mga pare, pero yun nga lang. For MTV, the struggle is real. But for Trinity, men, iba ang mga Mongolian. Oh, what a flash. Ang ganda ng setup. Oo. Wala kang laban dun. Men, 1, 2, 3 pop yun, men. May countdown yan sila habang nagsisetup. Nightfall. Oh no, hindi tinamaan si Keo at si Viper. This is gonna be really difficult for them to pull it off. Darion catching one. At pupasok na nga sila dito. Wala pa sila idea nga. Super Urban nga na mga kalaban nga nila. Pero look at flaring. 3 kills already. With a 4th kill. At yun na nga. Narinig kasi ako ni Tita Plaring. Narinig ako ni Plaring, men. Sabi nung caster sa Tagalog. Kulilat daw ako. 1 kill lang. Pakikitaan kita. Ayan. Diba? Easy. 4 kills para kay Flaring dito. But it was also a thrifty round. Huh. Hindi You'd rin, never din know. Hindi rin din naman sila nahuli dun sa dun sa Nightfall sadly. So ayun. Kasi kung nahuli sila dun, that would have been a different story for sure. Wait, hindi nakita. Yung nag-aantay na sa likod lang. Nasa taas lang si Sean dito pero spotted out siya ng Hunt. Kailangan niyang umalis. Spotted out yung ibang players pero mas nagulat si Darion. Pagkakita niya, namatay na rin siya. It's now down to a 5v4. Mabilisang take mula sa kanila with an overdrive online. But Minimize was able to minimize that as well. But Tank, on the other hand, mainit to pagdating sa gatilyo pero hindi masyado mainit pagdating kay Sean na prepared din makita yung mga susunod na kalaban. Ang kaso nga lang, masasagot yung 140. And now, we are down to a 2v1. 2v1, medyo mahirap to. Bessie to attack the flaring dito. Medyo umiinit rin dito paunti-unti. And in terms of utilities, well, utilities dito yung Trinity. But right now, planted naman to for themselves. Flaring, pushing in, and that is 140 with a kill to end the first half to an 8-4 lamang pa. Yung mga tropa natin sa Mongolia. 8
5-4 para sa halftime na to. At hindi nalalayo dun sa game number 2 natin kanina na naging 8-4 din yung scoreline natin. Motive Esports though, they really have to get the pistol round dito sa second half if ever gusto nila lang mapadali yung buhay nila. But for Trinity, everything's looking good so far. The executes na ginawa nila on the attacking worked in favor of them. Minsan heavily pa nga in favor of them. They also react well doon sa mga players or sa setups na ginagawa dito ng Motive Esports. Pero may ano din promising side din para sa side ng Motive Esports. Kagaya na lang nung timed flash plus the swing from the Viper, 'di ba? So, you know they can be prepared but it's difficult kapag yung katapat mo Trinity na yung shots tumatama talaga. Yun na nga, no? Kumbaga, sobrang crispy. Lagi. On point yung mga players nga ng Trinity nga ngayon. And for Motive, they really need to figure things out on how can they actually stop the aggression ng Trinity. Bigla na kasi tumitigil yung yung video nila. Ready kasi yung mga tropa natin. Once again, a big shout out to our production, to Mr. Theo, the best director ever in the whole world. Pag nagtampo sa'yo direct natin, sige ka. Sino ba yung direct natin laga? Si Darwin. Oo. Yeah. Huwag mo nila sabihin. Sige. Sana hindi mo na siya nanonood ngayon. Sana hindi mo na nanonood ngayon. Ito na. Slowly but surely, paggapang mula sa side ng Motive Esports. They have the recon prepared in case. But the rest of the players will come from the right ends of the site. Kailangan umatras dito ni Flaring ng kaunti. Darion, out in the open. Nag-dissipate ng smoke, pero nga lang 140. Oh no! Right-click onto the classic right now, pero nga lang talagang 2-2 trade sila. Santanas catching one, make that a 2v2. Ano lang, grabing trades after trades after trades yung ginagawa nga nila, but batting. Oh no, seize! Tinamaan yung dalawa! Oh my God! That is actually a really great utility na ginamit nga nila dito. Pero, that is everything na meron ang Trinity. They still have one more smoke though. Ayun na nga. One enemy remaining. Oh! Daiki catching one. Solo to Sean. Paano hindi gagamitin ito? Ghost yung gamit niya. And that is Daiki with a second one. 9-4. And if ever you're in the shoes of MTV, you don't want this to happen to yourselves. You are MTV. But Trinity is destroying you. One by one. Also on the pistol round, di ba? Ang laking bagay, ang laking factor nito. Knowing the scoreline as well. But ang laking disiplina rin mula sa players ng Trinity. I know na may C's nga dito na pwedeng gamitin. Tumama yung C's sa dalawang players. Pero hindi siya nagmadali. Alam niyang paparating pa lang si Daiki dito. It would be a lot more easier if you get at least the trades to come in. But they really didn't need that at all. Dahil malinis yung pagkakatake nila. Damage has been done dito pero wala nang takas. Pagdating kay Decoy, the push from the Waylay is also there and they have to react quickly. 140 already positioned on his prime. Pero on the other hand, 4 more players is still pushing out. Low sila dito pero 1v4. Yeah, I mean, dito, kumbaga, this is one of the desperate moves na rin talaga na ginawa nga ng MTV dito no? I mean, forcing themselves na bumili ng Stingers nga dito, investing in order for them to win. Para mabalik lang din talaga sa kanila in their favor. Well, for TRN, they don't have any economy right now. Buti lang din talaga nag-workout itong stun nila. Pero, napansin mo yung best, yung saturate, nag-bounce dun sa ulo, sa mukha ni Neon. Sakto sa pag-slide niya, umatras yung saturate. So, well, okay. So, ibig sabihin, ano siya? Hindi siya tumatagos. Para siyang recon. Ay, hindi eh. Ang recon kasi hindi tumatalbog unless i-bounce mo eh. tumatalbog siya kapag naka-bounce. Para Kapag siyang naka-tool, molly bounce. ni Brimstone. Oh, No. Yun. Yun. Mas okay yun. Nanoswarm din. Tama. Tama.
Okay. May passing. Okay. Pero yun nga, kailangan mag-invest ng MTV doon kanina. So, here on this round, they're left still with Stingers and Specters. Maliban na lang kay Vera na namatay kanina doon sa round na yan. So, nakapag-upgrade siya dito kahit papano. But, of course, they have to be really careful yet again. They start off with the drone, shutdown na agad yan, and towards mid, yung paranoia, yan ang magiging sagot dito ng Trinity. And the kill coming in from Santnas. Unexpected para kay Derion yun. Pero meron pa dito pangalawa mga pare. Hinati na nga yung mundo pero nasa yung mga kalaban nga nila. Minimize and Vera making a name for themselves. Taking down 2. This is a 3v3 already. Pumupuso pa rin dito yung TRN kahit yung dalawa naka-sheriff lang. And the wraparound starts here. One from main to all the way from Link. At napakahirap na nga na to. And Vera will get that. 1v2 Bessie. Ito na ang pagbangon ng api. One enemy remaining. Oh, minimize. He gets the kill and now left alone. Daiki na lang ang natitira. Nakita na rin nila kung saan siya nakapwesto. They don't really need to do much any longer. With the low HP, wala rin masyadong magagawa si Daiki dito. And 6-9. Nice ang magiging scoreline natin, Bessie. Totoo lang, may pag-asa pa naman talaga. Itong Motive Esports. Lalo na successful yung naging force buy nila. Yun na nga. And isa lang yun namatay doon sa force fight. Predict, kaya puso lang. Malay mo, tumama pa rin yung prediction natin. Oh, sana. 6-9. Nice. They have the Hunter's Fury for the side of Motive. No ultimates at all for the side of Trinity, but into this game, they really want to be this aggressive right now, pero Hunter's Fury not gonna catch anyone right now. Third, Hunter's Fury, okay, wala dito kahit isa. But look at that, Vera getting tagged onto that KO nade. But the rotation from A to B, si Daiki lang ang nag-aantay dyan. Nakapitas pa ng isa, pero wala siyang idea at all na meron pang nasa loob na. Pero yun na nga, Daiki still managed to get that kill. This is scary. Daiki single-handedly taking down everyone! Wow. In B site! Kaya niya pang maka-ace dito, Bes. Kaya niya talagang maubos lahat. Pero minimize, not gonna allow that to happen. Instead, andito siya at siya na lang ang naiiwan. Aside from that, nag-connect pa pati yung Prowler kanina. Pero makakapwesto, makakabuelo pa rin siya dito. Hindi nga lang kay Decoy kung hindi sa taas. 8, or rather 6-10 yung magiging scoreline dito. And mas mainit pa sa game number 1 yung ngayon na nakikita natin from the side of Trinity. Sobrang init nito, men. Kasi yung game 1, reverse sweep, di ba? Single hold yun, Bes. Hanggang makarating yung rest back. Yun nga eh. 3 yung nakuha ni Daiki doon. Grabe. 6-10. Double digit na Trinity nga dito, Bessie. Kanina, nag-OT tayo. Ang tanong kung mauulit ba yan ngayon? Sakit sa ulo nito para sa side ng Motive Esports. But for Trinity, might just give them this push na kailangan nila to win against a better known team para sa lahat. TRN, or rather 140, patiently waiting sa loob ng smoke. In case na may pumasok dyan, mahuhuli niya pero mawawala na rin tong smoke na to. Instead, makakatapat nila syempre yung null command ng KO. No utilities can be played out here right now for TRN. May lalaban ba? Yan ang tanong. Yung isa flash out pa! And what a swing from Decoy! And even the transfer of the spray managed to pick up 2 and now down to a 3v3. Si Vera naman, nandito pa rin, buhay pa rin sa may corner. Viper Spit is online pero medyo malayo pa naman dito nga si Daiki. Pero nga ng Vera dito to the rescue but Derion says no. So, Daiki falling down to the hands of MTV and finally managing to get this win again. Slowly and surely, one step at a time for the side of Motive. Pero nakita na nga natin dito no? That flash is really scary. Even flashing out his teammates as well. Buong time, flashed off yung Viper. Wala siyang kalaban-laban doon. Other than that, Decoy was able to pick up those 2 kills doon sa swing na ginawa niya.
And sa transfer na nakuha niya it wasn't enough. Marami pang buhay na players mula sa side ng Motive Esports dito. And nagsasalit-salitan lang sila actually. And this time, Trinity, sila naman yung nasa eco disadvantage. Paano to? Ano ba yan? Ano ba pumapanalo to? Pero yun na nga, that is minimized. Taking off one! Pero Santanas! Using his ultimate sa harapan ng 3 tao. 5v3. Motive is... they're actually feeling it already. The comeback, kailangan nila mahuli to no matter what. Once again, you really need to win your first match no matter what. Kill coming in from Vera, isa. Alam niyang may isa pa towards B site at alam niyang hindi nila kailangan pumunta ng B site dahil 3 sa mga players nila dito from Motive nasa A na. Isa lang ang kailangan niyang problemahin, that's mid control, but look at this. Sinusubukan ng Yoru mag-flank pero siya ata yung mahuhuli dito dahil walang kaalam-alam na nandyan si Vera. Pero ngayon, finally na-punish na nila yan. It's now down to a 3v1 as Decoy is the only player remaining here. Dimensional Drift available, pero Spectre on hand. You know what? Sadly, winnable pa to. Pop Flash is here, but Darion, quick reflex, catching Decoy, 8 to 10. Enemies close. And now Motive Esports, Bessie. Sino kaya mananalo dito, no? Hindi ko din alam. Sa totoo lang, nakaka-capitalize kasi nila yung mistakes ng mga kalaban nila eh. Yun na yun, man. I mean, you flash a while ago at yeah, marami. I think eto na yung timeout. Sabi ko nga, magta-timeout sila pag natalo sila sa round na yun, especially ito yung magiging buy round nila. I think though, naging overconfident din dito yung side ng Trinity dahil nga maganda yung mga rounds na nakikita natin a while ago. They managed to really get the kills bago sila maunahan ng Motive Esports. Pero, of course, with that overconfidence, when you keep swinging like that, may sagot din naman yung Motive Esports. Well, may tutok din naman tong mga team, yung mga players natin dito. So, it's just a matter of time. Kumbaga, isang timeout to reset themselves, maybe, para sa side ng TRN. And, Pero mas may tutok na. Tama. Tsaka Malapit na, guys. Next game na. Lapit na, boys. Kaya ako sa inyo, kumain na kayo. Sana all. Kain nyo kami. Kain nyo na kami, man. Yun na yun, boss. Pero look at that. 8 to 10. 3 more for Trinity and 5 more for Motive. Meron pang isang timeout ang Motive nga dito kahit paano. But with this, the reset settles in. Medyo malayo yung TP nga dito ngayon ni Yoru. But at least, Vera, they're inside already. Hunters, feeling nga nila pag ngayon ng mga kalaban nga nila. Pero meron dito makukuha dito. Okay, medyo wala pa. Prowler, all the way from mid. Bateng, he's not gonna catch anyone right now. Pero yung Prowler, at least alam na meron pa. Daiki catching one. This is a 5v4 already. And for the side of Motive Esports, isa silang hinuhuli. Flaring, taken down 140. At least opening the doors for them here in A. But now Santanas! 1-1 trade onto Sean. Nagkaroon na ng A yung Santanas, ha? Pero nandito na rin, syempre, yung ult mula sa Fade and may mga nahuli din dyan. Decoy, time to go out of the ult and this is already the Decoy being set out. Pati sarili niya, finlash niya, partida na daw yun. Pero now down to a 3v2 and they have to defuse the spike for the side of Trinity. Daiki, just the perfect time! Pero nahuli pa rin siya dito nung shorty mula kay Minimize. 1-1 trade indirectly para sa kanya. Decoy, 5 HP remaining and Minimize has to play it for himself. He takes the clutch, he takes the win, and Motive Esports, they're so back. And that is the timing na kinukuha nga ni Minimize nga ngayon. That could have been a win for the side of Trinity kasi maganda rin naman ang positioning nga nila. The fact that is a 1v2 and medyo low na rin si Minimize nga dito. They took that time. They waited patiently. And with that, they got the clutch. Pero kung napapansin mo ng best no? Talagang everything went in the favor of Motive Esports sa round na yun. Man, kahit yung swerte
napunta sa kanila. Kasi kung tutuusin, patay na dapat si Minimize kanina pa. Hindi lang talaga siya nakuha ni Daiki. And dahil doon, nabuhay siya, nakapag-clutch siya. Pero 1-to-1 trade na naman ang makikita natin Stun dito. yung dalawa. Yung dalawa na stun, gusto nilang i-push out. Pero ito na nga, harap-harapan sa tatlo. Medyo walang chance pagdating dyan. Ang gulo. Ang gulo. The comeback is here. Sobrang swerte, Bessie. Everyone is scattered. Wala silang pera sa round na to. So, they wanted to push mid. area. Nakita nyo naman kung ano nangyari sa mid. Oo. Pero, what's the plan here? Pick up the orb and plant the spike para kay Darion. Maximize. Oh, 3H din yun, man. Kompleto siya eh, no? Alagang-alaga siya ng mga kakampi niya. I got you, Bo. 1v4, 45 seconds. Ano ba? Daiki. With the Sheriff. Sees one. Denied. Alam mo, nakuha ng MTV? Ano? Big win. Such a messy start of a round. And, syempre, nakita mo, na-stun yung dalawa eh. Na-excite ka. Sige, Oo. na-stun yung dalawa, push nyo! Push nyo, Ayun ang pasukin nangyari. nyo. Na gusto Sino ko mag-guess, naman oh? mag-drone. 6 to 2 sa second half, and for MTV they're feeling it already, pero yun na nga, Vera will push again and decoy. At least nakabawi siya dito kahit isa, no? 1-to-1 trade for themselves, but right now mas mahirap to, wala si Vera. Yun nga eh. Convergence path pa naman sana. Yan ang kaya niyang dalhin. Pero, they still have a null command, come to think of it, para masabayan ito mga players ng TRN or ng Trinity. Pero, kaya na sabi mo, mas mahirap to dahil wala silang duelist na papasok. They start off with the null command, help with the drone, pero wala silang makikita sa loob ng site. Instead, nagbibigay ng space dito yung Trinity. Ang kaso si Dico yung mahuhuli just behind the box. And right now, the Viper Spit is here. Nahawak nga ngayon ni Flaring. They need to get this one by one. Pero nga, look at Daiki. He's gonna catch one. Pero inside that Viper Spit, nasan ba yung mga kalaban nga nila? Pero harap-harapan din dito makakapitas nga ng isa. 2v3 already. Make that a 1v3. TRN, still sila yung may lamang. Flaring all alone sa kanitong Viper Spit na to. Pero siya pa yun natatalo. Pero yun na nga, Flaring, muntik na! Almost getting that 1v3 clutch. Oh my goodness. Parang nowadays, di mo masasabi. Actually, matagal-tagal na rin, no? Kahit may Viper Spit ka, di mo na masasabi kung ikaw yung mananalo. Kasi once na nasa loob ka ng Viper Spit, medyo clueless ka na sa nangyayari sa labas. Yep. Unless pumasok yung kalaban. Pero marami na kasing plano o marami ng planadong movements ang mga teams dito para ma-cancel out itong ganitong klaseng ult. Muntik pang makaklatch dito si Flaring, but nonetheless, worth it yung pagbibigay ng space dito ng Trinity and wait for a retake scenario to happen. Kahit na, kung tutuusin, initially looking at it, lugi sila. Oh, sobrang lugi nga talaga, Bessie. Bang, bang. Pero, on to this game right now, that is TRN! Oh my goodness. To that smoke, taking down 3! Super valuable for the side of that judge! For V2, Bessie, yung Viper Split dito, online pa, pero mamba out na. And eto na, isa-sandwich na nila yung mga dalawang kakalaban nga nila, Bessie. And if ever you're in the MTV side, ayaw mo mangyari to. Sa likod, Daiki is here. And he sees one. Half HP pareho. Match point already. Pinush ni Darion yun. Well, Wala. no choice, ika nga. The last two remaining players, isipin mo, nag-invest ka ng sobra-sobra. Ginudge ka. 3 kayong nawala. Hirap talaga pag judge is best. Wala. Sorry. It do be like that. Lalo na sila yung nasa defending, no? And ang daming close counters na pwede mong i-hold dito na posisyon. So,
It was worth it for them with less amount to pay than a Vandal even. Araw ay malala para sa kanila. Match point na nga para dito sa TRN. Good shot. And with this, No way. And now Santnas will get it. Pero Hunter's Fury dito, tamaan nga siya. Pero yung slow dito, talaga sobrang hirap nga. Talagang mapigilan yon. But right now, 3 versus 3. Decoy getting tagged. Daiki catching one. Oh no. Trinity, all the way from Premier. Can they actually win this or not? Decoy? Nasa likod lang din. Nag-aantay lang sila dito kung may papasok sa loob ng site. But this double stack, magugulat na lang dito yung MTV. Aware na rin sila kung nasaan pero hindi nila alam kung nasan si Decoy. It's time to use the dimensional drift once na dumating na rin yung kakampi niya. But the space itself, inalisan na rin ni Minimize dito. This is gonna be a hyper rotation towards A site in a 2v1 scenario. Surely, mauhuli kapag nagpunta sa mid. And that's exactly what happened. A win para sa squad ng Trinity against players and against a team na by paper, sila ang ia-assume mong mananalo. They know what to do, Bessie, no? Kumbaga, a really strong win coming in from both teams, ika nga. Pero siyempre sa nakikita nga natin, it's just MTV. Struggled so hard pagdating sa map 2 and map 3. I mean, yes, dun sa map 1, kumbaga, literally, what happened dun sa first series nga natin, that is exact thing na nangyari nga dito. Bes, reverse sweep! Wow. Reverse sweep pagdating sa match na nakita natin dito. And Trinity, it just took them after one game, after one loss, to fire up para sa mga next set of matches nila. It's a map that they picked. They won against Motive right here in a very damaging way. And not only that, pero really, it goes to show na malakas tong team na to pagdating nga doon sa bind. And they showed up again, especially here on Kuro, despite or kung gaano man kagulo yung mga rounds na iba nating nakikita dito. Makati silang tumutok. Ang kati tumutok. Si Decoy pa lang, bes eh. Yep. Lahat sila man. I mean, sobrang crazy indeed. Pero syempre, I'm actually really happy to see na at least, no, nagkakaroon tayo ng mga premier teams na sila hinuuna nga dito. And with this, ladies and gentlemen, sino ba yung mga kalaban, syempre, ng tawag dito? Ng NAOS. Kaya Premier din, di ba? So, yun, exciting. Rival. Yan ang mga katapat nila. Sa susunod na match na, akalain mo yun, makakaabot din pala tayo doon. Pero ito yung scoreline natin pagdating dito sa map number 3. MVP for the side of TRN here goes to Santnas. Kung saan, dun sa, especially sa mga last few moments ng mga rounds natin dito, siya na yung nagpa-pop off eh. Yeah, you have Decoy for the rest na magiging foundation talaga ng duel dito pagdating sa TRN. But in the end, you have that double duelist setup plus you have a setup kung saan tumatama rin lahat ng duelist mo. A really strong finish here for the side of TRN. And tignan mo naman, post plants pa lang, isa lang yun na miss out nila dito. First kills, parating sila halos yung nauuna. Yeah, kaya pa, puso na din talaga. Pero syempre, pagpunta nga dito mga pare, it's just MTV, no? Sobrang delikado na rin talaga na hindi mo rin talaga alam din yung mga capabilities nga talaga ng mga kalaban nyo. But for the side of Trinity, they did everything they've got. 14 na first kills. Everyone really popped off. Walang tapon, bes. At ngayon, magandang performance. Hindi pa rin tayo nananalo sa predictions natin. Except kahit mamaya. yung panghuling prediction lang. Kahit yung panghuli lang. Okay na ako doon. Kahit mali lahat, yung mga panghuli lang ang kailangan kong mapanalo dito. But yet again, the MVP of the match is none other than Santnas.
220 ACS, 18 kills. Hindi man siya ganun ka-explosive kagaya ng mga kills na nakikita natin kanina, but pretty much essential for them to win this map 3, the most important map. Bes, check mo si Santnas. Nakikita mo? Oh. Tapos, i-google mo, Fuego Flip Top. Kamukha niya ba? Kamukhang-kamukha ni Fuego, ng flip top. Pero syempre, check mo, Fuego Flip Top. Oo nga, no? Baka siya talaga yan. Hindi lang natin alam, di ba? Pinoy pa rin. Pinoy pa rin. Pero at least, no, makikita nga natin dito, syempre, yung magkakaroon nga tayo ng interview coming in from Trinity, which is si Daiki, of course. May check din natin yung mga thoughts nga nila, pushing in, winning this team, winning this match nga, on the side naman ngayon ng Motive Esports. So guys, sabi nga natin sa inyo, no? I mean, if ever gonna check out din yung mga possible na pwedeng manalo nga dito, hindi nangyayari. Hindi nangyayari, especially para sa ating dalawa. At promise, next time, hindi na ako magpe-predict kasabay mo. Para may isa naman, at least, sa atin na mananalo. Maliban na lang kung Pinoy team yung naglalaro, di ba? Pero ginaya mo ko. By paper kasi naman, kung tutuusin talaga, yun talaga yung ipe-predict mo. Kahit sino naman din, no, kung makita to. But, well, mali tayo at tatanggapin natin yun. May accountability. Tama, kasi meron akong kilala, wala. Pero ito maganda, no, best, no? I mean, pagdating sa third map nga natin, kahit yun lang manalo, okay na ako dun. Masaya na ako dun, best. Sobrang tagal na nating hindi nagiging bias sa cast, no? Sobra. Hindi ko na nga kilala ang sarili ko eh. Sino ba ako? May dugong Pinoy pa ba ako? This is not me. I'm better than this. Tagal-tagal na rin. And syempre dito, pag against the world talaga tayo, yun na yun, oras na yun. Wala tayong magagawa sa VCT Pacific Best kung hindi pa tayo makaangat doon, di ba? So, dito na muna tayo magwawala. But anyway, syempre, di ba, mamaya nga makakausap actually nung isa nating broadcast. Sina Rico, sina Daiki, in just a few. And of course, actually, sayang, gusto ko sana siyang tanongin kung anong klaseng preparation ng isang, kunwari, for a premier team, di ba? Anong pinagdaanan nila papunta dito? Pero feeling ko, yun din naman yung sasabihin nila. Pagdating kina Rico, feeling ko, yun din naman yung itatanong nila. Yeah, for sure. Kasi syempre, mga Tagalog casters tayo. Automatic na tong yun yung mga gusto nga natin malaman. Pero yun nga rin yung Jelben. Check mo natin yung interview dito from our English caster. Syempre, we have Daiki. We already knew we were gonna win, so I think it's not that big of a surprise for us. Such a confident answer there, Riku. You got anything to ask here for Decoy? Because I love the confidence immediately. Yeah, same here, honestly. I want to ask you, like, once again, congratulations, but what type of specific preparations did you have to do against Motive Esports? I'm very curious. We not that specifically against Motive, we just make our individual plays and that's it. We just better as individuals. Yeah. And we gotta ask you, it was a slow start there on Pearl, but then you guys really started ramping up, and once we got into Bind, you guys looked so good. I have to ask you, what did you talk about in between map number 1 and 2? How did you motivate the team to get on the same page and to perform that well from that point onward? I think on Pearl, I think we were not that confident because they had very weird comp, and after the first map we just talked about just be confident, we are better, and we just swing everything and just win the gunfights. Yeah. Awesome stuff. I do have another question for you, Decoy, because, you know, after witnessing such an amazing series from you guys, your journey here in VCT SEA is going to be absolutely exciting. I do have a question. I know we're currently in the group stage, but if there's any team right now from the 11 teams that you have to fight, who else are you excited to fight against? I think I want to face Fancy because I don't think their playstyle is very interesting, so I want to play against them. Yeah, and we've been talking about, right, how different Fancy does play that game. So Decoy, thank you so much
for all of those words. I gotta ask you, maybe any shout-outs, anything you want to say on the stream while you're here, because it's a pleasure to have you and your Mongolian roster, of course. Yeah, I just wanna say thank you to our Mongolian fans watching from their home, and please keep cheering for us. We're gonna win. Yeah, there you have it, guys. Thank you so much, Decoy. Big congratulations, an amazing series, and we hope to see even more from Trinity down the line. Thank you, man. Okay, thanks so much. Salamat, Dax at Riku. Parang sa Tagalog broadcast lang din tayong lahat. Pero si Decoy pala yung mga kasama nila doon. And gaya ng inassume natin, Bes. Tama ang ating tanong, di ba? Nakarating yung telepathy. Yun nga eh. Si Daiki, sa ano yun ah? Last game yun ah. Sa last game yun ah, si Daiki. Pero it is what it is mga tol. Pero yun na nga nakita na nga natin dito. At least 2-1 is still in favor of Trinity. Siyempre yung mga players nga natin all the way from the premier server ang nananalo pa rin dito, Bessie. Lalong-lalo na later on makikita ulit natin siyempre ang Filipino team na NAOS Esports. And with this, I'm actually really excited on what's gonna happen. Pero kung ikaw, Bessie, bago tayo pumunta sa final game, utang na lo, 3 series tayo ngayon. Do you have any last thoughts or any last messages para sa makakalaban ng NAOS? Last message para sa makakalaban ng NAOS? Parang ang hirap naman nun kasi mahihirapan na nga sila sa next game. So, kaya nyo na yan. Malalaki na kayo, marunong na kayo mag-Valorant, pero NAOS the time. Yan ang balak nating lahat. Pero right now, we're just gonna go on a short break, and when we come back, finally, NAOS the time na talaga mga tropa. So don't go away, VCT Southeast Asia Split 1. We'll be right back.
Your moment, turn away, feel the pain. It's your fate, celebrate. We gotta stay awake. We gotta stay awake. Falling again. Eyes wide open. Go get your freedom. We gotta stay awake. Renegade, Horisco, 24. Adding more blood, but I can't come. Pedal on a pedal with an old 3 kit, room, boom, 400 dash roll. Got to see 100 the MO. Get lifted, body the bit cool. Let's do flat over your head. Body got another on me, oh, double nine. Telephone cut that rain. Shout out my son for the ringtone. And I won't cut my line. Running fist fire, scared no rest. Go pop one ring, go break one bench. I promise so if I wish I put one pistol on my head. Was popping and popping, love in the morning. Blue come over to come in the morning. Vogue in the flick, poster forming. Confident boy run a halo on me. Jealous in the NBO, fill up in the air. I be hitting minimal when I'm on the air. Yeah, boy so pitiful, wanna be my pet. Oh well, good boy, catch a bone on the stair. Renegade, Horisco, 24. Adding more blood, but I can't come. Pedal on a pedal with an old 3 kit, room, boom, 400 dash roll. Got to see 100 the MO. Get lifted, body the bit cool. Let's do flat over your head. Body got another on me. Oh, skittle my life. Skittle. Green pet flavor. Take all the vice. Right side center. Pesky side. I need to spin it. Blind with a face, spin relay on this light. We gon' see where to take off. I am the chosen one, that's how I feel. I ain't tripping on rewind. The blessing I got from the angels around me are really some A1. And the best of the best here in the Philippines, ladies and gentlemen, maglalaban na finally! After 2 series, dito tayo ngayon, save the best for last. It's gonna be NAOS Esports, silang mananalo for tonight. Welcome nga pala syempre sa ating VALORANT Challengers Southeast Asia. My name is Phil, together with me is Taylor. Syempre, kami ang The Mods. Ayan na, oras na para sa Pinoy casting na naman para sa Pinoy team against the world pagdating dito sa Valorant. Tapos na ang commercial, tapos na yung mga initial fights at oras na para sa totoo sa main event na tinatawag natin dahil NAOS na ang maglalaro dito mga tropa. At syempre, bes, kilalang kilala na natin yung NAOS. Ang makakatapat naman nila dito, medyo clueless pa tayo. Dahil syempre nanggaling to sa Premier League. Aside from that, it's rival esports. So, kilalanin na natin sila. Silipin natin yung team lineup coming in for the 2 teams that we have right now. Syempre, ito, Bessie, no? Makikita ka natin yung team lineup ngayon. Syempre, of course, sure win na naman tayo. Madali na lang yan, men. And once again, we have Papi Chulo, Mojer, Yux, or si Inbi. Si Sekre nandito. Tap as well. Pero dito naman sa kabila, andito rin si Inf, Teddy, Aplex,
IC, syempre, Temps is nandito rin. Pero makikita mo, no, talagang ramdam na ramdam natin, Bessie, na talagang NAOS Esports. No bias at all. Tira mo sa sobrang init ng game nila, si Mojer pumuti na. Diba? Akalain mo yon, ganun kainit, literal. Pero nakakatawa isipin na lahat sila naka-esports pose. Oh. Pare-pareha sila ng itsura. Parang, kumbaga, kaya mong palitan na lang yung headshot, yun na yun. Diba? Pare-pareha sila dito ng pwesto. But finally, the last two teams for day number 1 dito sa VCT Southeast Asia. Split 1, magtatapat na rito finally. And syempre, from the last time, NAOS, hindi nga sila naging successful sa pag-take ng panalo mismo sa VCT PH. Pero aside from that, all the rest of the tournaments na nakita natin on VCT PH side, parati at parati sila doon. If not top 1, top 2. Oh. And pagdating nga dito ngayon sa NAOS Esports, Mojer naman dito. Ang maganda dito ngayon sa side ng NAOS, no? I mean, lalo na si Mojer. Minsan kasi nag-reflect siya. Minsan Raze, minsan Jet, minsan kung ano-anong agents nga nila na pwede nga nilang gamitin. The versatility coming in from Mojer is really that good. Pero for the side din naman, syempre dito kay Teddy, of course, Fade, alright. Yun yung mga nakikita nga natin noong, tawag doon? Sa premier match nga nila, pero syempre pagpasok dito, of course, 0-0. Kumpleto lang to. Sobrang pantay na pantay nung laban nga nila. And ayun na nga, makikita nga natin dito sino pa talaga ang pinaka-worthy for themselves, kung sino pwede manalo nga dito. No questions na yun, di na tanong yun, men, because NAOS will win it for sure. Yan ang ina-expect nating lahat, no? And of course, heading in here, pagdating sa ating third match of the day, rami rin silang time para manood dun sa mga naging makakalaban nila in the future. Ika nga, pagdating dito sa brackets natin, dahil nakita na rin natin na manalo yung ibang mga teams natin. At nakita rin natin matalo yung iba. Pero for the side of NAOS, after losing VCT PH, would you really want to lose VCT SEA next up? Diba? Yan na yung tanong para sa kanila. Para sa sarili na nila yun. And I'm pretty sure they're still as confident as ever. Kaya naman, silipin na natin yung map Vito as well kung ano nga ba yung mga mapa na lalaroan natin dito, Bessie. Yeah, may kita nga natin dyan. Saan ba tayo pupunta? May wish ka? Wish ko is mag-abyss and bind kasi dyan lang tayo mananalo. Oo, yung crowd, wag na natin isipin yan, men. Pinili ng NAOS syempre ang abyss, of course. So, GG na sa rival. Thank you very much for joining. And for the side naman, dito nga sa bind, syempre, NAOS at least attack nga sila dito. And if ever that'll happen, makikita nila yung the wrath of Deku Evangelista, Bessie, for sure. The Clutch Master. The Smoke Criminal of Philippines. Hindi alam ng rival yon kung gaano kalupit si Deco, boss. And for sure, nanonood yung rival doon nung cast natin, Bessie, nung naglalaro yung NAOS, di ba? Yung Grand Finals. So sinasabi nila, oh wow, the caster is really parang cheering for this team because they're really strong and we're gonna be against them after a few days. Can we beat them? Of course not! May sarili ka na namang Wattpad pagdating. Oo! Siyempre, may sarili ka na namang storyline. Oh, ano pa? Kinukwentuhan ko na yun, men. Pero yun na nga, 2-0 clean sweep. In other ways, naisusulat na. Naisusulat sa New Testament and sa Biblia. Binalik na natin, di ba? Kaya naman dito sa New Testament na meron tayo dito, yung prediction namin. Walang iba kung hindi NAOS Esports. Yun naman yun. The Predixie. The Predixie is here and it's NAOS. Hindi kami, anong tawag dun? Pag hindi ka bumoto for Filipino, anong tawag dun? May bayani ka, may isang... Balimbing? Yung isa, hindi balimbing, may iba pang word. Taksil. Hindi ako magtataksil sa bayan ko. Okay. Wow. Hindi ka nasaan ka ngayon? Babalik din ako. Yan ang importante. Okay? In time. Papayaman lang tayo. Tapos babalik tayo. Wow, papayaman. Big word. Kala mo naman talaga, bet.
Wala nga, yun nga yung problema ko. Oh, Ito, wag ako. Alam ko kung magkano yung nasa bank statement mo. syempre dyan ako nagpa-print. Pero ito nga, syempre itong final series natin, huli na eh. Hindi naman nakakapagod yung first two. 6 yun na kinas natin, Bessie. Ayoko Ito, maging siyam, ha? willing ako kahit 10. Oy, ikaw, bahala ka sa... Ako, mag-out ako, men, bahala ka. Kasi ako kasi, Best of Bessie, 7. eto, naglalaro na lang ako ng Valorant, siguro mga 4 games. Yung 5th game ko, pagod na ako niyan, pero G lang. Yung 5th game mo, galit ka na nun. Nagmamaoy na ako nun, men. Sim. Oh, hindi na ako tumatama nun. After 5th game, sasabihin mong charge muna ako, pre. Yun na yun, di ba? Kailangan Final na yun. Kain kailangan muna mag-charge ako. ng mouse eh. Alam mo yun? Kailangan ko i-charge monitor ko. Yun na yun. Tapos na, di ba? Sure win! Ang hirap manalo. Kasi balita ko, kasi shoutouts nga pala sa mga tropa natin dyan sa may Double Dragon Plaza. Kasi balita ko rin, guys, meron silang watch party dyan. And if ever panalo ang NAOS na team, 24 hours, libre yung buong shop, guys. Saan mo na naman nabalitaan? Pag maraming pumunta doon, sinasabi ko sa'yo. Oh, yun nga. Pag maraming pumunta, edi okay yung negosyo, di ba? Andun na sila eh. Libre daw, 24 hours eh. Hindi. Walang ganun. At least andun na sila. Marketing wala yun. na silang marketing. choice. Marketing wala yun, na men. silang choice. Wala silang choice. Pag sila umuwi, so mag-rent na lang sila. No choice eh. May billiard dun, guys. Tsaka may pansit kan doon din, di ba? Ano pa hanapin mo? Kompleto lahat, di ba? Kakain ka na lang, manonood, maglalaro, at lahat-lahat. Oo, tama. NAOS, baka naman. NAOS, baka naman. Grabe nung promotion ko. Boss Jappy, baka naman, Boss Jappy. Huwag kayong mag-alala. Huwag kayong mag-alala kasi kadiliman, doon kami magpo-promote sa ano nyo. Sa laban nyo. Sa laban nyo. Bes, kumpadre ko yung mga yan, di ba? Lahat na may-ari diba? ng kadiliman. Ninong ka ba naman eh? Ninong ba naman ako eh? Wala eh. It is what it is, boss. Ay nako, pero very exciting. Siyempre, for the side of NAOS, rooting for them, di naman obvious, di ba? Pagdating dito sa match na to. But, of course, di mo talaga pwede i-discount na anything can happen, anything is possible. Lahat ng by paper nating nakikita dito, sila yung nananalo so far sa day number 1 natin. Pero, I trust NAOS. Parang the most trusting team so far sa Pilipinas. Ito yon. Oo, tama. Ito na yun, men. The most consistent. Ito na yon. Medyo matagal lang talaga mag-start yung game nila kasi syempre medyo kinakabahan na yung rival eh. Kinakabahan yung kalaban? Sinasabi nila, like, oh no, are we gonna still continue this? Saan mo na naman ako yung kwento? Are we still gonna continue this? This is gonna be really scary because we're gonna be up against NAOS. Oh my God. Di ba ganun? So yun yung iniisip ng rival ngayon. Ano bang bansa ang rival? Nakalimutan ko na nga yung sinabi mo kanina eh. Singapore! Singapore. Kahit mas maganda yung ekonomiya nyo, mas malaki naman yung bansa namin. Yun na lang yung panlaban mo. Wala ka na ibang panlalaban eh. Wala na. Wala namin. Wala nga sila doon, best passport kayo, di ba? Yun na yun. Mas maganda yung airport nyo. Yun na yun, men. Isipin nyo, airport nyo may fountain, di ba? Sim. Naon. At least, may drinking fountain naman sa NAIA, bes. Yun nga, no? Pwede na yun. Kahit pa paano. Yun nga. Makakasabay tayo sa Singapore, di ba? Yun nga. Best in airport, pero best in VALORANT ang Pinas. At least at least pwede natin pagmayabang, wala kayong bubblegum kasi mahal. Totoo. Tsaka, lahat. Maraming bawal doon. Sa Pilipinas din, pero ginagawa pa rin nila. Tama. Pinoy. Kaya nyo ba yun? Hindi. Tandaan nyo, ang Singapore, may crazy rich Asians, right? Maraming crazy rich Pinoy. Crazy Filipinos lang ang meron tayo. Hindi! Marami tayong craziest rich Pinoys. Yan ang meron ng Pilipinas. Walang magagawa yung crazy Walang rich Asian ganun ang Singapore. Wala. Pero ba silang Bugatti? Wala silang Bugatti. Yung Rolls Royce nga nabenta na. Wala silang ganun. Eto na. Kitang-kita na natin yung noon ni Deco Evangelista, mga tropa.
Yan talagang ano nila eh. Signature, di ba? Man, pag Yun nakita ako. mo buong mukha ni Papi, wala. baka kabahan sila lalo, di ba? Ito na. Yung May isa lumabas. tumakbo na. Kumuha ng Hindi grab. nila kailangan, 4 lang, okay na. Oo. Ito ba ang kalaban natin? Sino ba to? Tinitingnan ko nga para makilala na natin. Bessie! Yan ang tanong, di ba? Yung aircon ni Idol, di pa ata inverter eh. Hindi, sa Pinas, inverter na kami. Ewan ko ba dyan sa inyo? Ewan ko ba dyan sa Singapore? Hindi, pero mukhang, syempre, yung iba sa kanila, parehas ata kayo ng mic stand. Ay, Nino? Hindi, magkaiba kayo. Mas maganda yung Upper sa right. akin. Hindi ka talaga magpapatalo. Best, tandaan mo, naka SM7B lang yan. Mas mahal yan. Tama. At saka, electric pan nila, isa lang yung LC. Sa Pinas, best, sa inyo nga, dalawa eh. Anong isa Baka lang? naman. Anong isa lang? I mean, isa lang yung harap. Bakit? Yung electric fan nyo, back to back, di ba? Oo. May LC sa harap, may LC sa likod. Kung gusto ko yung sabi mo, man, hindi ko alam. Pero Gets sige. mo ba? Yung dalawang LEC. Back to back. Gets mo? Back to back. Oo, gets ko. Nag-sync in na. Optional si Mojer. Hindi naman si Mojer yan eh. Si Yux yan eh. Nag-swap sila. Nag-swap sila ng pwesto ata dito. Pero, mamaya, ayusin natin. But, nonetheless, para dito sa VCT Southeast Asia, syempre ito ang unang laban ng mga Pinoy pagdating dito sa split 1 nga natin. And of course, the pride of Philippines ang ating top 2 dito sa VCT PH right now maglalaro. Partida yan, men. Top 2 pa lang yan, ha? Partida pa lang. Pero yun nga, once again, a big shoutout to our friend, Theo. The best prod ever. Hello, guys. Going back here. Bessie, eto na. Handa na ako. Ikaw ba handa ka na? Kanina pa ako handa. 6 games ago pa lang. Utang na loob. 6 games! Woo! Here we go! Kaya pang umabot ng siyam, pero hindi gagawin ng NAOS yun, best. Hindi na gagawin nun. Utang na loob. Dap-tap. Eto na, sure win na tayo mga pare. Bill, don't make me blush. Kinilig yung prod sa'yo, best. Here we go! Ito na. Who's gonna get this win again? But onto the side naman ngayon ng rival, at least si IC dito getting this distance. They have full control of A site. They really wanna push this. Sure ba kayo dyan? Pop flash onto these players. Second catching one. Apis at least nakabawi siya dito kahit isa. 3v3, Bessie, labang tayo. Low HP dito si IC as well. Pero A site, taken over. Ito na yung rest back mula sa side ng NAOS. They start off with the recon. Spotted out dito si Thames. Yung pressure nandyan na, pero yung kill mapupunta pa rin pagdating kay Thames dito. 3v1, 3v none. Hindi mangyayari yung clutch na inaasahan natin, bes. Pero warm up lang yun. Warm up lang yan, Bessie. Alam niyo naman ng mga Pinoy, mahina sa pistol round. Mahina sa pistol? Oo. Ang malas nga natin sa pistol, no? Oo, man. Pag international yung kalaban, laging lugi sa pistol. Oo, yun nga. Isipin mo, Singapore nila, Cavite lang natin yan, men. Alam mo ba, bes, na mas malaki ang Quezon City kaya sa Vatican City? Oo naman. Sobrang liit lang nun, literal. Alam mo ba na divorce ay nasa Pinas lang at Vatican sa buong mundo? Tama! Ano ka ba? Maka-Diyos tayo eh. Pero... Kaya Lord, please, next round, baka naman. Kaya Lord, Lord! Sige na! Oh! Ay, lahat na ng Diyos, Shiva Garuda! Oh, Cristo Medusa! Dami ng duda! Let's go. Bigay nyo na sa amin to. Bigay nyo na sa amin to. 2-1 to. Buy round for the side of NAOS right now, and ito na yung full economy magagamit nila dito for the next round. Full HP, not only that, pero yung armor syempre coming into this match. Pero yung makakatapat din nila dito actually. Puro mga Guardian and Bulldog na rin. Game. Nakita yung Stop. yung kapa ni Sova. Out lang muna siya. Medyo scary pa kasi alam naman natin na NAOS medyo mabagal maglaro to mga pare.
Pero you don't want Papi Chulo to be all alone. 100% win rate to. Yung kanina, hindi kasama yun sa bilang. Test-ping yun, test-ping. Test-ping lang yun. Check-ping lang yun, man. Andito ta. Watch party to, guys. Tandaan nyo, walang magkakas dito. Watch party lang to, man. Cheater to. Cheer squad to. Para sa side na NAOS. Ito na. Tap. Start off with the recon. Yun, nasa harapan nyo na. Sabay mamba out si IC. Hit and run. Lumaban ka. Daya. Lumaban ka, tol. Hindi lumaban eh. Isipin mo, nakapatay na tapos mamba out na. Wait yun, man. 30 seconds. Pero ito na, Mojer. Mojer into this corner. At least meron pa naman paranoia nga din dito ngayon si Sekre. There's gonna be Ed Sekre going down. Medyo delikado nga to. He's actually super out in the open right now. Pero yung saturate dito, andito na. Pero at least yung paranoia tumama sa isa. They're gonna push in already. 13 seconds remaining nga mga pare. Sekre, he's gonna catch wall. But it's gonna get everyone right now! Panis! Ubos! 5 seconds remaining. Walang oras! Wala 2v1! Parili mo na! Abot. Umabot pa. Umabot pa. Malaki yung oras sa kanina. Saktong 5 seconds. 2v1 scenario, Papi. Sabi mo, never let them alone. Pero yun nga lang, mahuhuli pa rin siya ni Temps. At naririnig ko na si Bill magwala. No way, man. No way. No way. Unreal. Dito nagsimula. Yung dash, walang bawi pagdating doon sa waylay. Ganda ng hold sana dito ni Sekre, ni Mojer. Pero umabot yung plant ng spike eh. And I think that was the biggest factor. Hindi nila na-delay yon further. That was the round. And 3-0, kailangan mag-eco buy ngayon ng NAOS. We waited for this? Di ko matanggap. Oh my God. Hindi, guys. Alam ko na to eh. Napanood mo na to, no? Napanood ko na to eh. Ingay na lang ko. What? What? Tatlo? One enemy remaining. Wala silang ano eh. Tatlo? Wala silang bawi. Okay lang yan. Masyado mapagbigay yung Pinoy, guys. Bigyan na natin sa kanila. Hospitable. Kasi sino ba pumili ng Abyss? Sila. NAOS. Pero ito, dalawa. Huh? Okay, valid reaction, Bes. Huh? Tatlo? Huh? No way! May replay ba ulit yun? Direct replay nyo nga ulit. Pwede ba yun? I wanna see the Hindi ko replay matanggap. again. As a Pinoy, ba't Tatlo, ganun? men? Ang layo nung isa. Check nyo yung PC nito. Hindi tama na to. Hindi tama to, boss. Yung mga caster, dinaya. Check PC to, men. Daya, men. Daya. Wala to. Pero ito na. I see. Just inside. Papi Chulo falling down. Pero yun nga, pagpasok naman dito si Yux. Mamba out lang din siya. 4 versus 5 mga pare. Ano ang mangyayari? Si Inf nasa likod na pala. Inf as well catching one. 2v5. Bawasan nyo naman! Utang na loob! Ang bilis nila nakapag-react dito para sa side ng RVL or sa rival. But, Yux, save mo na yan, pre. Save mo na. Yux, at mo na yan. Save mo na. Walang malakas sa 5 eh. Tama. Makinig ka sa mga magulang mo. Save mo na yan. Utang na loob. Agoy! Bes, walang bawas. Tino mo naman. Hindi ko tinignan, Bes. Masakit eh. Wala. Alam ko na. Flawless round. Saka, unfortunate din dito para kay Sekre kasi naabutan niya na eh. Yung timing nandun eh. Saktong nagbabato ng double. Kaso, ayun. Nag-time out ka? Tama yan. Good. Tama yan. Nice one. Magkakabit na sila ng monitor. Kung sino man yung nandyan sa kasama ng NAOS, masahihin nyo sa likod. Masahihin nyo. Si Amix. Si Amix yun, men. Pero, Amix, pake. Amix, huwag ka na magsalita. Masahihin mo na lang sila sa likod. Di na yun, men. Relax. Ay, best shoutout ko nga pala yung nanay ni Amix, si Tita Amix. Shoutout ka. Oo nga, Tita Amix, hello po. Magandang hapon, gabi. Maraming salamat po dahil kinonceptualize niyo po si Amix. Kayong dalawa po ni Tito Amix. Hindi po dahil sa inyo walang coach ang NAOS. Tama. Alam niyo po ba, Tita Amix, na si Mark po ang pinakauna ko naging co-caster sa kabilang barilan. No. Di ba?
Malakas po ang anak ninyo. Opo. Ayan. Maraming Tama. salamat po at ginawa niyo po siya. Ito po, 5-0 muna tayo ngayon pero babawi ang api. At syempre, after that timeout, usually sa PH side, pag nagka-timeout ang NAOS, nako-convert nila. Baka ito na yon, bes. Maganda, Kaso, ikaw disadvantage pa tayo dito eh. So, babaan muna natin yung expectation natin, hindi. Walang ganon, Mataas na. Diba? Manalo o matalo. Yun lang yun, men. Laging nandun. Oo. Pero eto na. Ang pagbangon ng api, mga pare, si Teddy, paano siya nakarating dito? Medyo lalim na. Lalim na ni Mojer. Spondila yan, bes. Oh no. Si Mojer ba? Oh, si Mojer. Medyo malalim na mga pare pero hindi. Lalaban pa rin yung tatlo. Oh no. Ine-expect ata to ng rival mga tol. And that's the pop dash connecting onto these players. Tap catching one. Hindi pa naman tapos to. Pero si Inf dito nakapitas pa ng isa. Pero yung si Yux, flash din siya. Diyos ko, natamaan pa. Oh my God, Papi Chulo is here. 6-0. Sakit, di ba? Sakit! Ang hirap, especially wala silang barrel, wala silang momentum coming into this match so far. Mula doon sa pistol round. Ang ganda sana na naging initiation nila dito kung tutuusin. Lagyan mo lang ng Vandal, bes. Baka iba yung storya. Ito na yung Pero, Vandal. the mid-take didn't work out here right now, especially on an eco buy. 7th round, pagdating dito sa side ng NAOS, finally they're investing on some operator. Hunter's Fury available and a Cosmic Divide. The future is bright. The future is bright for the Philippines. Ito na. Papasok sila paunti-unti mga tropa. Pero in terms of attacking, at least IC is inside already. Reganbot, not gonna catch anyone. Ito binibigay nila, no? They're letting RVL na makapasok nga and retake scenario na lang din talaga yung gagawin nga nila. And they're just doing that for like how many rounds already? 6 rounds. And with this, Sekre pushing in, Aplex just right there in the corner, double swing! He's gonna catch one! Not dead yet mga pare. At least andito na. Meron pa nagpa-frack at yun na nga, nahanap ka ng mga RVL, mga tropa. Pero tap muna dito. May nakita ba? Okay, wala. Temps catching one. Meron pa din yung roll tap. Ang dami talaga mga kalaban nga sa harapan mo. And tap, Diyos ko. Nakapatay na, nakapitas na ng dalawa. IC, all alone, is here. In 1v1 with a great one! Ay, naku po! Utang na loob, Jerome! Ay! Literal! Jerome, literal! Full name na yun! I think masyadong nagiging unexpected yung movements para sa side dito ng rival and hindi to nababasa right now ng NAOS Esports. And despite that, despite the adjustments, pati na rin yung wide swing na ginawa doon ni Mojer, hindi mo na siya tatama for the meantime. Kailangan ng matinding reset dito ng NAOS right now. And mahirap, bes. Walang momentum, wala kang economic advantage at all. Lagi kang sumasalit-salitan lang ng eco plus a buy, eco ulit, and a buy. Ito na si Mojer. Nilabas na niya, syempre, ang kanyang Blade Storm. May isa siya makukuha, a quick reset para sa side ng NAOS. They don't have to push out. They have to at least defend the site here. And with Mojer's Blade Storm, kahit pa paano napigilan na nila yung isa. Nasa-stress ako, ha? Nakaka-stress nga. Nasa-stress ako. Hindi ako masaya. Pero hindi. Puso lang, Bessie. Tandaan mo. Okay lang yan. Nangyayari yan. Hinga lang, guys. Hinga lang. Siyempre, adjustments can come in after some few rounds. Let's see, though. NAOS can really adjust to that. IC. May convergence path din sila ditong pwedeng magamit. Other than that, not really any ultimates. Aside from that, but setups mula naman dito kay Papi, medyo nakakaramdam na siya na it's gonna be this B-side take. Nandiyan na rin yung drone and yung smoke. Pati na rin yung dash in ng waylay natin dito. But IC still haven't found anyone. 20 seconds remaining. Yux on the corner. Convergence path. Tatlo Tatamaan ba? Okay, tatlo yun. Hindi, isa lang natamaan dito, Bessie. Aplex pushing in! Oh my God, wala napatay nga si Mojer. Pero at least si Tap natin, tsaka si Yux dito nakabawi nga ng dalawa. Pwede ito, 4 versus 2. At least bumabawi na sila paunti-unti mga tol. In, out in the open. Temps catching one. Pero yun na nga, Temps dito pumupuso pa. Pero Papi Chulo! Let's go! Using that final
The final countdown! Let's go! Sarap manalo, guys. Around. And at Thrifty 1 even. Para sa side dito ng NAOS, kailangan nila yan exactly. So, please, utang na loob. Next round na rin, isama nyo na rin. Sa buy round nyo rin, di ba? But, of course, thanks to Mojer's Knives, nagkaroon sila ng early advantage dito. Despite not hitting the shots on the blades. On the second, nakapag-readjust naman yung NAOS thanks to the supporting roles from behind or the backlines as well. So, 7-1 and eto, may operator ulit tayo. Yeah, okay. Okay na, guys. Let's go, Jerome. Let's go. Ito na, Jerome. No pressure. Nanonood sa'yo yung buong Pilipinas. Jerome, literal. Mahuhuli ba ni si Cypher? Yan ang tanong. Nag-aantay na siya dito, Bessie. Paubusan ng patience to, promise. Mid-take. And they Yan need to ang move. gusto kunin ng rival right now. I see. Broken down yung isang door dito pero may isa pa. Tap on the other hand. Syempre yung makakahuli siya, Bes. Ay, yun lang. Siya yung nahuli. Atras muna para kay Mojer dito. Spotted out by the drone. Alam nilang may operator. So, for them, I see! Sabay atras, sabay mambaan, pero hello sa'yo! Yan ang sabi dito ng NAOS. Hinabol nila dito and still managed to pull off the kill. Now down to a 5v4. Adjustments coming in finally from the side of NAOS. They're not just going in and fighting for their lives, but this time they have a plan. Yep. Puso lang. But right now, Yux rotating all the way to B. Napakadaming tao nga dito ngayon sa B-side. Mga pare and Papi is actually waiting here from Evan. Spike is being planted. Second catching one. 5v3 already, mga Bessie. Yung RVL dito, hindi nga nila alam yung gagawin nga nila kasi at least it took them 7 rounds to figure out kung ano ba yung mga kailangan nga nilang i-figure out din dito. Pero sa side naman ngayon ng NAOS Esports, he's paranoid, connecting onto one. Apex catching one again, pero yun nga, meron pa dito Hunter's Fury, lahat na nilalabas nga nila kasi isius dito nakapitas na ng isa at yun na nga, inuubusan nila. Lahat ng mga kalaban nila, mga pare, NAOS Esports. Ito na yun, yan guys. Ito na yun, men. It's, sila yun eh. It's them. Ang sakit lang makita ng 7-0, pero ito na yun, guys. Ito na yun. Hindi. Walang ganon. Good nice catch. Edit. Especially para dito sa side ng NAOS towards the Waylay. Na-realize nila yung mid-take na yan. And yung dalawang naging supporting role dito, syempre, hindi nila papatakasin si Waylay nga, si IC. At of course, for NAOS, slowly but surely adjusting there. Nagamit din yung Hunter's Fury for the side of rival here anyway. Good reaction coming in. Oh. Bessie ito yung rival dito hindi na ngumingiti Syempre kinakabahan na nga sila pero yun na nga lang pagdating naman dito sa A. Full on 5-man stack nga talaga sama-sama na nga sila and let's might as well check out if ever talagang kaya natin to. Dimensional Jeff onto the side of Teddy. Makakapitas ba siya ng isa, makakita ba siya ng isa ngayon pero yun na nga lang pagdating naman dito Mojer dito out in the open, he's gonna catch one. Pero nasan pa ba yung iba? Teddy falling down to the hands of tap. But right now, 5v2. Tingin mo, Bessie, halos wala pang bawas dito yung NAOS Esports kahit piso. Ha, huling-huli sa akto. And attempts to go out, Mojer to get the kill. 7-3 for the side of NAOS. Ngayon, mas nakaka-retaliate na sila, especially doon sa take sa loob ng site na gusto nilang gawin. At saka, tatawirin mo yung one-way smoke. Diyos ko, silver? Ano ka silver? Men, miskin ko di ginagawa yun eh. Diba, Bes? Ewan ko. Walang gumagawang Bes, gold na ganun. Tanggapin mo na lang. Buti nga may ganun eh. Right here. Kaya mo sila magkamali. Exactly. Ay, ano sila, men, mababait. Sila ay mabuti. Mabuti. Pero look at that, Yux! Sige down 2 out that wall back right now. Apex dito nakakabawi nga. Kahit pa paano, 3v3. Lahat sila stuck nga dito lang sa loob ng smoke. Yung paranoia nandito pa and they're gonna commit. They're gonna push. Wala silang makita pero wala silang pakialam. Pero yun na nga nagbuhay na nga yung patay. Inupa si Sekre. And that is Gruenberg. Ending the lives of their enemies right now. Temps. Malamig ba o mainit? Check temps. Check temps muna. Mainit? Malamig! Ako
mainit si Papi. Siya malamig. Oo, tama. Wala na. Iba talaga. 4-7. Best ito hindi naman karpentero ang NAOS Esports pero pinako nila ang rival sa 7. Right? Grabe, Bes. Parang ka nakapag-vitamins agad. After 3 rounds. Parang ka nakapag-vitamins eh. Best, let me. You shut up! Good catch mula sa NAOS, especially on a 2v1 scenario. Alam mo na lamang ka sa tao, hindi pa nagpa-plant ng spike. There's just one way, and antayin mo na lang instead na magpadala sila sa damdamin nila. So, good catch from NAOS there. At good hold para kay Sekre. Yeah. Lopit. Lahat sila malakas. Lopit talaga, man. Ito ba, are you expecting this to happen 4-7? Hindi. I do. Hindi ko ina-expect yung 7-4 na scoreline. Baliktad ang expectations ko. Pero ang importante, tuluyan silang maging karpentero muna. Pakuin lang nila to. Okay na to. Okay na. Sure win tayo, guys. Tandaan nyo. Sarap maging Pinoy. pero here we go. Ginamit na ng rival yung timeout nila. Laki. Parehas na sila nakapag-timeout. Parehas first timeouts. Nagamit na nila. Scanning ahead. Bigyan natin sa kanila. Papaisip sila eh. Pero ngayon medyo kalat ang rival. Kasi nagpapakita dito kahit paano pero parang yan, si Taylor meron yan. Upuan, rival. Meron ba? Meron, di ba? Oh, meron. Gets mo na ako kung saan. Oo. Ito. Fully sold. Fully sold. Omsim. Box but not taped. Oo. Teddy! Oh no. Delikado. Half HP on the top. Pero at least, it can be B, it can be A. Maraming tao ngayon dito sa B, mga pare. And now in, tamaan nga siya dito ngayon ng drone. Okay, reset. Para sa RVL, wala pang nangyayari so far sa loob mismo ng site. It's the mid-take that they're trying to do right now. Pero yung lurks dito, sige, sabi ng NAOS, kunin nyo yung space, no problem. Pero pag nag-retake kami, wala kayong clue kung saan kami manggagaling. Hindi pwedeng mamatay si Tap dito because of that Hunter's Fury, Bessie. Yun yung pinaka-importante nilang utility ngayon. Lalo na itong Cosmic Divide meron din si Papi Chulo. But at least Papi Chulo, being the consistent player that he is, talagang lahat ng nakalaban niya patay. Spike planted. Kalimutan nyo na yung first 7 rounds. Pero ito, 5v4 na ngayon. Spike planted. Sekre gets 1. And Icy, nag-aantay pa rin siya dito sa Gedli. Pero ito na yung Hunter's Fury na inaantay natin mula kanina. Yung support mula kay Papi, nandyan ba? Yes! It's definitely there. It's a good job para sa kanya. Icy on the other point of the map though. Still retaliating para sa kanila. 4v2, sinisimulan na yung defuse. Pero yung swing mula sa players para kay Sekre. Easy for him. It's now a 7-5. Ang sarap maging Pinoy. Ang sarap maging Pinoy. At saka alam mo yung nakakatuwa? At saka yung weird part? Ano? We started the whole series, the whole rounds after 7 rounds, Bes. Oo nga eh. Grabe, men. Took them 7 rounds to adjust. Pero okay lang. Bes, binigyan natin sila ng leeway. Tama. Ito na yun, men. Ito na yung partida. Ito na yun, guys. At pagkatapos ng partida na yun, kami naman. Tama. Woo! Hindi naman mainit dito pero pinagpapawisan ako. Well, dito kasi malamig, Bes eh. Nakatapat sa akin. Alam mo naman ako. Oo nga pala. Tender juicy ka. Hotdog ako eh. Pero ito nga, halfway there tayo, Bessie. 7-5, that's the best right now that you can do. Especially kung 7-0 ka nagsimula. And I feel like with a certain adjustment coming in from NAOS, una kasi, parang yung mga unang rounds nila, willing silang labanan, tapatan. Sige, harap-harapan tayo from the side of rival. And the only thing that works for the previous rounds is playing the retake scenario instead. Si Inf mukhang mayaman eh. Maganda setup, maganda setup. Ang ganda ng upuan. Ito si Mojer.
Kamukha ni Yux. Sino kaya yung katabi ni ano? Sino kaya yung katabi ni Teddy? Iniisip ko kung sino Baka 6 months. Kamukha mo. Ganun. 5, 7. Free hit ka dun hindi ako handa dun Walang rest back, di ba? Wala akong bawi dun Antayin mo lang, best. Antayin mo lang. Diba? Kumbaga, na-auto-attack kita dun. Pero, auto-attack mo ako. Best pistol round natin. Utang na loob naman. Lakasan mo yung dasal mo. Sige. Ha? Ikaw muna nagkadasal ako. Sige. Magdasal ka muna dyan dahil ito na entry mula sa side ng NAOS. TP naka-ready na rin para sa kanila. Walang sasagot kasi tignan mo naman, for the position of rival, they're all towards A site. They're pushing mid even. And grabe din naman talaga yung shock dart nga. Diyos ko, sariling shock dart. Talagang binasag din itong mga armor din. And of course, nabawasan din kahit pa paano nga si Sekre. But right now, Teddy, out in the open. Sheriff yung gamit niya pero Papi needs to move out. And Papi is super stuck here. Diyos ko, ang dami nga nila makakalaban nga dito pero inubos ni Papi yung dalawa. Hindi pa naman tapos to pero nasan ba yung iba? Putting it onto the side of RVL ngayon mga tropa tatlo na lang ang natitira sa kanila. Tap is here. Out in the open again. In catching one. Yux with a wall bang. 2v2. Diyos ko, Yux is super low but Teddy goes out. And that is RVL winning this round. Pero may oras sila, sadly. 1.05 to defuse the spike and play around those smokes para sa side nila dito. Unfortunately, ganun talaga ang buhay, guys. Hindi tayo nananalo sa pistol. Di ko alam kung bakit, but ang ganda nung simula kung tutuusin eh. Papi getting 2, kahit na sobrang na-stuck siya sa posisyon na yon. But once they go in or try to retaliate inside the side, rinig din kasi kung saan sila manggagaling. So, again, kung nasa loob ng smoke yung naglalaro, magugulat ka na lang din. Nasi-stress si Bill. Scary! Pero, pagdating naman dito mga pare yun nga si IC dito, nakakabawi pa dito kahit isa dahil sa object together with the smoke as well. Pero Temps is inside, napakadaming Ecoms dito. Diyos ko, may mga lumilipad na yung mga namamatay, may mga buwabaril pero nauubos na agad ang NAOS Esports. Sekre, all alone, sees one and a deny! Coming in from RVL! Eco round. Eco round! Grabe ka naman, Eco Fragger! Wala tayong barrel para sa round na to. And other than that, for the side of NAOS, you have to give it to rival. They played it really around the smokes. Ganon din yung nangyari sa round number 1. So for NAOS, they have to be really careful with the smokes that they're setting up dahil nalalaro yon in favor of rival at this moment. At kailangan din mag-step up actually. Ito na Mojet. Nice! Skill. Pero is super low. Wala silang sustain dito kahit isa do. Aplex. Medyo malayo pa. Aljone. Nakikita ba niya yung mga kalaban niya? Probably not. And again, Aplex getting, revealed already here in top mid. Pero onto the games naman natin ngayon, lalo na kay Yux. Needs to move out. And this is literally the thing na ginawa din ng rival kanina, no? From mid, pwede pumunta ng A, but it's gonna be B take right now. That is smoke. Wala nga makikita dito si Aplex, pero pagkalabas niya, si Yux yung makikita. The timing is there! Oh no, nakatalikod! Buti fake! Buti na lang may decoy. Kinabahan ako. Okay, inf. Delikado to, Bessie, ha? Inf! Nice kill! Coming in from top. Aplex to the rescue. Oy, timing! Nice one! Oh! Nice one! Ito pa! Nice try! Wait lang, 4v2. Nice one! Come on! Nice try! 3v1. Cheers squad, ito na kami. Temps. So mag-isa. Kumuha pa ng Phantom, River Phantom na merong riot body. Time is ticking. 3v1 scenario. Para sa side Wala ng to, NAOS, sure win to. di nila kailangan sumilip. Di nila kailangan mag-push. Naka-open plant sila dito. Temps, na. save mo na yan. Gusto mo.
Ubus na ang oras mo. Pinag-uninstall lang. Ang laman tong stream na to, hindi puro threat. Here we go, ladies and gentlemen. Once again, that is the win coming in from NAOS Esports. Finally! 6-9! Nice. Nice! Yun ang sinigaw natin buong time sa rounds na to. Puro nice. Lahat ng timing, pumabor para sa side ng NAOS. Kung hindi pa sila nanalo sa round na to, ewan ko na lang. Okay lang guys, kasi syempre, kaya nga tayo may Tagalog stream, di ba? Para sa Pinoy. Para sa Pinoy to guys, of course. Okay lang, di naman tayo naiintindihan ng mga kalaban natin, pati nga yung director namin. Hindi kami naiintindihan. Hindi nga niya alam kung ba't kami tawa ng tao. Hamsim. Yan ang importante, mahalaga at lahat-lahat na. Pero ito, yung TP away mula kay Teddy, alam niya medyo delikado pagdating sa mid-control dahil si Yux makakaisa na. And once na mabasag tong doors na to, actually, nandiyan nag-aantay lang si Sekre. Oo. Sekre waiting patiently. Is this gonna be a hit or not? Smoking lang itong link all the way to B for them na makapag-scale up pa towards mid. Alright. May walang from the shadows si Sekre nga dito. Medyo malayong lakad to if ever. Pero yun nga lang, look at Yux. Look at Yux. Yux? Ay, naku po. Wala. Angle diff. Nilipat kasi ng spectator eh. Mas malakas kasi yun eh. Pero, may tulong, di ba? But, again, kung isipin mo, may Cypher pala eh, no? May mga trip wars palang nakaset din dito para sa kanilang side. RVL, on the other hand, of course, as Temps secures that recon, spotted yung isa, medyo na libang. Dito yung ibang players ng NAOS, na-cancel yung plan nila, pero ito na, oras na. Kailangan na nilang gawin to, no choice na, ika nga. 4v3 scenario, 1 from CT side, also waiting patiently, 2 from Heaven, and yung isang Cypher, syempre, nagro-rotate pa lang. And Papi Chulo is inside, pero Mojer dito, hawak na yung dalawa. Minamark na nito, pero that flash is there. Temps will get this instead. Teddy, catching one, it's all up to Papi Chulo. Napanood ko na to, best, 1v3. Papi Chulo all alone, and Teddy is just right there to get that win and kill. 6-10. Ay, wait lang. May tumatawag sa akin, Bes. Oh, sige. Hello? Ay, Amix, tol! Amix, bakit? Ano yun? Huwag kami kabahan. Okay sige, lang sige, ba? sige. Sige. Ikaw, Bes, meron kang gusto sabihin kay Amix? Amix, masahin mo. Sige daw. Sige, tol. Laro muna kayo, ha? Sige, okay na. Galingan nyo. Thank you. Okay na. Okay na. Kausap na natin si Coach, guys. Okay na. Solved na lahat. Pero unahan sana dito ni Mojer yung flash ng Yoru. I don't think ina-expect niya na dalawa yung manggagaling from city side though. So may rest back mula sa side ng rival dito. And NAOS, they have to save for this round. Okay. On towards B. Ang ganda ng mga utilities ni Inf dito, Bessie. Everything is covered already. I mean, lalong-lalo na to. Itong trip point na nasa baba, Diyos ko. Pero kaya pa ba? Camera catching one. The rotation coming in from rival is here already. And, ito yung maganda, Bessie, no? Talagang na-pull nila all towards B. Pero, hindi pa ito yung final. Because they can actually go back to B again. Could be a fake. But, who knows? Yan ang sabi ng rival dito dahil wala pa silang idea at all. Aside from Mojer, may Marshall siya ditong pwedeng laruin. Has to get a headshot in case. Pero wala rin siyang nakikita. Wala rin lumalabas from the players of rival. Ano na lang to? Biglaan na lang, kumbaga, pag entry mo, yun na yun. Final moment mo na yun. Pero ang kagandahan, mukhang binabalak nila mag-A site dito at isa lang ang nag-aantay. At si Icy yan. May operator though, so they have to be careful. 30 seconds left. And with this op right now, walang tripper nga na nahuli. One and done position coming in from themselves. Pero just go, nice flash from these players. Icy not gonna catch anyone. May Hunter's Fury pa. Papi Chulo falling down. And medyo mas naging slow down pa yung pag-push nga nila dito ngayon. And Temps take it down Mojer out of the bat. 5v3. And this is gonna be really difficult. Messi! Unti no! na lang. Icy! Super low! Utang na loob! Barilin nyo yan! Yux!
One tap to the head with a wall bang. Buti din talaga tumama. Shotgun connecting onto Yux. Pero yung Sheriff guy sobrang delikado. Nakafata pa yung mga kalaban na, and with that second swing again, Temps will get that third one. Secret, only man remaining. Catching one. 1v1 with a great one. Libreng operator para kay Gruenberg. Gruenberg, kunin mo please. Habulin mo, Gruenberg. Cancel yung defuse, yung spike. Okay na. Nice! Ang hirap magkas, ang hirap huminga. Ano ba to? Gruenberg! What a clutch, what a thrifty. Mula sa side ng NAOS. Coming from nothing. And to think of, they did a fake. It worked out, na-pull nila yung rotation, surely. Pero isa na lang yung nag-aantay sa A-side. Ang kaso, operator din yung nag-aantay. And with that, they use the cosmic divide para mapigilan lang yung angle na yon. And through all the utilities they could possibly throw para ma-cancel out yung posisyon na yon. Time to jump. Bessie, nanonood yung kapatid ni ni Mojer, si Judith. Okay. O, pag magbabayad ka na, yun na yun eh. Yun na yun. Pero literal. Oo. Judith, literal. Diba? Oo. Yun na yun, man. It's them. NAOS, though. Can they still manage to pull off the round? Siyempre, lamang sila pagdating dito sa barrel. Hindi nila alam, nasa likuran lang pala nila lahat. Nandito, nag-aantay si Sekre. He gets one. It's now a 4v2 as soon as Icy falls off as well. May dalawa pa mula sa city side. May ult man pero hindi nagagamitin yan. Walang chance dito si Temps kung hindi ma-stock up sa posisyon niya. But a good catch coming in from him. Open plan to para sa kanya. Yung pull nandyan na. Only 2 players has to swing out nang magkasabay. May drone pa. Baka mabu. Out na lang. Baka mana. Baka mana, Temps. Wala ka na. Pero yun nga, finally talaga nakakabaw yung andito yung mga players ganun na si Esports. Big shoutouts nga pala kay Hello, it's May! Nakakauwi lang sa aming bahay. So yun. Anong gusto mo sabihin kay Hello, it's May, Bessie? Hello! Hello, it's May! Hello, welcome back. Welcome back, lab. Oh, yun. Yan. Pero, kamunti ka na. Kinabahan ako. 2 rounds na lang, mga tropa. Tandaan nyo, nagsimula tayo ng 7-0, ha? 2 rounds na lang. Partida yan, Bessie. Round sim. Ano yan? Head start. Exactly. Handicap advantage. Yan yung gusto natin. Grabe yung trip wars, ha? Yun nga, nakakatakot. Sama-sama lang sila sa lahat ng BNC. You can see, look at that stars nga na hawak din dito na NAOS Esports. Everyone trying to push in. And with Yoru being inside, and look at Mojo literally beside Teddy right now. Hop, hop. Wag mong babaril yan. Wag mong ipuputok yan, tol. Drone? Hunter Spear is there right now. Pero yun nga si Mojo dito being the hitman. Naku, ano siya? Second down, everyone is on to Icy. Takbo habang may lupa. Takbo! Ano? Takbo! Hindi na. Akala ko ba, patawa-tawa to kanina, di ba? Oo. Hindi na lalaban. Wala na. Takbo. Out na lang. Wala. Kinailangan pa nga niya mag-dash out eh. Yeah. Si Ice Tubig, wala na to. Well, it's a 4v1 and NAOS, especially sa posisyon na meron sila, yung timing na meron si Mojer kung tutuusin, worked wonders kasi once na narinig niyang may drone, dun siya nag-swing. Di naman niya ina-expect na nandun yung Yoru kasi kanina pa nananahimik yun eh. Swerte niya, dalawa yung mapapatay niya doon. And that just happened all in all para sa side ng NAOS dito. Especially with this. And then may Hunter's Fury pa na tumama rin pagdating kay IC. So, mapa out. Bam! Ubos! They're so back. So, ganito, Bessie, fill up the blanks. Ang sarap maging Pinoy. Tama. Ang lakas ni Papi. Yan. Hindi lang siya. Ni Mojer, ni Tap, ni Sekre, ni Yux. Hindi pa kasi ako tapos. At alam mo yung maganda? Sekre, being the rookie. Totoo. 19 frags. Men, tandaan nyo, kinakas lang namin ni Taylor to sa UAAP dati, Sim. Noong 2024, Di pa nung 5 2024 .
Tignan mo naman. Baka ito na talaga yung step niya towards path to champions nga eh. Oh, diba? You can't spell champions without NAOS. Tama naman. Tama Ano naman. kasi ako excited? Saan? Sa Oasis tsaka sa Kadiliman. Oh, may mga laban din sila dito for the next following days. Magkaiba, kasi group stage pa lang tayo guys eh. So itong group na to, syempre. Kailan ba magkakas ulit? Sa 11? Para, ako ba? Pa-check din tuloy ako ng schedule. 11 ka? Uy, ito, Nawala ako ikakas ko yung Oasis tsaka yung Shurima. Sakto, bes. Sakto pala. Good luck. Thank you. Ito, may Bladestorm na ulit si Mojer dito. Tebs! Anong ginagawa mo, Tebs? Ano kasi Jessie Bash? Sa labas nagka-Ultron? Ay, nako! Lodi niya, idol niya kasi. Pero ito si Mojer, makakaisa pa, makakadalawa pa. Dahil nag-swing out din si IC doon sa posisyon niya. Dalawa na lang natitira para sa side na rival dito. Si Teddy na walang barel at si Inf na di mo naman ramdam. Ay, nako! Ito na, Mojer. Ito na si Teddy. Kasama si Mr. Bean. Ano yung mangyayari? Teddy, catching one. Now still coming in from these players, pero Ay, no. Wala, mayaman lang si Inf. Tingnan mo, ang linis ng kwarto, boss, oh. Oo nga eh. Ganda Kailan ng akong mic. mas mayaman. Sino? Si Infinity. Cedric Chan. 4v1 and come to think of it, si Inf, di ba meron tayong Cypher kahit di niya masyado napapansin. Which is actually isa sa mga bagay na gusto kong pag-usapan dito. Despite being on the defense and despite having, you know, the trip wars, medyo hindi pa tayo nakakita ng value coming out of it. Lagi silang napipilitang umalis sa spasyo na tinitake nila. Especially once na pumasok dito sina Mojer, sina Yux, once na maglabas siya dito ng double niya o kaya ng fake out niya, mababasag agad yung una mong trip war. Yung pangalawa, para kay Mojer yun. Pero so far, di pa naman siya nahuhuli. Pero ang maganda dito, ano, talagang nakikita sa... Nanonood din ako sa YouTube sa YT eh. Ayun, na-miss nila yung ganitong klase. Watch party to guys, hindi to casta. Once again, watch party to. Andito tayo para supportahan ng mga Pinoy. Tandaan nyo. Shoutouts nga pala kay Hello, It's May. Sobrang ganda mo. Pero... angas, tanggal angas. Nakita mo yung ginawa kanina nung lumabas sa ni Temps, men? Ganun yung exacting na nangyari kay kay Jessie Bash, boss. Nag-owl drone sa gitna. Sa labas, boss. Idol niya eh. Okay. Following the footsteps. Pero sige, pagpatuloy niya lang. Tap! Nice! Tap to the head. Ito na ang comeback of the century, tropa. 10 to 10? Sipin mo yun? Kalahin mo yun? Binigyan na kayo ng head start kanina? 7-0? Hindi pa kayo nanalo? Tibay! Hindi rin nakakabalo yung operator nila kung tutusin, no? Ang ganda ng mga smokes na nanggagaling kina Papi. And then, syempre, meron ka pang Sekre na kaya rin mag-smoke off. So, there's not really that long-range angle, duel na pwede natin makita. Maybe this time makahuli siya, pero too late. Na-stun na siya agad-agad. Kailangan niya ulit umatras. Nice kill! Temps dito nakachaba nga ng isa. Pero paano na gagawin to, mga pare? Dito umamatay na din talaga, pero yun na nga si IC! Eto na! 11 to 10 kanina! 7-0, binigyan na nga kayo ng head start! Hindi pa rin kayo natuto! Well, for IC, I don't think you can do anything pagdating sa round na to, no? Would rather go for a save, hindi pabor yung economy para sa next round nila dito. Would rather bring that Vandal onto the next, pero yun na lang, literal muna magagawa nila. And NAOS, ano lang talaga, no? Lagi silang ganito, parang, okay, malakas silang team, pero kailangan nilang mag-adjust ng ilang rounds. Dun sa, especially kapag first time nilang makalaban. Ang sarap maging team. Bes, alam mo ba? Bibigyan kita ng sa F1. Meron kasi tayo mga tinatawag na
10-second penalty, 15-second penalty. Yung mga ganun, Bessie, ibig sabihin, pag nag-pit ka, hindi pwedeng hawakan ng pit crew yung kotse. Doon nila nilalabas yung penalty pag nag-pit ka na. Eh, kailangan mo mag-pit at the end of the day. Oo. Tsaka mabilis yun. Mabilis yun. At saka matagal yun, 15 seconds na yun, man. Tagal nun, man. Yun yung ginawa ng NAOS Esports sa rival. Penalty Hindi lang. muna sila humawak sa mga mouse nila for 7 rounds. Kumbaga, press W lang sila nun eh. Oh, Keyboard lang meron sila nun. Exactly. Wala silang mouse doon. Yun yung penalty ng NAOS. Hindi sila pwedeng humawak sa mga mouse nila. Minsan iniisip ko, may naniniwala pa kaya sa atin? Meron! Guys, press 1 if naniniwala kayo sa amin. Press 2 if wala na kayong choice. Kasi nanonood kayo. Yun na yun, man. Possession of Mojer. Mananalo si Mojer dito pag nag-swing siya. Teddy, nakakaramdam. 6 sense yan, man. Pero yun, dalawa na yung umiikot sa kanya. Yun na. Ito na. Diba? Nanalo si Mojer. Panalo si Mojer doon, man. Si Papi yung nakakuha ng kill, pero panalo si Mojer. Panalo si Mojer. Last track ni Mojer. Pero ito na, Mojer dito. Nice kill kami from top. I got you, Bo. I got you. Pero malang times dito nakakabawi pa mga tropa. Dalawa pa yung nahuli niya. Nice kill kami from Secret. 3v2. Si Inf at saka si Applix. Inf, tuturuan kita. If you look at your keyboard, there's an X there. If you press that, your hat will go away. And you will see your enemies. Just like that, brother man. Kaso walang dead bodies dun sa spot na kung nasan siya. Though on the other hand, matatamaan ng decay at least yung isa sa mga players dito ng NAOS, si Yux. Pero makakuha pa rin siya ng kill. Shorty sa mukha, wala na siyang nakita. Pati yung caster, wala na rin nakita. Pero ang importante, panalo sila. Match point para sa side ng NAOS dito. And we never doubted. We never doubted, NAOS. Hoy! Binigyan na akin ng head start na 0-7. Nahabol pa namin kayo! Sa lahat ng nanonood sa Double Dragon, libre yan! Yung panonood. Pero ito... Wait lang, Bes. May tumatawag sa akin si Jappy. Yung may-ari mismo ng sige. NAOS. Oo, Bill. Totoo. Nalibre daw talaga. Joke lang. Ito na. Most important round para sa side ng NAOS if they wanna close this early. And si Yux, may operator sa kanyang kamay. Unang sumilip, patay, pero unti-unting paggapang. Napanood ko na to eh. Patay ito dyan? Wala. Okay. Relax lang. Slow play works para sa side ng NAOS dito. Keeping them guessing kung saan nga ba sila nakapwesto. Basag agad yung drone. They didn't see Yux here. And Icy. Muntik na! Sinasabi ko sa inyo. Diyos ko, lahat ng ano sa katawan ko sumarado. Lahat ng butas. Sa katawan ko sumarado. Napatayo ka na ba ng slight? Man. Sumikip eh. Sumikip. Ay, talaga naman. Tap. Chamba. Yux catching one. Ganon din para kay Secret dito. And of course, nandyan din yung dimensional drift gamit-gamit na ni Teddy para alamin kung nasa nga ba nagtatago ang lahat pero hindi nila mapatay. That's the problem. And now, the winning round para sa side ng NAOS dito. A 3v1 scenario in a post-plant position. All they have to do is now wait patiently, get the kill, and get the first game. NAOS Esports, sila ang panalo sa game number 1. Sarap maging Pinoy. Ang sarap maging Pinoy. Here we go, ladies and gentlemen. Big shoutout nga pala sa mga nanonood sa YouTube, guys. Kung bago kayo sa stream, bago kayo. Welcome sa Tagalog Broadcast Watch Party. / yun. Kasama yun. Pagdating dito sa side. And NAOS did wonderfully on the second half. And yung 9-3 na scoreline nila dito, doon na nagsimula lahat, Bessie. I think it really just took them a long time before they finally adjusted. Kasi mapapansin mo naman sa first half, parang medyo hindi sila coordinated the way they push and the way they swing. But slowly but surely, nababasa rin nila dito pa unti-unti. Ano nga ba ang ginagawa ng rival? Plus, shots coming in from top like that. Something you could never, wala kang laban dun.
Pero dito na nga mga tol, at least contra games nga natin nakikita nga ngayon, it's just the players coming in from NAOS Esports winning this team fight. So sabi nga natin sa'yo mga tol, 0-7, giving you the head start already, but still, NAOS Esports giving us the win that we need and what we deserve as well. Easy win coming in from the Filipino squad. Let's go. Easy win. Kailangan lang kasi nila ng taga-suporta din. Isipin mo, 7v5 to. Kalaban din nila, pati caster ng Pinas. 7v5 total? Paano ka mananalo? Alam mo ba kung yung mas malakas, Bes? Ano? Pati English cast natin Tagalog eh. Pinoy yun eh. Pinoy din yung nagkakast sa English broadcast natin. 9v5 to, men. Mahirap kalaban ng Sham. Diba? Wala to, So, it is what it is. Pero, onto the side of NAOS, especially on this first map, NAOS, Sekre, siya ang magiging MVP. And, na-mention mo kanina, di ba? Despite being the rookie player, basically, of the squad, nagpapakitang gilas na dito, si Mr. Gruenberg. Oo, iba. Iba si Gruenberg. Yung sinasabi nga natin, di ba? One of the newest addition coming in from NAOS Esports, of course, Gruenberg, the rookie. Ilang beses na nga rin natin yan, Bessie, na-highlight din back then sa nung VCT PH. Pero sadly, natalo nga sila sa UAS Gaming doon. Pero really close match indeed, nakita nga natin. Pero onto these games right now, at least for NAOS Esports, just proving themselves na talagang syempre, PH pride pa rin to para yun na yun, man. We really want to see them win. And binuo ang Tagalog broadcast just for this. And sobrang, sa lahat na nanonood ngayon guys, super na-miss namin kayo. It's been a while since naging ganito kami, nag-cast ulit syempre. The last time we did this was way back 2023. 2023 pa yun, di ba, Bes? Tsaka ang sarap pag nananalo ang Pinoy. It's been a while, literal. Oo! Di ba? Tumaas si engagement ko sa TikTok dahil dyan eh. Alam mo yun? Di ba? So, eto na yun, guys. Game number 1 goes on the side, on the hands of NAOS here. Pero may game number 2 pa tayo kung saan gusto natin maka 2-0. But right now, we're just gonna go in a very short break. And when we come back, 2-0 yung magiging score. So, don't go away.
And syempre yung last game mga tol is mag-uumpisa na, of course, dito nga sa bind. Automatically, yun lang yun, man. 0-7 to 13 what? Nasa page Hindi ko na matandaan. Ang importante, 13-10. Utang na loob, men. You have... ang laki noon, men. Pero wala eh. It is what it is. Ganun tayo kalakas sa Pinoy. Pero yun yun, guys. I mean, be proud na lang. Huwag magreklamo. Kalimutan magreklamo. nila yan. Oo. Ano ba naman kayo, guys? Bite na, no? Welcome nga pala dito sa final match of the day. At final game of the day, hopefully. At bind yung magiging mapa, gaya ng sabi mo. At itong mapa na to, actually, pinili naman siya ng rival. But at the same time, we've seen NAOS multiple times in this map as well. So, alam na natin kung ano ba ang kakayahan nila pagdating sa mapa na to. It's just the timing or yung time mismo ang hahanapin natin dito. At hayaan nyo na yung korod, di tayo aabot ng korod. Sana. Ayoko eh. Ayoko eh. Ikaw yung nag-decide eh, no? Ayaw mo mag-korod. Okay na yan. Men, utang na loob, ayaw ko mag-cast ng siyam na map sa loob ng isang araw, ha? Pang-walo na to. Kumbaga, limit na namin to. Yun nga. Kasi ganito kasi, mabait kasi yung NAOS. Sabi nila, OMG, yung damods, men, pagod na sila. Minsan lang sila mag-cast. Oo. Tapos, sa Pilipinas, 11 o'clock matatapos. Sa Germany, anong oras dyan, men? Alas 2 na dyan. Alas 3 pa lang. Mag-alas 2 na. Tama. Pero, oh my God. Anyway, bind is gonna be the next map here. Interested to see kung ano yung magiging agent composition dito mula sa mga players natin. Babaril na rin Pero, kaya naman pala, bes. Yan. Babaril na rin ako, guys. Ito nga pala yung tawag dito? Vandal ko. Anong pangalan na ito? Skin line na ito? Meron ako na ito eh. Araxis? Araxis ko na puti. Itong mismo. Natatanggal yung magazine? Natatanggal yung magazine. Panis. Ano yan? Guardian. Ito Guardian. Double ano pala yan? Tapos to. 2-in-1. Vandal na. Tama. May tumatawag. Diyan tumatawag si Alex kanina. Hindi na tumatawag. Hello? Survey na. Piti-text ko lang. Sige. Hello. Andito rin yun sa akin. Ito. Okay na. Hello? Job. 2-0. Best picture! Dito rin, yung kay Waylay. Picture. Camera. Yan. Asan ni sa'yo? Nandun sa kwarto, wala malayo. Tumitingin pa. Ito pa. Flex, best. Meron pa. Yan ang wala ako. Hindi ako nakabili niyan. Ang bilis ma-sold out niyan. As in, hindi pa day one. Parang sold out na siya. Wala eh. Naunahan kitang bumili, bes eh. Medyo... Oo nga eh. Ikaw yung wala doon. Ikaw na una. Ganun talaga. Man. Anyway, alam mo ba kung saan to? Ano yan? Sa VCT Pacific, Japan. May sila. Colors. Ang alam ko, hindi to pwedeng iuwi eh. Pinoy ako eh. Oo nga eh. Ewan ko pa bakit po pininoy. Hindi na iilaw yan kasi wala na yung API. Wala na yung programming sa Pinas. Pero ang importante, naiuwi mo. Anong course ko? Ewan ko, ano ba? IT ako. IT, IT. Bes, ref nga, nagagawa ko. Ito pa kaya. Makiayos ng microwave nga namin. Para matesting naman yan. Di ba? And anyway, speaking of matesting naman, silipin natin actually yung magiging agent select dito, agent composition dito, para matesting na natin kung sino nga ba ang may mas malakas na composition. But, much more interested ko ano ang gagamitin dito ng rival actually dahil si Mojer kanina pa to hindi gumagalaw. Si Mojer kanina pa na inaayos yung headset niya eh, no? Kanina pa yan. Si Waylay. Waylay. This is new. Waylay Top Plus. Harbor. Also a raise. This is new. No Viper. Okay. Really interesting. May Harbor sila though. Really para interesting. Para sa side ni na tap-tap. At least nandyan yan. I think. Best.
I'm not sure kung bind ba yung mapa na yun na nakita natin tong harbor na to. Breeze! Ginamit na nila to eh. Basta ginamit na nila tong comp na to. Pero sa totoo lang, with this kind of composition, ano sila bes? Aggressive. For sure. Tira mo, masaya sila. Lasa nila yan, tol. Spirits are there pa rin, syempre, para sa side dito ng rival. And, masaya pa naman sila after game number 1. Tingnan natin kung naabot yung saya nilang hanggang game number 2. Isipin mo no, makalaban mo mga idol mo eh. Oo, tama. Kahit ako ngingiti. Hindi ka pa sasaya doon. Sasaya din ako nun. Tama Best, ka, tama. Alam mo yung masaya? Si Ray 4C, di ba? Nasa Oo. Nakalaban na natin yun eh. Oo, nung nilabas si Waylay. Oo, Bangkok, di ba? Sa Masters Bangkok. Nakalaban na Kaya natin. natin to. Wala. Parang payat. Kaya. Tibay ah. Dali. Tibay. Ito na, bind is the name of the map. Photography. Grabe naman. Direct. Grabe. Lahat ng gap pinapasok eh. Parang sabihin. Lahat ng makitang butas talaga naman. Ay, no. Matinik. Eto. Pistol round na naman, Bes. Kanino ka dito? Rive. Kasi pag nanalo tayong pistol, may curse yun eh, no? Delikado yun, man. Delikado. Early push mula sa side ng rival dito towards B. Kaso nga lang, papuntang A-site lahat ng players ng NAOS. Pero pagpasok nga dito, mga pare, paano nga nila gagawin ng paraan to the fact na yung mga players dito ng NAOS Esports is stuck nga sila sa area na to. Mamba out. Walang tao kahit isa! Ha! Napeke sila doon. Hop! Spike down. Okay lang yan. Yung spike! It's all part of the plan, ladies and gents. Dalawa doon si Tap Tap, pero ito, 3v2. Gusto nila nahihirapan sila, ano? I'm out of here. Ayaw nila madali. Gusto nila tumitipi pabalik. Nagfe-fake. Lapag mo yung smoke, sabay alis. Gusto nila ganun mga laro. Gusto nila yung may thrill. Mojo, nakamoy mo na lang yung spike, tapos itakbo mo na. Yun yun. Swing! Double swing mula sa kanila, and that's gonna be the double kill para naman sa rival. All part of the plan. Nakita na natin to. Easy. Ay, nako. Easy game, mga tol. Nakita ko naman yung ano nila eh. Concept. Thai concept sila doon. Thai concept. Saka stance. Naka-stance sila doon. Lang side mirror. Ayun, huli. Okay din pala, no? Pwede na rin. Yung mga FI na open pipe, ganun. Open pipe, ganun. Okay. Tapos naka-GV box sa likod. Eat mga tropa, getting time, pero this is the push coming in from rival. Second catching one, 10th as well, with a 3K already. Icy, Bucky onto the face of Papi Chulo. Tap all alone in a 1v4. Wala siya magagawa. Flashed off din siya doon. So, it is what it is para sa side ng NAOS dito as they didn't really have the guns to deal with the players of rival as well. Nakaisa sila kahit papano mula kay Sekre. Pero that's about it. Gano'n talaga. GB box. Pero sa NWoW. Yung mga e-bike concept eh, no? Guys bawal kayo sa highway Bawal kayo sa highway. E-bike. Thai concept. Bawal kayo sa highway, guys Sa mga major roads, bawal kayo mga e-bike. Sayang. Okay. Ito na, buy round yun na. NAOS, please. Utang na loob, NAOS. Marami pa akong gagawin. Meron pa akong Ville's Top 5 Plays of the Week na mapanoorin. Sekre! Nice kill coming in from Mojo right now, and B is open for them to take it. Pero, lipat! Takbo! Ikot! Spike down A. Patakbuhin nyo!
Ito na ang wow concept natin, tropa. 3v4 scenario ngayon as NAOS. They have the manpower here right now. At least a little bit of a lead. Open plan para sa kanila. Cove protecting them for the meantime. Pero once na makapwesto na yan, it's all about the post-plant scenario. Paano nila gagawin to? Pero yung tatlo magagaling all the way from the flanks. Okay. They have full control of this site right now. Catching one. One tap connecting. Libreng garden nga para sa kanya. Pero yung stun will connect as well. They gonna push. Probably not. Dun pa rin sila sa safer route kumbaga. But right now, hirap eh. Din talaga, Bessie. Cove after cove after cove. Tsaka, na-realize din dito ng NAOS na manggagaling sa flanks yung mga players. So instead, they took position on the back ends of the site kung saan mo usually makikita yung defenders. And it's all about that. Kung makaka-read ka kung saan manggagaling yung mga kalaban mo, then your life will be a lot more easier. Pero ito yung official buy round nila. Finally, nakuha nila yan. And magkakaroon sila ng momentum, especially pagdating sa baril. And Secret doing actually a good job on this waylay so far. 2-1 and finally, NAOS dito has broken the curse nga dun sa 0-7 na nangyari kanina. Pero syempre, hindi pa rin sila kailangan mas maging magpa-overconfident kahit alam naman nila sila yung mananalo dito, Bessie. But on to the games naman ngayon, that is the push coming in for Mojer. Super fast. Like what we were saying a while ago, we are expecting NAOS to be really this aggressive. I have no idea kung anong ginagawa ni Icy doon, Bessie. Hindi rin tumatama si Temps. Spike planted. Let it be. Ay, naku po. Let it be. No. Just we're gonna let them. Diba? Let them play. Huwag kayong backseat, guys. Diba? If ever ganun nangyayari sa RVL, it is what it is. Ganun yung gameplay nila eh. They had a plan. Bakit? Paano sila nag-qualify? Hayaan mo na. Okay. Interesting kahit sa kanila. Nakakatawa yung tignan. Pero, of course, when push comes to shove, minsan nagkakamali din. Tao lang naman din sila, di ba? Hindi sila robot. Pero itong na, syempre, to take advantage nila yan as much as they can. And, look at this. Yung setup ng rival dito, 3. Naka-shotgun. Alam mo kung gano'ng kalakas yung Pilipinas, boss? Hindi ka pa tapos. Sige, mamaya. Mamaya pagkatapos ito. Ayun nga, Temps falling down. Pero they're gonna push it na ready. Ito na nga, Bessie. Nasabi na nga natin yung kanina na sobrang aggressive nga ng composition nila at yun yung pinapakita nila mga pare. With this high tide, kita yung isa, Secret. Bam! Binalagbag si Apix bigla. Teddy! Sa loob pa ng cove. And ang daming smoke masyado dito para sa kamay ng rival right now. Especially with just having shotgun sa long-range duel. Medyo mahirap to para sa kanila. Shotgun to shotgun. Sige, labanan natin. Slow-mo. Para kay Teddy. Pero Mojer is gonna be fast enough to get the double kill. NAOS, 3-2 yung score. Okay, going back sa sabi ko kanina, Besa. Alam mo ba kung gaano kalakas ang Pilipinas? Gaano kalakas ang Pilipinas? Hindi kaya ng isang bansa na matalo ang NAOS Esports. Dapat region, rest of Southeast Asia, rest of sea. Di ba? Wala. Pinagsama-sama lahat. Wala eh. Grabe yung Secret, man. Nagpop-up siya. Pero yun na nga, utang na loob. Oh my God! Ang bilis! Hindi mo pa nai-introhan. Ubus na yung 3 para dito sa players ng rival. Di nila in-expect yun. Gusto rin nilang mag-push, pero hindi nila inakalang magpupush din agad-agad yung NAOS. Wala. Sana may interview natin sila, no? Wala eh. So I'm asking our director, Director Tio, can we interview the NAOS squad after this? Please! Come on, man! For the Filipino crowd. For the Filipino. Tanong ko na. Okay, natanong na namin, guys. 5v2 ngayon. Seekers available, but tignan mo, gaano kalalim si Papi. Hunting mode to para sa side ng NAOS. Siyempre, paldo sila eh. Yung noo, tinan mo, no? Noo pa lang.
Di ba? No pa lang, Flash ka men. na. Kulang yung camera sa laki na noon ni Papi Chulo eh. Pero pagpasok dito. Bam! Ubos. Let's go. Let's go. Eh pala, alam mo ang tawag dito kay ano, kay Papi Chulo? Ano? Siya ang tunay na foreman. Oh, si... Yung iba mason eh, nagtatrabaho lang. Di ba? Si Foreman. Oh. Grabe si foreman. Bakit foreman? Kasi forehead man. Si Foreman umiikot lang sa mapa. Grabe si Por. Checking lang. Bisor. May mga bisor. Yung mga yun eh. 2-4. Lamang ng 2 rounds dito ang NAOS. And with the win coming from that round as well, kung gaano kabilis yun, wala na namang pera ngayon. Ang side ng rival, gusto man nilang i-push out dito. Sina Mojer dahil nangungulit. Di nila in-expect na 4 ang nag-aantay sa likod dyan. 5v3, bawas naman dito kahit armor lang. Okay. Ayun, nabawasan. 4v2, Seekers out. Oh! Shamba! 3v2, mga pare, Pop Flash will connect onto these players. Paranoia as well. High Tide is here. Lamang pa rin dito, pero pwede silang mag-mamba out. Pwede silang lumipat sa B. Yes, they will. Dahil dyan, kahit pa paano, makakapulot ng Vandal si Temps dito. And on the other hand, kailangan niya mauna dun sa spot. Naririnig niya yung spike na pinaplant na. Pero once na mag-TP si Temps, given na agad yung posisyon dito ni If. Yun na nga. Oh no, tahimik si Inf. Pero Sheriff lang to, pare. Yun yung pinaka-importante doon. And Inf is inside the site. Mojo will get it. Last guy hookah! Last guy hookah! Nice! 5-2! Hindi naman karpintero ang NAOS Esports, pero pinako nila ang rival sa 2. Yung pistol round yon tsaka yung second round pati. Diba? Oo. Hindi tayo nananalo sa pistol, guys. Eh. Given na yun, hayaan na natin yun. Ang importante itong mga yung mga sumusunod na rounds na nakikita natin dito. But, like I mentioned, once na mag-TP si Temps dito, despite having a Vandal, it would give away all the attention, basically. Kukunin nun para sa side ng NAOS. And Hookah was the last 2 remaining players. With one having a Sheriff, it would be difficult. Aggressive ata itong magiging push nila. Walang nakita yung iba, pero ito na yung second flash. Hindi nila napansin dito, and that's the kills coming in from rival. Pero masasagot din pabalik ng NAOS with their own 2 kills. Make it 3 even. And with this, para nila ipapanalo to the fact na dalawa na sila natitira dito, Bessie. This is gonna be really difficult take for them. I mean, they have this orbital strike, pero saan mo gagamitin? Sa elbow? Pwede. Pero, magsiswing na yung iba doon lang sa may default area. Pero, sige. Contact play ang nasa isip ngayon ng rival. Mojer, catching one! Alam na nila. Oh, alam na nila. PAM! Oh my God. Di pa tapos yung animation ng slide. Natapos na yung kill. 6-2 for the side of NAOS here. Very good execute mula sa kanila. And come to think of it, ang ganda rin na naging panimulang execute dito mula sa side ng rival kung tutuusin. Just so happens, umabot din yung bullets dun sa sky. Dun sa last time na kaya niya sanang makatakas. And si Mojer, sipin mo nag-aayos pa rin ang headset hanggang ngayon. Ayun nga eh. Partida na yun, Bes. Partida yun, man. Partida. 1 year lang. Partida. Tignan mo si Mojo 13-3. Smurfing. Smurfing. Reported Ay, for mahirap. smurfing. Mahirap ang yan, kagandahan Mojer. din kasi sa ginagawa dito ni Mojer is hindi lang siya pang push in. Kunwari si IC nakikita mo magda-dash in pero atras din kung sakasakali, di ba? It's really not the case para kay Mojer. And usually, meron siyang nasasama sa hukay at that point. Hahabulin na din talaga nila, Bessie, no? Together with this, ito if ever gonna check out mo rin ang comparing to rival, Bessie, halos wala silang pang post plant. Diba? So, kailangan talaga nila mahuli yung site. Wala silang molly. Stun lang meron. Gunfire talaga, no? Oo, ngangat-ngatin ng aso ni Yux. Kailangan nilang makipag-duel and good thing for them, pumapasok yung lahat ng shots nila dito so far. Malakas eh.
Pero, grabe men si Mojer. 13-3. IC pushing in! Not this time. Kasi gusto niya mamatay! Yun na lang yun, men! Pero look at that! Huh? Sige, bigyan na natin sa kanila yan. Kailangan nila yan, guys. 2v3. It's all up to Sekre. Pag ito naklas pa rin si Gruenberg, ewan ko na lang, ha? Nasa kanya yung spike. That's good news. Pero yung Viper Spit, nandito sa B-site. Gamit na gamit. Alam nila yan. Pero may dash naman dito si Sekre. Kaya niyang laruin onto the backside. One tap to the spike. Make them guess. Mapapaoras. Best magtitipi to. Walang tao sa A ngayon. Sekre, itipi mo na. Hindi siya mag-TP, Bessie. Hindi na kailangan mag-TP. Oh, may Seekers. At least ginamit yung Seekers, yun okay. Buti na lang talaga. Yan. Lipat. Ayan, walang tao. Kanan, kaliwa ka dyan ng konti. Tapos kumanan ka, diretso mo dyan. Walang tao. Dyan mo i-plant. I-plant mo dyan. Backside, meron isa. Hindi, pwede mo labanan. Unahan mo. One. Hop. Slow. Whoa, nice one! Sa pang fake. Ay, nice one! Okay, one! Hop! Ay! Naku po, sayang! Nice try. Ay! Nice try. NT. Kinabahan yung RBL! Best. Nilabas yung Seekers, yung Viper Spit sa isa? Lahat actually, nung ultimates nila dito, even yung convergence path na gamit dito, pero swerte nga nila nakakuha sila ng dalawa dun sa orbital strike kung tutuusin. This was a little scary for them. Too scary for comfort, ika nga. Pagdating dito sa side ng rival, they made it happen, but took them a long time and a lot of players to die off before it became. At 6-3 na ngayon. Be right back. Ito na, Dash. Sekre, pumupwesto. Temps, nakachamba na dito kahit paano. Pero yung pulik ito, 5v4. Overdrive is online. Buti na lang. Reckoning as well. Online kay Tap. Toxins going up. Pero slow pa yung approach ng NAOS dito kahit paano. Well, magiging slow talaga yan, knowing na wala dito si Sekre. But they do have a Trailblazer to check at least kung may tao ba dito. Plus, Overdrive is available para kay Mojer na nag-ayos na headset. Ganda ng position. Ganyan lang talaga siya, no? Boom In, catching one. Hindi siya nangangalay. Temps. Oh no, tap! Well, fall. Papi, eto na. Papi, Chulo, and Mojer ang natira. May overdrive pang pwedeng gamitin dito si Mojer. And again, naka-plant na rin yung spike para sa kanila. It's all up to Mojer na nagtatago dito sa may likuran lang, but the kill settles in, and that's Inf to get a triple for this round. And rival, unti-unti rin silang nakakabangon dito. 2 rounds consecutively, 6-4. Kailangan ipanalo to ng NAOS kasi medyo mahirap to sa depensa. Oh. Alam natin yan, men. Ang hirap to sa defense, sa totoo lang. Ganitong klaseng composition. So, ganda ng ang tanong kung paano nga nila mababawi. At least for a rival here, yung sound cue, especially na binibigay ng NAOS dito, they're really making use of every info that they can gather. And kung tutuusan, dalawa agad yung nawala sa side ng NAOS just with the pre-fire behind those smokes. So, timeout para sa NAOS squad. Kailangan nila to. Pang-una pa lang, no? May isa pa silang pwedeng timeout for later, but again, execution-wise, they still have money for this round. If not, could be at least for 2 more rounds kung matatalo man sila sa susunod, pero hopefully not. Overdrive, hindi rin nagamit yung Mojer that time, so they can still bring that to the next. Marami pa naman silang pera. Economy-wise, aside nga na NAOS at least. Nakukuha pa rin nila. Pero, ito yung gusto ko i-mix. At least forcing this time out, kahit 6-4, kahit for sure, na 6-6 or probably 8-4 or 7-5 na lang pwede nga nila makuha nga dito. And with this, RVL, syempre, they're gonna do everything.
just a destroyer probably ang NAOS Esports, of course. That is the goal eh. Siyempre, itong team ng RVL, makasira sila ng team na talaga lumalaban sa Ascension at kung ano-ano pa. Magandang achievement na yun, Bes. Laking bagay nun, especially sa mga teams na meron tayo dito right now. Yux starts off with a trailblazer. No one really to spot pagdating sa loob ng site dahil kung mapapansin nyo, lahat sila kumpulan, sama-sama towards A short. The two players all the way from spawn pa na manggagaling. Not really a retaliation. Nag-aantay din yung NAOS dito kung nasan sila. Yun nga, medyo malalim pa. Grabe naman rotation dito na NAOS Esports sa mga tol. Isipin mo, from A to spawn to heaven. And with this, Spike is planted already. Planted for CT. Planted for spawn, pero yun na nga mga tol. That is the overdrive already ginamit ng Animojer ngayon. Meron siya makakita nga na isa, pero meron pang pangalawa, pero Apex will get that kill instead. The clock is ticking already, pero meron pang tao dito lang sa may Gedli. Buti ito, 3 vs 4, lumalabang pa rin dito yung mga players nga dito ng RVL, mga pare. Tatlo lang ang natira. Top will get that. Papi Chulo with a verticality as well. IC and Aplex, super low on HP, and inside that smoke, that is a win and that is a kill. NAOS Esports! Ang sarap maging Pinoy! Grabe. Ang ganda ng pwesto ni Papi as well. To consider itong lamp stake nila successful para sa side ng rival. Pero they didn't really assume na may tao pa mula doon sa likuran ng showers. And to think of na nasa taas pa ng boxes. Plus, you still have a brimstone smoke as well to play around, or not really. Yeah, but the brimstone was there. Aside from that, nandyan din sina Papi na nag-aantay. All in all, Convergence Path agad-agad. Mabilis ang take na naman to para sa side ng NAOS, pati na rin ng RVL. Utility kills ang makikita natin mula sa kanila. Pero na-clear out dito ng NAOS yung A site. All the way from flank though. There's gonna be temps. Malalaman nila yan with the trailblazer. Thanks to that, yung isa na stun. Pero si Yox makakakuha ng kill. That's towards Inf. And one last remaining. Alam nila exactly kung saan manggagaling. Temps ang natitira ngayon. Clock is ticking already at wala siyang no choice kung hindi talaga may ipanalo nito. Yung Seekers, hindi kaya. Wala. Basang-basa na niya. And for the side of NAOS Esports, all space are covered. Planted na naman sa likuran. At yun yung pinaka-okay dun. For the second time in a row, no? Always planted sa backside. The thing is, para sa NAOS, it's also that good decision-making na to clear out the back ends of the site. First of all, a clutch on the way. Ito nga ba yun? 12 HP remaining pero hindi nangyayari sa harapan ni Mojer yan. They managed to pull off the win 8-4 sa first half na to. Pero going back to what I was saying, syempre, halimutan ko na kung ano yung gusto kong sabihin. Huwag mo na lang sabihin. Tama. Kumbaga. Pero yung maganda nga, no? Kumbaga, the reason, siguro one of the reason nga talaga nakukuha nga nila to, no? It's all about that heaven control, city. Naalala ko yun na yun eh. Oh, naalala ko na yung gusto kong sabihin. They do at least clear the back ends of the site. Doon pa lang, napapagdesisyonan na nila na kunin din yung lalim nung city. And because of that, nalalaman nila parate na may flank. At lahat yun manggagaling sa flank. And to the fact na wala naman silang sentinel nga dito, so might as well, ginukuha nila yung information na yun na dun sa whereabouts ng mga kalaban nga nila. Parang si Mojer, di ba? Stack up pa rin. Ito si Panginoo, sa gitna, handang-handa na. So far, so good for the side of NAOS. At ang rival... Kanina masaya to, di ba? Oo, hindi na sila tumatawa ngayon. Papaisip din sila, syempre, kung ano nga ba yung magiging play pagdating dito. Kasi, ang dami na nilang sinubukan eh. Give for a retake scenario. Let's flank all together. Didn't work out. Let's push. A short. Also didn't work out. So, kung tutuusin, marami rin sila ditong mga ginawang play na sila yung nagsiset ng pacing. Pero nasasabayan parate ng NAOS so far. Wala, bes. Hindi nila alam kung anong pinasok nilang liga. Tandaan nyo, guys. NAOS Esports, kakaibang liga ang meron sila.
First half. May kanta nga tayo, di ba? Itong. Oo. Diba? Exactly. Oo, kantayin mo. Wala eh. Yaman na yun. Oy, nako, ito na naman. Aggressiveness from the side of NAOS. Narinig nila si Mojo, pero walang idea si Aplex kung gaano kadami yung gustong mag-swing sa kanila. May flash lang gustong iset dito, pero it's already too late. Di sila makakasilip dahil may stun din ng Neon mula sa likod ng Gen Z Inf. Lima, buhay na buhay pa, hinahabol ng Ibon. Atras sila. Angry Birds eh. Hinahabol ka. Sipin mo yung kalapati, usually paalis yun. Pero ito, papunta sa'yo. Out na ako doon, men. Matakot talaga, may tari pa yun. Iba talaga ang kalapati ng Pinoy. Pag pumalakpak ka, bumabalik yan. Ganun yan, men. Wala, tinatawag nga nila. Alam mo ba, Bes, may racing ng kalapate. Sa Pilipinas lang meron nun, men. Pero nga lang, Papi Chulo. Meron yun. Search mo. Papi Chulo. This is gonna be it. That is a kill. And the second one coming in from Teddy. 47 seconds remaining. And that is RVL. Ang nakakuha nga ng pag-plant ngayon. Pero lamang pa rin dito ang NAOS in terms of headcount. 4v3 to mga pare. Teddy getting tag. Pero yung retake nga paano nga nila gagawin to. Lahat sila sabay-sabay na. Ito na dire-diretso. Mojer catching one. Nice! It will fall down into the hands of Jerome Literal. 9-4 mga pare. Easy win for the side of NAOS Esports. Pero Bessie, going back, totoo yun. Merong racing na mga kalapate. And ito alam mo ba kung gaano kalayo? Gaano kalayo? Yung iba abra. Tapos pauwi sa mga bahay-bahay nila. Alam mo ba kung paano? Kalapati nga. And alam mo ba kung paano malalaman? Ganito kasi yun. Tawag dito? Kada kalapate, Bes. Meron GPS. Yung code. Hindi, code. Tapos, i-text mo yung code. Kunyari, pag nakauwi na yung code mo, i-text mo yun. Tapos, kung ikaw yung pinakauna nag-text, hindi kayo panalo. Lupit, man. Search mo. Pero yun na nga mga tol. Mojer, with a judge on hand, catching one. Mojer sa kanan mo, may tao. Wala nang gustong lumabas, Bes. Wala na, takot na. Isipin mo, tubig. Nice one. May heal pang kasama. Diba? Healing galing para kay Mojer. Balik na naman ang kanyang HP dito. On the other hand, sa likod ng smoke na yan, nagtatago yung last two remaining players ng rival. Teddy, on towards left. On the right side. Andyan din naman dito si Aplex. Ano nila papasukin to? Nice! Left. Nice! 4-10. Welcome nga pala sa official Philippine Watch Party ng NAOS Esports versus Rival. Ang hirap. Ikaw yung attacking, di kayo nanalo sa pistol. Ito yung problema ng NAOS kanina, di ba? And this time, sila yung namomroblema ngayon dahil di sila makakapag-entry basta-basta lang, knowing judge din yung nag-aantay sa kanila from A main. And then, meron pang control towards showers. So, not really much to do there. 10-4. Wala. And rival, di sila makakabili for this round. Easy win. Save ulit sila. Layo. Wala silang pera, men. Sipin mo, kakasave mo lang. Save kayo ulit? Tagtipid muna. Baka yumaman kayo niyan. Gastusin niyo yan. Tignan mo si Sekre, walang pera. Kasi namimigay siya. Tama. Sharing is caring. Dapat yung mga pera nyo, dapat may parte din kami. Tama. Hindi ko alam kung anong klaseng scam to, pero tama! Scammer pala. Ano ba? Let's make your 100 my 100. Parang ganun. And let's make it to 500 in just 2 weeks. Tama. Exactly. Yokes, mapapatras muna dito. Diyan yung Trailblazer. Aso ng kabila. Pero yung flash, hindi muna tatama. And then dyan din yung mga decay mula sa players natin dito from the side of NAOS. Walang nagawa yung... Ano sila doon? Nakoma. Wala silang magawa eh. Stun coming in. Andun din yung Waylay. Stun. Lahat na. Na-stack up. I just wanna say, sa RVL, guys, if ever nagigip na kayo, pwede na kayo mag-epep. Tignan mo! Si Papi Chulo tumatama! Hindi natin nakikita yun. Usually seryoso yan si Papi.
Pero 11-4 here on Bind. Etong mapa na to, pinili to ng rival. Pinili nila to, bes. Pinili nila to eh. Choice nila yan. Oh, exactly. Choice nila to, men. Pero wala eh. Let's make your win our win. Yan men. Kapitalismo. Kapitalismo lang ba? Let's make your win our win. Di ba? Walang problema. Exactly. Yun, men. At saka, mainit si Mojer ngayon, Bessie. 21 kills, 6 deaths. Sabi nga ng YouTube, mamigay ka naman ng kill. Yan yun na, guys. Ang importante, panalo tayo. Kahit sino makakill dyan. Pag natalo yung NAOS at pag hindi damod sa nag-cast, sila yung sisihin nyo. Tama. Yung casters, yun lang yun, men. Salo na naman namin lahat. Diba? Pag panalo sa amin, pag talo. Kailan ba tayo nagkulang? Di ba? Sa suporta. Hindi nangyari yun. Di ba? Hindi na kailangan makita ni Sekre. Men, yung wall na yun, bayad. Kakampi. Sa yaman ba naman ng Double Dragon eh? Wala. Tsaka, mawawala yung initiator dito para sa side ng rival right now. Nothing really to start off, though meron silang boombot. Aside from that, yung wall ng Viper, ang laking tulong din nun para sa side ng rival. Para makatawid sila dito safely. There's really not anyone on lamps. Tap knows exactly where the players would be. And tignan mo yung laruan ng NAOS dito. Parating baliktad, no? Parang kala mo sila yung attacking. Wala eh. They're feeling it already eh. Ramdam na eh. G na eh. Pero yun na nga, Inf is right here. Showers it is, probably not, and that way gonna push in already. I see! Slow yung dalawa, pero hindi siya nalaban mga tol kasi nga takot siya. Pero, pagpasok nga dito mga tol, Aptix na lang natitira. Yung match point! Wala pa! Pero hindi, dito na pala! 12-4 para sa side ng NAOS. One last round para makuha yung first win nila dito sa VCTC. Again, yung setup na meron din kasi dito for rival, come to think of it, yung isang or nag-iisang duelist nga nila, which is yung Waylay, again, once na pumasok yan, umentry yan, kapag masyadong mahirap, babalik at babalik lang din yan. The thing is, usually, pag bumabalik siya, half HP na siya. Wala. Ang dali. Ang dali. Nakaka-qualify ito. Oy. Pero yun na nga, Papi Chulo is here already. Oy. He's gonna catch one and another one coming in from Papi Chulo. Aplex all alone. This is a 2v5. Bawas sa mantaw kahit Arbor lang may convergence path pa nilalabas nga nila. Pero si Yux dito, buhay na buhay yung mga tol. Inf ang natira. 1v5 at Mojer. Tinapos yung buhay nila. Woo! That is NAOS taking the W. Pagdating dito sa series na nilaro nila against rival, a clean cut 2-0 mula sa side ng NAOS. And kung tutuusin, bes, yung first game natin, hindi kami kinabahan dun Sure naman yun na mananalo yung NAOS. Pero yes, just imagine, it was a 7-0. That's the way we started off. Hindi naging maganda yon kung tutuusin para sa side ng NAOS. But it just took them time. Ang bilis ng adjustment, and once na nakapag-warm up na rin yung mga players natin, hindi lang yun, pati yung mga duelists natin specifically, look at that. This is Bind. Enjoy. Enjoy talaga, panalo Pinoy. Minsan lang yun. And alam mo yun, pag hindi talaga Pilipinas, laging 3 games, may OT, pero pag Pilipinas ang naglaro, automatically 2-0 fast games, ladies and gentlemen, and this is it. Congratulations once again to the players of NAOS Esports. Job well done. You made Philippines proud. First series pa lang yan, So, not any less, syempre, pagdating sa brackets nila dito, they have that leeway and makakapag-relax sila kahit papano in this double elimination format. Ang ganda rin ng mga executes dito ng NAOS, especially dito sa mapa na to. Always caught off guard yung players ng rivals, and we could always see that dito sa mga setup
na ginagawa ng NAOS. The counter flash, even that, yung mga movements din dito ni Mojer, napakalaking bagay. Unfortunately, hindi ganon nag-perform yung isa pa nilang duelist, which is si Teddy. 515 KD, and that's rough, especially for a race, especially on Bind. Isa to sa mga superstars ng Bind eh. Pero sa side naman dito ngayon, sa side nga na NAOS, no, we are really expecting this na mangyari because wala silang Raze, wala silang Viper, and wala silang Brimstone nga, which is apparently usual na nakikita nga natin dito sa game na to. And with this kind of gameplay, Bessie, they're really trying to innovate some things as well. And with this kind of aggression na meron sila, unstoppable indeed. Unstoppable indeed, gaya nga ng sabi mo. 14 first kills for the side of NAOS. And 3 para sa side ng rival. Really a tough time for them. Especially on those post plants. Parati na rin kasi silang kulang sa tao eh. If not, very well read din sila dito ng NAOS. There's a lot of times, or there are multiple times kung saan yung decision making dito ng NAOS to clear the back ends of the site all the way to CT just didn't do rival any favor at all. Wala silang info na makuha against them, and it just really made it a lot more easier for NAOS side. Grabe pero naman yun si nga, Mojer, isipin mo, wala. Pumuti na eh. Skincare, may ibang klase. Iba talaga ang... Natapuan lang ng Korean skincare eh, nag-iba na. Grabe yung skincare ni Mojer. Hindi lang mukha eh, buong katawan eh. Di ba? Dito pala ako. Okay na yun, di ba? So, for NAOS, they serve us the win for today. And the first 2 games of a best of 3 match pagdating dito sa ating VCT SEA. And, thankfully, para sa atin, masasaya ang Pinoy para sa araw na to. Inantay natin to 6 games before natin makita to, guys. 6 games ang kinailangan naming ikas para makita to. Isipin nyo guys, 6 games para i-warm up kami. Hindi naman namin kailangan ng warm up kasi Pinoy yung maglalaro, men. Kahit pagkagising namin, Pinoy team, okay, good morning, sure win. Diba? Walang problema, diba? Ganun lang kadali. Pero, congratulations, of course, to NAOS side. And for rival, and basically, everyone else, syempre may chance pa sila dito pagdating sa brackets natin. Nonetheless, though, we do have the interview with Sekre kasama yung ating mga English casters. So, Rico and Dax, kamusta naman kayo dyang mga Pinoy? Thank you. The first sweep of VCT Southeast Asia. Feels good. It feels amazing. Everything we practiced for, it's just, all the results are showing now. Wow. They're doing a little bit of dance and a little bit of a skit. Oh, they're already carrying the trophy. Careful with that one, Yuke. But yeah, Rico, you have a question for Zika, right? I do. I was a little distracted by Yux over there. But I do have a question. I asked this previously, but knowing that it's the group stage, so you definitely need to go towards the playoffs. Is there any team that you're excited to fight right now? So yeah, of course, our next match, Boom, we're excited to fight Motive, Sharper, just all these big orgs from all these big orgs from the other regions. Well, it seems like your team's already so excited to party here. I just gotta ask you though, how does it feel to make that comeback stick? You guys were down 7-0 and you still won the map off from some incredible clutches by you personally, by the way. How did that map really go backstage there in NAOS? I think at first we were just warming up, first game jitters, but then like later on into the match and we were all warmed up, we got our confidence up, our comms up, and we just had good reads and we were hitting shots. What were the comms like during that that 0-7 start? I'm a little curious. I think it was a bit more quiet, and I think we didn't have a lot of confidence in our voice. Like everything we were calling, it's like we weren't sure of how we're gonna do it, or like what util we're gonna use. What was that? Sorry. No, that's great. That's great.
But in stark contrast, right? Coming into that second half there on Abyss, especially after your clutch, what was the mood there for NAOS Esports? I think the momentum shifted definitely after that round. Like, it was just a hype moment. I think we all shouted here in bootcamp after, and then from there, that we just kept going. The momentum stuck with us. Incredible. I love the confetti, sorry. I love the Rika is confetti so at the back. distracted. She's like, oh, there's things going on. Do what they do. At the back. And then I guess one last question to wrap it up here, Secret. That second map, utter dominance. How does it feel to get that kind of form into play? How does it feel that your adjustments coming into VCT working out really well for your team? I mean, of course, it feels great that with everything we've been practicing, it's all working out. I mean, last map 13-4, it wasn't close. So, I mean, yeah, it just feels good. Yeah, and we like what we see there for NAOS. Thank you so much, Secret, for your time here. I guess just one last thing, any shout-outs you want to do here while you're on stream? And of course, shout out to NAOS, shout out to my teammates, shout out to my family, shout out to my friends, all of our supporters, you know, shout out to coach as well, and yeah, please continue to support us. Then they love to support you, whether in their watch parties and especially on the stream. Thank you so much, Secret. Congratulations on the dub, and we're happy to have you here in VCTC. Thank you so much. All right. At yun na nga mga tropa, syempre nagbabalik tayo sa Tagalog broadcast. Of course, maraming salamat nga pala kay Sekre, syempre kay Rico and Dax as well. I mean, eto no? Isipin mo, Bes. Kausap niya lang sa lista. Ang nasa likod ni Dax, one big fight. Sa VCT mo lang makikita yun, men. Oo! Tapos meron kang kausap na Red Lion, tapos Red Warrior dito. Lahat ng university talagang yung Yubel. Oo nga eh. Meron taga Menjola, may taga Gastambide, Katipunan, and Taft. Pero pagpasok na dito, best, no? I mean, masarap maging Pinoy. And ayun, shoutouts nga pala kay Dignified na on stream, kay Downhill, sa lahat, mga tol. Hello. Oo, sa lahat from YouTube, from Facebook of course, and then syempre yung mga Twitch nakasama natin dyan, and syempre yung mga TikToker. Di ba? Nandyan din sila. Live din tayo sa TikTok line mo yan. But, eto, silipin muna natin yung group standings natin. For this group, right now, syempre ang kabilang ng NAOS, Boom at Rival, +1 ang ating NAOS Esports dito. And obviously, for Rival Esports, 0-1 ang magiging score nila. And for the other group naman, Bessie, and for the other group, syempre andyan na yung mga tropa kata sa Trinity, sila yung may +1 nga ngayon, Alter Ego, makikipaglaro pa naman sila sa mga susunod nga nila matches, and Motive Esports sila yung may unang loss ngayon. Para nung point out nga natin dun, Bessie, no? It's gonna be really important for you to win your first match. You don't want to lose your first match because the reason is, kahit anong mangyari, 1-1 ka. Pero sa side nga ng NAOS Esports, sa totoo lang, Bessie, sila confident sila eh. You know why? Kasi durog eh. Malaki yung leeway kung magkakaroon yung round diffs eh. Doon pa lang eh. Yep, so true. So, ang laking importance ng mga one-sided match natin dito, pati nung mga 2-0s actually, ang laking bagay niyan para sa mga teams natin. So, when it comes to Group C and D naman, hindi pa natin nakikita maglaro yung Group D dito, pero sa next days mangyayari yan. But on Group C, nakita naman natin, syempre, ang Pride of Thailand and Vietnam na magtapat din para sa araw na to. Kagrupo nila actually, ang Kadiliman Esports dyan. And with 555's win a while ago, obviously, they stand at the very top of our position. Pero Bessie, ito na, ang schedule na susunod mong ikakas. Hindi Hindi ako bukas. Sa March 11 to, Bes. Ayaw nga, no? OMG, 3 matches again. Pero it's gonna be Waze Gaming versus Forshurima. Alter Ego, kalaban naman nila ngayon ang Trinity, and syempre Boom Esports, rival yung kalaban nila nito. Bessie, sige, mag-usap tayo ngayon. Prediction ka. Oasis versus Forshurima? Oo. Hindi, sa grupo na to? Sa buong group? Oo, sa lahat na to. Paano to? Sino mananalo dito? Oasis, NAOS, Kadiliman. Hindi! Dito sa laban! Dito sa March 11 schedule. Sige. Oasis, Alter Ego, at ano yung huling laban? Nakalimutan ko na.
Boom Esports. Ay, hindi. Boom. Boom. Oh, Boom Esports. Oo. Sige, dun muna ako rin. pupwesto. Same ako. By paper pa rin yung ano ko, yung prediction ko. Isipin mo naman, best, isa lang ang tumama sa atin sa prediction na to. At dun pa sa Pinoy. Yun na yun. Never doubted. Di ba? Utang na loob, ganito kalakas ang damods, guys. Pero yun nga, syempre. Took us 2 wrongs to make 1 right. Okay. Please don't forget na i-like and i-follow syempre yung mga social media pages syempre ng VALORANT Esports Philippines on Facebook, YouTube, Instagram, Twitch, and TikTok as well. And don't forget to follow the mods as well at the mods PH. Wow, Walang ganon. Ganun ba talaga? Walang ganon, guys. Pero follow nyo kami ganon. sa specific pages namin dito. And especially kay Vil, kung gusto nyo maging on the know kung ano nga ba yung scoreline ng lahat ng bagay. Literal, lahat pinopost niyan. So, nauna pa siya kaysa sa Riot mismo. Kaya i-follow nyo na yung page niya. Huwag na sa Valorant mismo. Sa akin na lang. That's basically it para sa atin dito sa day number 1 ng VCT Southeast Asia. Ang gusto ko lang sabihin is syempre, thank you sa ating production. Salamat, Pagi, para sa ating production for making this day happen. And of course, sa lahat ng nanonood, big shoutouts to you guys as well. Nababasa rin namin yung comments nyo. Yun lang. Ikaw, Bes. Thank you very much sa lahat ng nanonood. Syempre, once again, sa ating production, Theo, our director, thank you very much, brother. And to everyone who tuned in na nakisigaw, and nakisuporta. Maraming salamat, ladies and gentlemen. Once again, this has been your day 1 of the VALORANT Challengers Southeast Asia. For the last time, my name is Vil. Together with me is Taylor. Kami nga pala ang The Mods. And see you on to the next one. Eyes wide open. This is
Your moment, turn away. Feel the pain. It's your fate. Celebrate. We gotta stay awake. We gotta stay awake. Falling again. Eyes wide open. Go get your freedom. We gotta stay awake.